Amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesu Kristo. At ating din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, mga in-laws, amen? At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ang ating dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, ating pong beloved mama dear, praise the Lord, maging sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, beloved pastoral worker na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niyo, amen? Katuwang po ating beloved sister, Ate Vines Nier, praise the Lord. At maging sa atin po mga beloved viewers, mga minamahal, amen? Sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, sa mapagpalang gabi po. Hallelujah, kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesu Kristo. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po'y pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 133, talatay 1, sinasabi po, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Nakabubuti po, mga minamahal, na tayo po ay nagkakaisa. Amen? Sapagkat ito'y nakaliligaya sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Ating dakilang Diyos nalulugod, mga minamahal. Amen? Na sa tuwing araw ng gawain, ang mga magkakapatid sa pananampalataya, mga minamahal, ay talagang nagkakaisa sa pagpupuri, sa pagsamba sa espiritu at katotohanan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At yan po ay nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya naman po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ay punong-puno ng sign, wonders, and miracles. Mga minamahal, amen? Bumubuhos ang masaganang pagpapala dito po sa gawain na ito, mga minamahal. Amen? Kaya't marami po tayong nasaksihan ng mga himala, mga pinagpalang mga kapatid. Amen? Kahit sa mga oras na ito, mga minamahal, ang una po nating isasagawa ay ang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa ating pagpupuri, mga minamahal, ating ipalakpak ang ating mga kamay, tayo po'y tumalon, mga minamahal, amen, umawit ng papuring awitin, sumayaw ng ng makalangit na sayaw, at tumalon-talon, mga minamahal. Yan ang hinahanap ng ating dakilang Diyos na pagpupuri sa ating pinakamamalaking Diyos, amen, na ating pupurihin ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal, amen, ng ating buong puso at buong kaluluwa, mga minamahal. Sapagkat yan, mga minamahal, ang talagang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sa ating pagpupuri, mga minamahal, wag po tayong lalamya-lamya, mga minamahal. Purihin natin ating dakilang Diyos. Itudo natin, mga minamahal. Ibigay natin ang ating buong lakas sa pagpupuri sa Kanya. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po'y tumayo. Hinihiling po ang lahat na tumayo, mga minamahal. Amen? Ating itaas dalawang kamay at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay samahan, patnubayan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming
aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoong Jesus. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong dinadala, minamahal, ginagalang Bangalista Pastor Wel Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalay mo po ang kanilang buong isang bahayan, langisan mo po ang bawat yugto na ay pananambahan sa araw na ito, mula sa mapapuring awitin Joyful Solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpaalang mga anak, sa mga papuring awitin, alas yun ng pinagpaalang mga awit, sa pagbibigyan namin kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat sa iyong banal na salita, na dadalhin ng aming pinagpaalang mga aral sa araw na ito, o malapang Jesus, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati, o malapang Jesus, sa iyong banal na gawain, o malapang Jesus, provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, o malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapang Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magpuri, mga minamahal sa ating dakilang Diyos. At narito po ating beloved brother Joshua Villarus upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless my Sunday, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot, pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapaabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, and to the beloved children at sa ating mga beloved elders na kasama, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang ang kanilang beloved daughter, at Vice Nier, sa inyong mga minamahal at kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapaabot at bumabati ng mapagpalang gabi sa ating lahat, at tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit na Jesus. At bago tayo magawitin ng mga masayang awitin, tayo muna magalay at umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong mawit, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglayin, habang ako'y may buhay,
ilumong siyang gabay sa paglakad kong nais ko. Ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mo siyang gabay sa paglakad ko. Ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang pagkakaisa lagi sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, lagi may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Yes, sing! Di nag-iingitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos natin Ama. Tinipon niya tayong makakalapit upang magkasama-sama. Praise Lord! Pagkaligaya at
kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag natin Jesus. Lagi may galak sa tuwina, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iinggitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Hindi po niya tayo magkakalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawa sa paglilingkod. Kaya kami ay naririto, umaawit ng pupuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise the Lord. Hallelujah. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawa sa paglilingkod. Kaya kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful day. To teach us how to say thank you, there's Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, man, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, there is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. Just keep trusting my Lord as we walk along. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. Praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though
Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for those Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit without fail. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, the sweet loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, this will I bless Thee. I lift my hands up unto Thy name. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be a servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all.
mountain of His holiness, beautiful for situation. The joy of the ruler is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation. The joy of the ruler is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King, my God, for unto Thee will I pray. My voice shall hear in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee, and will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Praise the Lord. Hearken to the voice of my cry. My King and my God, for unto Thee will I pray. My voice shall hear in the morning. But there is, Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture,
sheep of his hand, just a sheep of his hand. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Praise the Lord. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold to my life and he won't let me go. Jesus get into my heart, he's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold to my life and he won't let me go. Jesus got a hold to my life and he won't let me go. Jesus get into my heart, he's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold to my life and he won't let me go. Sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold in my life and he won't let me go. Praise the Lord. Jesus get into my heart, he's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus get into my heart, he's getting into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. I waited so long, but I saw what was wrong in that love you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through.
I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone didn't love you from the start. You were in heaven, always forgiving, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled to creases until you came. Now I live on simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, Lord. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Yes, I was confused and lost in the world that was spinning round. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a streak, and since I found you, Lord, I'm yours forever. Take me and never let me leave your word. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Didn't love you from the start. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone who didn't love you from the start. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Praise the Lord. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change.
It's been a great change, been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. When counted all my blessings, and I name them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Yes, amen. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His laugh grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more. let's sing hallelujah than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too.
Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Praise the Lord! Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Search me, O God, and know my heart. Try me and know my and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord. Hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Unto me the joy of thy salvation. Renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Praise the Lord! Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan,
Huwag mo akong aalisin, ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin, ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kasiyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kasiyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kasiyang tunay. Praise the Lord! Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kasiyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ngalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Yes, amen. Hallelujah. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, susamang espirito'y pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Praise the Lord! Kami lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Praise the Lord! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod.
happy, happy, happy. Praise the Lord. Be the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. The Lord, happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo'y magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Sa diyan, kaya lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Praise the Lord! Ang pag-ibig mo, ang hinaramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit, Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko
pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, siyo Diyos, ito ay tunay. Yes, in hallelujah. Ako'y iyong nagnanabis mong inahan. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa amin. Ikaw ay sambahin sa bawat oras na aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin sa bawat oras na aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwang. Yes, sinasagala, ligaya. Pagkadumang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi patihan sa langit sa tuwa. Sagala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumpasan. Anumang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmulan. Si Jesus ay makilala. Okay, sarap pumawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa. Sagala, ligaya. Pagkat dumamdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihan sa langit sa tuwa. Sagala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumpasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas. Ang pag-ibig niya'y wagas, aming Diyos ay mabuti. Sa pangako'y tapat lagi, ang Diyos ay pag-ibig. Sa panalangin ay dumirinig. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig nagwawagas. Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos, simula dukan. Praise the Lord! Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit. Sa kasalanay nagpatawad, buong lugod na iginawad. Mga pangangailangan, kanya nang inilaan. Aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpagkailanman ang iyong pag-ibig. Praise the Lord! Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos, simula dukas. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit. Sa kasalanay nagpatawad, buong
ganyan ang inilaan. Aming amang siriyang mayaman, daan at katotohanan. Ikaw aming papupurihan, Panginoon Jesus. Magpagkailanman ang iyong pag-ibig di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Meron akong kaibigan, pag-ibig na'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras na kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Tirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginantig sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko kumakatok, di siya pinaguksan. Kapag di na makaya, ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus, siya pinagkailangan. Pinuksan ko ang puso ko at siya ay pinapasok. Aking kaibigan, matagal na kumakato. Muli ko matapos ang paghahanap, ang layo na pangarap, kaya ko natagpuan. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Yes, sing it! Hallelujah! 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 Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, hindi nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila,
Ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang buting ilaw ko'y pagliliwanagin. Glory! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang buting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime and like no we will know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime like that we will go, yeah, Jesus is coming soon, so very soon. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Yes, amen. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room when the Holy Ghost was poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, Pentecost is for you in your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness and then He my free. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness and then He my free. Purihin si Jesus sa banal na templo,
Diyos iuwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglan. Praise the Lord! Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtugog ng tambon, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos iuwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglan. Purihin sa tugtog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtugog ng tambon, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtugog ng tambon, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When he went to the water and been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing to my journey now, just like the Bible, like the Bible. Praise the Lord! Got a Holy down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing to my journey now, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Dani Juan, kupo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Iba nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. This is the day that the Lord has made. The Lord has made, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, sapagkat langit ang puno. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, sapagkat langit ang puno. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. I will learn to win skates when it's given in my heart. I will learn to win sports with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will just for Jesus, may be glad. Win
gates with a symphony in my heart. I will enter in scores with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. The big come from the east, the big come from the west, the big come from the north. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, praise the Lord, hallelujah. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, to be in the number. When the saints go marching in, there is power, wonder working power, the blood of the Lamb. There is power, wonder working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power, the blood of the Lamb. Power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name, yes, amen, hallelujah. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, oh, how I love the name of my Lord Jesus Christ. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, how I love the name of my Lord. No, Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 hallelujah, praise the Lord. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. Just like a tree, it's flooded by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. Just like a tree, flooded by the water, Lord. I shall not be moved. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalagan sa aking puso. May kagalagan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalagan sa aking puso. May kagalagan sa aking puso. Aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo.
may kagalagan sa aking puso. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Umawi, hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. May kasiyahan, kaya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwa, walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tagapagkan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwa, walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tagapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Yes! Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Tayong lahat ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iingat-ingat. Sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. Oh Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, that's all. I feel the love of Jesus, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping in that song. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's all. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my hands I can feel it, my mind I can feel it, my heart I can feel it all over me. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, it's all over me. It's bubbling out inside, bubbling out inside, bubbling out inside. It's all over me, it's bubbling out inside. My Jesus bubbling out inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Sing to the power of the Lord God stop. Sing to the power of the Lord God stop. Lift up your head, be not ashamed. Sing to the power of the Lord God stop. Let us clap to the power of the Lord God stop. Clap to the power of the Lord God stop. Lift up your heads, be not ashamed. Clap to the power of the Lord God stop. Let us dance to the power of the Lord God stop. Dance. Feel the power of the Lord God stop. Lift up your hands, be not ashamed. Dance, feel the power of the Lord God stop. Let us shout, hallelujah. Shout to the power of the Lord God stop. Lift up your hands, be not ashamed. Shout to the power of the Lord God stop. Let us jump to the power of the Lord God stop. Jump to the power of the Lord God stop. Lift up your hands, be not ashamed. Jump to the power of the Lord God stop. Let us jump to the power of the Lord God stop. Jump to the power of the Lord. Lift up your heads, be not ashamed. Jump to the power of the Lord God. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise as we offer unto you the sacrifices, the thanksgiving us offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord as we offer unto you the sacrifices, thanksgiving offer unto you sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! At dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah! Tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan natin ng mga solemn songs tunay na napakasarap pagpuri sa ating pinagkumamalapin ng Jesus. At bago tayo magpatuloy, habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother Jan Aquino, tayo munang lahat ay muling manalangin. Tayo tumayo o lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ito sa puso makipag-usap sa ating pinagkamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aping napakabait at dakilang Diyos sa buhay. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeda,
Lubos labis sa aming pasasalamat sa iyo sa pagkapal na pinagkalam sa amin. Sa gabing ito, kami yung pinagkatipon-tipon upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu katotohanan. Maraming salamat sa paggabay mo sa amin, sa pag-iingat. Kami pinarating mo ng mga lahat iligtas sa lugar na ito, tagling kalakasan, kalusugan, at ang kaisa-isang buhay na nagmumula sa iyo. At bago lahat, kami lumalapit sa iyong balarapan, sa iyong paanan, nagpapakumbaw man, nagsusumamo, nagsisisi, humihingi ng kahabagan at ng kapatawaran sa mong kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, ay pinagkamamalapin sus kami nagsumamo, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, siyamag sa krus ng Kalbaryo, at aming sinasamo sa aming pagpupuri sa gabong ito. Kabagan mo kami, pinagkamamalapin ng sus, samahan mo kami, tulungan sa aming pagpupuri lang isa ng mga witing ialisyo, kasangkapanin at gamitin, magsilbing dalang espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan sa pagpupuri sa iyo. Pagpalay mo kami sa unang dilaan ng Beloved Pastor Willis Almeida, amin ang naging ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas mga demonyo gawa ng kaaway, mga hadlang sa aming pagpupuri mga balakid kasod, demons of hindrances kasod in Jesus' name. Hallelujah, we bind the power of darkness kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Akin ang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved song leader. Amen. Praise the Lord. Ayan, praise God, God bless sa mga kapatid natin beloved brothers and sisters, praise God. At tayo magpatuloy sa ating magpuri, sa ating mga pension, praise God. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Sus, sa tulad ko makasalanan, di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y pinibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, hiyapon mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mo. Kapag ako nagulubang, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa, ialay sa iyo, Jesus. Sa kabutihan mo ibinigay, di ko mapilang at matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, hiyapon mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo
sumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo'y aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan. Di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong hinihiwag. Patuloy na pagpapala mo, ngayong ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadaramahin, ika'y binibigukod. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Umabot sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo'y aking matanaw. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa, hiyang sa iyong Jesus. Sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Luwalhatian mo'y aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Alam ko malapit na sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka
sa akin ang nagbabantay upang ako'y hindi maagang naawa. Alam ko malapit ka sa akin kahit na malayo ang damdamin. Nandiyan ka sa akin ay nagpapatay upang ako'y hindi maagong ng kaawa. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, hindi mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka isunod. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Nandiyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, yes Lord, hallelujah, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulubog, hindi mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y nanlulubog, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, alam ko malapit ka sa akin. Kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagpapantay upang ako'y hindi
maago ng kaawaan. At kung dumating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako pinipigong. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-isa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. Kahit pilitin ko, puso ko'y maging matibay. Ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon at nagdurusan, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging daroon ang karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba? Hapis ang dulo. Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob. Kung ako'y nasaktan, saan pupunta? Isuhalin ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Kahit pilitin ko, puso ko'y maging matibay. Ang kabiguan ay dumarating sa ating buhay. Kung ako'y naroon
nagdusa ang aking gagawin ay tawagan ko siya si Jesus kung kailan kailangan siya palagi naroon at harapan siya si Jesus kapag di ko na makaya sa Kanya lang ako aasa si Jesus kung kailan kailangan siya palagi naroon at harapan siya si Jesus kapag hindi na makaya sa Kanya lang ako aasa. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako na di alam saan tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako na di alam kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapagod ng lahing nadarama ko, kabiguan ang naging dahilan ng hanap ng liwanag. Nalayo ng laman ang siyang pansamantala, kasagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako na di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako na di alam kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, is Lord, hindi malaman kung saan
sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y gulo, di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalulunan, walang pagbabago. Kapag unang ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Halayaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Bukas saan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam kung saan natuko. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam kung saan tungo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pagkasinatukas at pagninulat mo ay aking napatunay kay ganda pala ng isang ilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pagkasinatukas at panininulad mo ay aking napatunay kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundong ako'y isa sa akin wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahak, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pagkasinatukas, ang panininulad mo ay aking napatunay kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilalang lubusan, buong buhay ko'y binago niya tunan. Nung una'y may nagsabi di mababago mo ako, si aking tinawanan ang mali pala'y ako. Di ko
sukat at kalay mo, babago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pagkasinagwakas, ang paninimulat mo ay aking napatunay kay ganda pala ng sarili mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat ang kalay, mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pagkasinagwakas, ang paninimulat mo ay ating napatunay kay ganda pala ng sarili mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin mo, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Ating lumipas, kailanman di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Bagong pag-asa sa akin ang hinihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Ako'y hinago mo, Lord, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong natisis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw nang bumigay ng digdig. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay ganda ng damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay.
sayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, bago ang bukas, aking lumipas, kailanman di na mamabagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahan magpagkailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo ang minahan magpagkailanman. Sa bawat ito ng buhay, lagi kang naiyak, na namamasid sa tuwina at nagpapagod. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. At sa oras ng aking ay naman, kabutihan mo sa akin hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig, Lord, halin ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahan magpagkailanman. Ikaw ang nabangis, Lord, halin ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. Ang inaasam na ako'y tulungan, na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig sa halin ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahan magpagkailanman. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahan magpagkailanman. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Yes, Lord,
lahat ng pagsamo ko, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y aking isulhali. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, yes Lord, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Ikaw, yes Lord, hallelujah. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, Lord God, hallelujah. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong handa na labis mo nanirahan. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Amen, hallelujah, hallelujah. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo. Ikaw kay sarap umawit, gawin makalangin. Puso mo'y tumingin na sa luwag, sa kaligaya. Pagka naman mo sa iyong inawit, nagpunying patingin sa langit, sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiling makalangit, may gulatan mo, ibang ligayang siyo'y kantina, na hindi kayang tumasan. Ano mga wiling makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo humingin na sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiling makalangit, Lord at hallelujah. Ibang ligayang siyo'y kanina, na hindi kayang tumasan. Ano ang wiling makasalimutan, buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit kayo'y masilan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Di ko man makinang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo magulo, ako'y patuloy medyo tagatali na mag-iring ko sa Kanya, at kailan may di ako pangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, ang ko sa buhay sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na mag-iring ko sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Minglo at hallelujah. Sa mundo aking kalang darating ang sangarap, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man halang, ito'y sadyang ibigay ni Jesus. Sabi, walang kasiyahan doon sa kalangitan, hati sa pangarap lamang. Sabihin man lang ako isang manariko, at pagtawanan ng dahil kay
Jesu Kristo at ko'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sa bukod aking alalang darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino mang hadlang, dito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang lamang. Natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the show victory in In the name of Jesus, in the name of Jesus, we must have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, they must have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Victory, hallelujah, I'm preaching, give me victory. Glory, glory, hallelujah, His love and upon me. Victory, victory, hallelujah, I'm preaching, give me victory. Glory, glory, hallelujah, His love and for me. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to
sing a song. He taught me how to love. I pray to be the servant of the Lord, living for the sense of this life of home, serving, hallelujah, hallelujah, living our life, my soul life at home. I know this is gifts, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus' feeling. He makes my happy housing. Walking in Savior's way, happening honesty, living for His my King. I'm living for Jesus of this life of hope, serving, following Him. Living our life, my soul life at home. I know since Jesus came in, hallelujah, that nothing can satisfy Jesus' feeling. He makes my happy housing. Walking in Savior's way, happening honesty, living for His my King. Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, waiting to me. And it came and still rejoicing has traveled on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For we don't give up, you're the sure to win. Ride of faith, wait today. Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, wait today. Hallelujah, keep himself rejoicing as the travel on life's way. Oh, let the dance move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you now, you're the sure to win. Ride of faith, wait today. Oh, mine, oh, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm carry, mine, Jesus is mine, mine all life is mine. Every promise in the Bible is mine, every chapter in the verse, every line. I trust in His word divine. Every promise in the Bible is mine, every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I trust in His word divine. Every promise in the Bible is mine. This is the night, this is the night that the Lord has made. Amen, hallelujah. Oh, we are rejoicing, we are because everything that in Him. Oh, this is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the night, this is the night that the Lord has made. Rejoice! Oh, rejoice! Oh, rejoice! The children of the Lord. Oh, rejoice! Oh, rejoice! Oh, rejoice! The children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands! The children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands! The children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord, the children of the Lord. Amen, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Rejoice. Rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Amen, rejoice. Rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's on bumping up the, bumping up the, bumping up the. It's on bumping up the. Jesus, bumping up His hand. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's over me. Bumping up His hand, bumping up His hand, bumping up His hand. It's all over me. Bumping up His hand. Jesus, bumping up His hand. Hallelujah, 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 hallelujah.
Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, oh bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, who bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan natin ang malakas ang lifting of our souls. Lahat magsabi ng praise the Lord! And praise the Lord. Dito matapos maminamahal na pagawitan ng mga masayang awitin at mga lumanin na awitin sa ating pinakang super sigat at abay dadako na sa ating papayag na mga buhay na patuloy maminamahal at binibigay kong pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother, Noel Braganza Persigat. Purihin nating na dakilang Diyos. God bless you, beloved brother Jan Aquino, sa pangunguna sa ating congregational singing. Tayo po na mga minamahal ko magbigay, mga minamahal ko, hallelujah, papuri sa ating mga pinagkamamahal na Panginoon sa mamagitan natin pong palakpak, mga minamahal. Ating nga pong palakpakan natin pong pinagkamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay natapos sa ating mga pag-aawitan, mga minamahal ko, hallelujah, mga makalangit na awitin, mga minamahal, at napakasarap, mga minamahal ko, na talagang atin po talagang naipapaabot, mga minamahal, hallelujah, mga papuring awitin na itong mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, kagalakan, mga minamahal ko, hallelujah, hatid po nito, mga minamahal. At bago ang lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Alameda. At patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal ko, hallelujah, at ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa kanilang mga spiritual na buhay. Mga minamahal ko, hallelujah, pinakinabangan po natin ang husto. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At nariyan ang kanilang pong mga minamahal na mga anak na sila po ang katuwang, mga minamahal ko, ng ating pong minamahal na mamagulang sa mga Panginoon. Parang ating pong dakilang pagmimisyon, mga minamahal ko, ay magpatuloy at maisakatuparan, mga minamahal ko, na maipamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal ko, sa buong kinapal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Kristo. At ang kanila po mga extensions, mga minamahal ko, ang kanila po mga itinilagang mga manggagawa, mga minamahal ko, hallelujah, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanya pong minamahal na anak, beloved Sister Vines. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening, aking po ipinapaabot, mga minamahal. At sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran na talagang mga minamahal ko, hallelujah, narito at muling pagtrabaho ang kanila po mga kaligtasan. Amen? Na may sakripisyo, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At sa ating mga webcast viewers, Facebook live streaming, mga minamahal ko, hallelujah. At ganun din sa ating YouTube channel, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na hindi lamang po dito sa bansang Pilipinas, mga minamahal kong umaantabay at sumusubaybay, mga minamahal ko, sa ating pong banal na gawain at maging sa iba yung dagat, mga minamahal ko, katulad ng Canada. Amen? At sa lahat ng mga
bansa, mga minamahal ko, hallelujah, na kung saan naroon, mga minamahal ko, ang ating po mga minamahal na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. At tayo nga po mga minamahal ko ay magpapaabot ng pasasalamat mga minamahal ko ng sabi nga ng banal na kasulatan mga minamahal ko dito po sa aklat ng Psalms o aklat ng Salmo, kabanatang 107, ang talatay 22 mga minamahal ko sa wikang Ingles. Ang sabi po rito, and let them sacrifice the sacrifices of thanksgiving and declare His works with rejoicing. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At magandog sila ng mga hain ng pasasalamat at ipahayag ang kanyang mga gawa na may awitan o may kasiyahan o may kagalakan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So ang paghahanda po natin ng mga patutuong ito, pasasalamat mga minamahal ko, gawin natin ito mga minamahal ko na may kagalakan, na may kasiglahan. Amen? Sapagkat yun nga mga minamahal ko ang hinihingi ng mga Panginoon na tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay maging proud mga minamahal ko. Amen? Sa ating po mga patutuo sapagkat ito po galing mismo sa mahal na Panginoon. So tayo po nagbibida kumbaga mga minamahal ko. Amen? Sa kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon at walang nagbibida mga minamahal ko na matamlay. Amen? Alam niyo po yung mga literal na pagbibida mga minamahal ko, talagang naroon mga minamahal, very proud ka mga minamahal ko na magkwento patungkol mga minamahal ko, hallelujah, sa iyong ibinibida, di ba? Mga minamahal. At ang ating mong ibinibida rito mga minamahal ko ay ang mahal na Panginoon mismo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, gawin po natin ito mga minamahal ko na may kasiglahan. Amen? Kasiyahan, kagalakan na nagmumula sa ating pong mga puso. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Akin na po pinaghanda ang mga first 5, mga unang 5, mga na mangunguna, mga minamahal ko sa ating pong testimony portion, mga minamahal ko. Sa ating mga beloved sisters, tayo po pangunahan ng ating beloved sister Jonilyn Milan. Sunod po siya, mga minamahal ko. Maganda rin po ating beloved sister Abilina Rosario. Ating beloved sister Miriam Reyes, ating beloved sister Mirasol de Vera, at ating beloved sister Lourdes de Guzman, at marami pong mga kasunod pa, mga minamahal ko sa ating pong mga beloved sisters na babanggitin mga minamahal ko at upang kayo po'y makapanghanda mamaya-maya mga minamahal. At sa ating mga beloved brothers, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y pangunahan natin beloved brother June Sabangan. Sundan po siya mga minamahal ko ng ating beloved brother Mario Fernandez. Maganda rin po ating beloved brother Daniel Pereras at ating beloved brother Romel Morante. At ang panglima mga minamahal ko yung ating beloved Norman Entrata. Purihin natin mga pinakamamahal ng Panginoon. Kung tayo po'y handa na, mga minamahal ko, hallelujah. At atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. Narito po ang beloved Sister Jonilyn Milan. Pakinggan po natin mainam kung ano ang mga kagandahan loob, mga minamahal ko. Mga karanasan po niya, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanya pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula noon hanggang ngayon, mga minamahal ko, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga beloved workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang mahal na anak na Sister Vines. At sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa gabing itong mga minamahal at nabigyan po ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malulhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay napakarami pong karamdaman mga minamahal. Bata pa lamang po ako ay lagi po ako sa ospital. Dahil mayroon po akong sakit sa baga, mga minamahal, nandyan din po na ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Ngunit
mayroon din po akong sakit na almoranas, may tonsillitis din po ako maminamahal. Laging sumasakit ang aking dibdib at likod, gayon din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mang minamahal ay yung aking masakitin na sikmura na kapag ito ay sinumpong, nanghihina po ako at lagi po ako nakahiga mang minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran mang minamahal na nag-share po sa akin na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala. That's right. Nagbabago po Hallelujah. ng buhay ng tao mang minamahal. At sabi niya po, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, na yun po ang talagang napakahalaga mang minamahal. Alam niyo po minamahal, marami po siyang pinatutuo sa akin mang minamahal. Kaya na-bless po ako talaga sa mang minamahal sa gawain ito mang minamahal kasi galing din po ako sa ibang gawain. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po ay nakadalo sa gawain ito at nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking makaramdaman na napakatagal ko pong tinaglay, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Glory to God. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil nung araw maminamahal ay natuto rin po ako maminamahal na uminom ng alak, magsugal, tumaya sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa una dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Binago the niya po Lord. ang aking Hallelujah. buhay. Alam niyo po maminamahal, nais ko rin po ipatutuo sa inyo maminamahal nung mga nakaraang linggo maminamahal. Talagang nakaramdam din po ako maminamahal ng pananakit ng aking mga buto sa likod maminamahal. At ako po ay medyo nanghihina din po maminamahal at sinisipon. At alam niyo po minamahal, talagang ang ginawa ko po maminamahal ay nagpuri, maminamahal na nalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang ang akala ko po maminamahal ay talagang ako ay magkakaroon din po ng trangkaso maminamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako ay nagpuri at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa nalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mamagawa. Talagang ako po iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po ako Amen. nagkaroon ng Hallelujah. trangkaso maminamahal. Alam niyo po minamahal, mayroon pong natira po sa akin yung pong hindi, nawalan po ako ng pang-amoy maminamahal. Ilang araw ko rin po yun na dinamdam maminamahal. Ngunit nung ako po ay nag-ayuno ng 2 araw maminamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mamagawa. Nung pagkatapos ko po nag-ayuno ng minamahal, yung pong aking pang-amoy na yung maminamahal, ibinalik po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya purihin po Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy niya po akong binibigyan ng kalakasan maminamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan po niya maminamahal ay patuloy po kami nakakadalo sa kanyang banal na gawain at patuloy niya po kaming iniingatan sa araw-araw maminamahal at ang pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat dumadanas tayo maminamahal ng mahigit 1 taon na pandemya maminamahal, ngunit kailanman hindi tayo pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy po tayo nakapagpupuri Praise maminamahal the sa Lord. ating pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus, nakakasamba sa kanya maminamahal. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan maminamahal bilang isang adults work. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Jonely Milan, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Na siyang mga minamahal ko. Hallelujah. Patuloy na kumakalinga, kumakandili, mga minamahal, at nagtataguyod mga minamahal ko sa kanyang mga anak. Amen. Sabi nga ng ating mga kapatid, mahigit ng 1 taon tong pandemya na ito mga minamahal ko. Hallelujah. At patuloy tayo mga minamahal ko. Hallelujah. Na kanya pong pinapangunahan. Ang dami pong mga tao ngayon mga minamahal ko. Hallelujah. Na talagang ang problema nga po nila mga minamahal ko. Hallelujah. Kung paano mga minamahal ko. Hallelujah. Ang kanila pong talagang pang-araw-araw mga minamahal ko, hallelujah, na ikabubuhay. Amen? Plus yung anxiety, mga minamahal, yung pag-aalala, mga minamahal ko. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ang dami pong kumukonsulta sa mga psychiatrist.
Amen? Para talagang masigurado yung mental health, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, dito mga minamahal ko, ano ang ginagawa ng mga anak ng Diyos? Nagpupuri lamang, mga minamahal ko, tumatawag sa ating nakilang Diyos, nananalangin. Amen. At ang sabi nga mga minamahal ko, the peace of God which passeth all understanding, mga minamahal ko. Amen? Ang magbibigay sa iyo, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga minamahal ko, kapayapaan. Amen? Sa puso't isipan, mga minamahal ko, hallelujah, yung kapayapaang hindi masayod, mga minamahal ko, ng isipan. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya yun ang sekreto talaga, mga minamahal. Yung tayo po, mga minamahal ko, ipatuloy, mga minamahal ko, na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, lalo na mga minamahal ko yung atin pong mga minamahal ko, hallelujah, ikabubuti. Ay nasa listahan ng mga Panginoon, priority ng mga Panginoon yan. Kaya mga huwag tayong mag-alala, mga minamahal ko, as long as mga minamahal ko, we will keep serving the Lord. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin naman pong tinatawagan, ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother June Sabangan. At sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Iparinig po natin yung ating pong gising na palakpak sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakilat, pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pangalawa, ako'y nagbibigay ng dobleng paggalang sa ating beloved Robert Pastor, Evangelist Will D. Almeida, and always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral worker, sa pangangasiwa nating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ako ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan po ng krusada sa Dako ng Luneta taong 1992 po. Na kung saan na noon ay hindi rin ako naniniwala sa mga ganitong gawain dahil ako'y nagsimula sa nanggaling sa dambuhalang relihiyon na kung saan ang pinapaniwalaan doon ay mga Diyos-Diyosan, mga santo-santo. Kaya nung napadpad ako dito, talagang naging yung pagtataka ko ay ganun na lamang dahil yung kakaiba yung uri ng pagsamba dahil nag-iiyakan, nagsasayawan, nagpapalakpakan dahil sa nakagisnan kong relihiyon ay talagang walang ganung pagpupuri. Kaya nung ako'y napapunta rito, ganun na lang ang pagtataka ko. Ngunit sabi ng aking beloved pinsan na nagdala sa akin dito, sabi niya, makinig ka lang, dyan ka lang dahil pagpapalain ka rin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo ko ng pagdalo, pagsusubaybay ko dito sa gawain na to. Ako'y hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoon at nabautismohan din ako sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung ako'y patuloy na naglilingkod, nakinig ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangangaral ng ating beloved pastor, nandyan na unti-unting tumutubo yung aking pananampalataya na kung saan nalimutan ko na yung dati kong ginagawa dahil nung ako'y baguhan pa lang dito talagang aking dinadaya aking sarili dahil bagamat dumadalo ako rito, nandyan pa rin yung nagpupusilit ako na nagsasamba pa rin dahil hindi ko maalis-alis yung pagsamba ko sa mga Diyos-Diyosan na kung saan nagsasamba
rin po ako doon ng 3 times a week na kung saan tuwing Miyerkules po ng alas 4 hanggang alas 6 ay nandyan na nagnunubina sa may dako ng Baklaran na talagang lumuluhod ka doon hanggang sa may altar. Kaya nung nagpatuloy ako rito at ang pagdalo po ng 3 beses ay napakahalaga dahil nung yung pagdalo ko noon, Sunday lang, talagang yung mga dati kong gawain talagang nandoon pa rin. Ngunit nung talagang yung pagdalo na hindi ko kinaligdan ang pagdalo ng 3 times a week, nandyan na unti-unting inalis yun ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mula nung ako'y napapunta rito, mula ngayon, ako'y walang malubhang sakit ng ibinigay sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na sadyang iniingatan kami. 10 ng aking mga kasambahay, talagang nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon na kung saan ako'y nanghina sa aking pananampalataya na nandyan na ang tapik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na ang paalala, sabi ko sa aking sarili, dahil nung ako'y nanlamig, nandyan na naging Sunday Christian lang ako, nandyan na wala pang 1 taon na naging ganun ang lagi kong ginagawa. Nandyan na nagkaroon ako ng high blood, mataas ang aking blood sugar, na nagsabay-sabay yun, na-stroke pa ako, mild stroke pa ako, na-confine pa ako ng 1 linggo dyan sa dako ng Bless. Kaya nung napaisip ako na sa ginagawa ko, sabi ko, maling-mali ang aking nagawa na pagsasamba. Talagang sabi ko, nanalangin ako, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ibabalik ko muli ang aking paglilingkod sa iyo at alisin mo lang pagalingin mo lang ako sa sakit ko na to dahil mahirap yung mag-maintenance po mga minamahal dahil sabi ng doktor sa akin, talagang kailangan ko na po yung maintenance kasi napakataas ng dugo ko. Umaabot siya ng 180/100, kaya sabi niya, hindi na po pwede yan na hindi kayo mag-maintenance dahil baka bigla kayong atakihin at mababaliwala lahat, sabi niya sa akin. Nung sabi ko sa akin sarili na sige, resitahan niyo muna ako ng kahit 2 linggo lang, sabi kong ganun. Hindi pwede yung 2 linggo, stay mo yung 1 buwan na resita. Yung ireresita ko na 1 buwan, sabi niya sa akin, inumin mo yan umaga tapos gabi, sabi niya sa akin. Sa 1 linggo ko lang na pagtitik ng gamot, parang hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing umiinom ako ng aking maintenance, naninikip po yung aking dibdib. Nandyan na napakahirap kong huminga. Ang gusto lang lagi niya, nakahiyaya ako, ayaw niya nakatagilid ako. Tapos sa tuwing umiinom ako ng tubig, talagang bigla ko na lang siyang nailuluwa. Sabi ko sa aking sarili, hindi siguro kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Ang mabuti pa, sabi ko, ibalik ko muli yung pagdalo ko ng 3 beses sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ginawa ko yun na unti-unti kung ginawa yun at saka bumalik na ako doon sa doktor. Sabi ko, Dok, hindi ata akma yung ibinigay mong gamot dahil nahihirapan akong huminga. Tapos ayaw niya ako na nakatagilid, gusto lang lagi ako nakatiyaya. Sabi ko sa kanya, yung maintenance, sabi ko, palitan natin. Sabi niya sa akin ng ibang brand, baka hindi nga hiyang sa'yo, sabi niya sa akin. Ngunit naisip ko na hindi ko na bilihin yun at hindi na ako magparesita uli. Ang ginawa ko lang, kahit sinabihan niya na ako na yung pagpupuyat ay masama sa high blood, talagang inisip ko na dumalo ng 3 beses, ibinalik ko uli ang una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, na nandyan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa panalangin ng ating beloved pastor, 10 ng mga manggagawa. Nandiyan na unti-unting binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pang 1 taon na hindi ako nag-maintenance. Nandiyan na
ibinalik na agad ng ating pinakamamahal na Panginoon. 6 na buwan lang akong dumalo ng sunod-sunod na 3 times a week. Nandyan na kahit na ako'y nahihirapan na magpaalam, talagang nandyan na nagsusumikap ako na dumalo talaga para lang sa aking kagalingan at sige sa aking kaligtasan. Kaya nung patuloy ko yung ginawa hanggang ngayon, sa kabagan ng mahal na Panginoon, talagang binalik niya na ng normal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan ng paghihirap na dinaranas ko sa aking amo dahil nung una talagang di rin niya ako maunawaan. Kasi nung una sabi niya, pagbibigyan kita, kasi ang alam niya, pag pinagbigyan niya ako ng Miyerkules at saka Biyernes na akala isang beses lang yung ginagawa, hindi niya alam na weekly yung ginagawa. Sabi niya, nung una sabi niya sa akin, bakit lagi kang nagpapaalam tuwing Wednesday, sabi niya sa akin, at saka Friday nagkukumahog ka, laging nagmamadaling umuwi. Sabi niya, kasi madam, sabi ko, dadalo po ako sa gawain namin. Ano bang klaseng gawain yan? Bakit linggo-linggo na lang? Sabi niya sa akin, nung una pinayagan kita kasi akala ko sa isang buwan, isang beses lang. Yung pala weekly mong ginagawa yan. Ganun talaga yung pagsamba, madam, lalo na pag overtime ako ng linggo. Kaya kahit sabi ko sa inyo na kahit, di ba sabi niyo sa akin na kahit bigyan niyo ako ng doble na sweldo, hindi ako pumapayag. Sabi ko na lumiban sa araw ng aming pagsamba. Sabi ko, magbigay lang kayo ng mga ibang araw, wag lang doon sa mga 3 nabanggit ko. Sabi ko sa kanya, hanggang sa unti-unti niya na akong pinapayagan. Dati talagang tinatakasan ko siya sa tuwing umaalis siya. Umaalis din ako ng half day. Pagdating ko ng umaga, nandyan na yung nagmumurmur siya talaga, yung masama yung kanyang mukha. Sabi ko sa kanya talagang kahit batiin ko siya ng magandang umaga, madam, talagang nandyan na hindi niya ako pinapansin. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi niya sa akin, bahala ka na dyan sa buhay mo, mamili ka na lang gusto mo kung anong araw ka papasok. Praise the Lord. Hallelujah. Huwag ka na lang umalis. Sabi ko kasi nung pag hindi mo ako payagan, madam, sabi ko, talagang nandyan na wala akong magagawa kundi mag-resign na lang ako, sabi ko sa kanya, dahil sayang naman yung 5 taon na nating pinagsamahan, sabi niya sa akin. Kaya nung unti-unti niyang nauunawaan, tuwing Miyerkules talagang kahit nawala ako, nandyan na hindi na siya nagtatanong. Kahit Wednesday, kahit na Friday na overnight na ganito, umuwi ako ng kahit 4:45, umaalis na ako. Kahit alas 5 yung labasan, sabi niya, napakaaga niyang umaalis. Kaya sabi ko sa akin, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Jun Sabangan, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Saan ka makarinig ng mga ganyang patutuo, mga minamahal? Amen? Dito lamang, mga minamahal ko, sa ating mong banal na ministeryo, mga minamahal ko kung saan, mga minamahal ko, siya pa ang talagang mamimili ng kanya pong mga day offs, mga minamahal. At talagang yung sumusuko yung kanyang employer, mga minamahal ko. Sa totoo lang, mga minamahal ko, kung hindi tayo binibigyan ng pabor ng mahal na Panginoon, hindi hinihipo yung kanyang amo, mga minamahal. Kaya talagang walang mangyayaring ganyan. Amen? Alam po natin yung relasyon ng employer at saka employee, mga minamahal ko. As an employee, mga minamahal, you're bound to abide. Kinakailangan sumunod ka sa patakaran, mga minamahal ko, ng kumpanya. Otherwise, mga minamahal ko, talagang ikaw ay, amen? Tatanggalin, mga minamahal. Amen? Pero iba ang nangyari, mga minamahal ko. Hanggang sa mga minamahal ko, talagang siya po'y ang kanya pong amo, mga minamahal ko, na kung saan siya po'y hinahadlangan nung una. Hanggang sa mga minamahal ko, sa pagdalo ng ating pong mga kapatid, nalugod ang mga Panginoon sapagkat talagang nakita niya, mga minamahal ko, na inuuna pa, mga minamahal ko, ang gawain ng mga Panginoon. Kaya naman, mga minamahal, hinipo yung puso ng kanyang amo. Hanggang sa dumating yung puto, mga minamahal ko, bahala ka na, ikaw na ang mamili
ng talagang mga oras o mga araw na talagang hindi ka na mahadlangan sa iyong pagsamba. Mga minamahal ko, hallelujah, fight a good fight of faith. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, amen? Amen? Yan po'y paghakbang ng ating pong pananampalataya. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kapag talagang tayo po humakbang, amen, ipinaglaban po natin ang pananampalataya, mga minamahal, God is in our side. Amen. Ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay sasamahan tayo. Yan ang mga minamahal ko, pribilehiyong tunay, mga minamahal ko ng mga anak ng Diyos. Nasa atin ang mahal na Panginoon. Nasa atin ang kanyang pabor, mga minamahal ko. Basta't unahin lamang talaga natin ang kanyang katuwiran, ang kanyang kaharian. Mga minamahal, palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi pa tayo inaantok, sumigaw ng mga minamahal ko, praise the Lord, ang mga anak ng Diyos. Para mga minamahal ko, patuloy pa tayo makapakinig, mga minamahal ko, ng mga pinagbalang mga patutong ito. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Abilina Rosario. At siya po'y sundan ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating inaalala, turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, apo manugang. Bukas mo po yung pagpapala sa kanila. Hallelujah, praise the Lord. At ganon din po sa beloved mga manggagawa, pinangasiwa natin beloved ordained preacher. Sa kanilang nag-iisang anak, hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved kapatiran, datihan o baguhan man, hallelujah, praise the Lord. Kung nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipapahayag ko po na ginawa ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Talagang maghapon yan, talagang napakasakit. Hallelujah, hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang nandyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang 6 na buwan ko po yan sinubaybayan. Nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban Street. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay talagang pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Hallelujah. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak nung wala pa po kami sa gawain ito. Talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Talagang halos hindi ko po alam kung saan ko sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikan ng mga manggagawa, yung sakitin po nila, talagang pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil unti-unti po silang dumadalo. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko doon sa aking mahal na anak na nandun po siya sa mga tarum, tagang may paalala po sa kanya, tagang nilagnat po yan. Sabi ko sa kanya, hallelujah, praise the Lord, pag gumaling ka na,
pumunta ka dito at magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang naranasan niya po na talagang sa pagliligtas niya sa aking mahal na ito ay talagang hallelujah, praise the Lord, talagang nagtatrabaho pa siya doon sa Ordanita, talagang nagsalpukan yung sinasakyan niyang single, ngunit tumilapon siya sa gilid lamang po, talagang wala pong siyang sugat. Hallelujah, praise the Lord. Praise God, hallelujah. Ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sabi ko sa kanya doon sa mga tarong, magpatuto ka dyan, sabi ko sa kanya, dahil naranasan niya na po yung kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan sa COVID na ito. Hallelujah, praise the Lord. Amen, Maraming hallelujah. salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang hindi na po ako nagtitinda. Ang mahal na Panginoong Hesus na nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, mula noon hanggang sa mga oras na ito, sa patuloy ng pagdalo. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoon, hindi po siya nagpapabaya. Kaya hanggang dito na lamang pong lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Abilina Rosario. Ituloy po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko, para lamang sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At yun nga po, mga minamahal ko, hallelujah. Yung mga mainam, mga minamahal ko na tayo po maglingkod sa ating mga pinakamamahal na Panginoon para yung ating po mga karamdaman na yan. Biro nyo mga minamahal ko, ang sabi nga ng ating mga kapatid, sikli, masakitin yung kanyang mga anak, mga minamahal ko na talagang ang sabi ng mga ilang nagpapatuturo rito, mga minamahal ko, noon kami mga suki ng ospital. Amen? Mga minamahal, pagkaganyang mga statement, mga minamahal ko, isa lamang ng maliwanag dyan, mga minamahal ko, ay talagang yung gastos, mga minamahal ko, matindi. Amen? Kapag suki ka ng ospital, mga mamaya't maya, mga minamahal ko, yung nagpapakonfine ka, mga minamahal ko, mamaya nagpapadoktor ka, at mga minamahal ko, amen, check up pa lamang, mga minamahal ko, ay talagang gagastos ka, mga minamahal ko, ng di kawasang halaga, mga minamahal. Yung mga gamot pa, mga minamahal ko. Pero yung lahat ng mga yan, mga minamahal ko, hallelujah, mga dating mga minamahal kalbaryo ng mga anak ng Diyos. Ngayon pa'y pinawi ng mahal na Panginoon. Amen? Pinalusog ng mahal na Panginoon, hallelujah. At marami pang mga bonuses, mga minamahal ko. Yung pag-iingat na nabanggit ng ating mga kapatid sa kanyang anak, mga minamahal. Hallelujah, na alam naman po natin, araw-araw nakakabalita tayo ng mga motorcycle accidents. Amen? Kung saan mga minamahal ko, hindi lamang mga minamahal ko, talagang mild na accident, mga minamahal ko, hindi mga minamahal ko, marami pong namamatay. Amen? Sa talaan, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga vehicular accidents, number 1 po, yung na-involve yung mga motorcycle riders. Amen? Amen? Kaya mga minamahal, mga minamahal ko, kung walang mahal na Panginoon na talagang nagpuprotekta, hindi ideal vehicle, mga minamahal ko, yung motorsiklo sa totoo lang. Sapagkat imbes na siya ang magprotekta sa iyo, amen, siya ang proprotektahan mo. Sino po bang unang tatama kapag na-aksidente ka sa motor, di ba? It's either tuhod mo, ulo mo, mga minamahal, amen, mga braso mo, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hindi ideal, mga minamahal. Pero mga minamahal ko, hallelujah, napipilitan ng mga tao sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, yun ang pinaka-cheapest sa mga minamahal ko. Amen? Paraan, para talagang magkaroon ka ng sasakyan, mga minamahal ko, at maging service, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal, mainam na talagang bukod sa mag-helmet, mga minamahal ko, amen? At talagang mag-observe, mga minamahal ko, ng proper distance, mga minamahal ko. Hindi maging offensive driver, kundi maging
Mga minamahal ko, kabaliktaran ng offensive driver, di ba? Defensive dapat, yung talagang hindi siya mga bumubuntot, mga minamahal ko. May kaukulang distansya, mga minamahal ko, para sa preparasyon. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At higit sa lahat, ang pinakamahalaga, may panalangin bago umalis ng tahanan. Magpupuri muna, mga minamahal ko, parang protection ng mahal ng Panginoon ay ating pumakamtan. Ang sabi ng 2 Thessalonians, mga minamahal ko, chapter 3, verse 3, mga minamahal, but the Lord is faithful who shall establish you and keep you from evil. Mga minamahal ko, tapat ang Panginoon na nagpapatibay sa inyo, at sa inyo'y mag-iingat sama-sama. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. At tatawag pa tayo ng isa, mga minamahal ko, bago tayo, mga minamahal ko, magpuri, mga minamahal ko, sa ating pinakamamahal ng Panginoon para talagang maalis yung ating inaantok na diwa. At sa mga kapatid, mga minamahal ko, na gusto mag-alay ng mga papuring awit, mga minamahal ko, amen? Para atin pong mga minamahal ko, maipaabot naman sa mahal ng Panginoon, yung atin po talagang desire, mga minamahal ko, na mag-alay ng mga praise songs na mga minamahal ko, ay makipag-coordinate po tayo sa ating beloved instrumentalist. Narito po, mga minamahal ko, ating beloved Brother Mario Fernandez, at siya po isundan ng ating beloved Sister Miriam Reyes. Muli nating palakpakan at ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapaabot ng labing paggalang sa ating beloved Pastor Regis Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaral ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Almeida. Sa ating pong mga beloved elders na pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Sa inyo po kung lahat mo minamahal kong patid ng magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng mga minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal ng Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala, mga biyaya, mga himala na nangyari sa aming buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, minamahal. Ang minamahal, yung aking mahal na asawa ang unang nasave dito sa ating mahal na gawain, na siya pong nagdalabo dito sa katotohanan, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal Panginoon, na ako'y patuloy na makakasama ninyo dito sa ating barangay upang mapagpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya at pagpapala na aking natatanggap mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanoon po, minamahal, nung siya ay nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, aking po siyang pinapagalitan, minamahal, sa kanya po pagdalo. Dahil hindi ko po naintindihan itong banal gawain noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang panalangin po, andyan na wala siyang tigil na nalangin upang ako'y kanyang makasama, minamahal. Andyan, minamahal, na isang araw po, minamahal, na siya po'y aking pinaulakan dito sa ating barangay, taong 2005, minamahal. Nung siya ay aking pinaulakan, minamahal, upang sumama sa banal gawain. Subalit hindi ko nagpatuloy noon, minamahal, dahil po sa katigasan ng aking puso at isip, minamahal, na aking pinaniniwalaan noon na para bang doubt ako noon sa ganitong mga sitwasyon, minamahal. Subalit wala pa rin siyang tigil, minamahal, sa pag-advise sa akin na palagi pong sinasabihan upang ako pagpalain. Diyan, minamahal, hallelujah, nung taon, minamahal, na wala na ako sa trabaho, minamahal, nung ako natanggal na sa trabaho, minamahal, na nagsarado po ang aming kumpanya, minamahal. Ako'y nag-decide, minamahal, na dito na maghanap buhay sa ating probinsya, minamahal. Diyan, minamahal, na habang ako'y narito na sa probinsya, minamahal, diyan na aking pinagugulay-gulay sa aking sarili, minamahal, na sabi ko sa aking sarili, minamahal, paano kung aking mahal na asawa lamang ang masisibo, minamahal?
paano ang aking buhay, minamahal, na kapag ako'y nasa makasalibutan pa, minamahal, na wala pong katiyakan ng mga kasiguraduhan na pamumuhay, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, taong 2014 po, minamahal, na ako'y nag-decide na mapagpautismo sa dito sa ating balagawain, na tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan na minamahal na natuwa po yung aking mahal na asawa, minamahal, na ako'y nakumpirte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat napaka sakit, minamahal, na pangyayari na siya po'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan minamahal, luya na nung araw po, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain, andyan minamahal na mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay. Gayol po ng pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan po, minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryong ito, minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryong ito, minamahal. Andyan din, minamahal, luya na sa aking buhay po, minamahal, na hindi ko sukat akalain pangyayari sa aking pagmamaniho ng tricycle, minamahal, na sa aking pong pagsundo dito sa ating balgawain, sa aking mahal na asawa, minamahal. Andyan, minamahal, na diyan sa labas po, minamahal, na ako'y sinundan na 4 na kalalakihan na magkakarnap po ng sasakyan tricycle noon, minamahal. Paghinto ko po diyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ay nasa aking likuran. Nang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At noong taon na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong taon na iyon, minamahal. Praise the Kaya't Lord. ating Hallelujah. pinapasalamatan ang bagay na yan, minamahal, na kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan, minamahal, hallelujah, na taong 2014 po, minamahal, sa aming mga barangay po, minamahal, na hindi ko rin sukat ang pangyari na inaasahan na yun, minamahal. Nang may kasiyahan po sa aming barangay po, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Amen. Kaya papasalamat Hallelujah. ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagligtas niya po sa aming gabi na iyon, minamahal. Na bagamat andyan na mahimbing kaming natutulog, minamahal, kami po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagtatrabaho sa bukid, minamahal, babangat pag minsan po mainit po, minamahal. Andyan ako'y binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na sila po'y nagtatrabaho na bagamat hindi po sila nakakadalo, minamahal, akin po silang pinapanalangin upang sila'y simba rin po dito sa ating balagawain. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aming natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez. Sa inyo pong blessed testimony na yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At talagang masakit po talaga, mga minamahal ko, na tayo po'y iwanan ng ating pong mga loved ones. Amen. Ating mga kanya pong mahal na kabiyak, mga minamahal ko, talagang nauna na, mga minamahal ko. Amen. At naroon na sa piling na ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, alam naman po natin mga minamahal ko na talagang
yung pangako ng ating pinakamamahal ng Panginoon na hindi po nagmamaliw, mga minamahal ko, na doon sa mga nangatutulog, mga minamahal ko, na ipaliwanag na natin na sa atin yan minsan, mga minamahal ko, na mga nangamatay kay Kristo ay nangatutulog lamang. Amen? At kapag ka nangyari yung tinatawag na rapture of the saints, mga minamahal ko, yung pagdagit sa mga banal, ang sabi nga mga minamahal ko ng 1 Thessalonians chapter 4, mga minamahal ko, mababasa po natin doon, na kapag ka, mga minamahal ko, nagkaroon na ng meeting in the air. Amen? Pagsalubong doon sa mga minamahal ko, yung papawid, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang hindi tayo mauuna. Amen? Yung mga nangamatay kay Kristo, ang babangon, mga minamahal ko, hallelujah, babangon ang minamahal ko na maguli, mga minamahal ko talagang, sila po, mga minamahal ko, unang talagang itaas, amen? Sila po iaangat bago tayong mga buhay. Amen? Kung madatnan tayong buhay pa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Amen? Yun ang consolation, kumbaga mga minamahal ko, pag-comfort sa atin ng mga Panginoon. Yan ang kanyang pangako, mga minamahal ko, hallelujah, na atin po silang kakasamahin din naman, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi nga mga minamahal ko, wherefore comfort one another with these words. Mga minamahal ko, mag-aliwan kayo sa isa't isa ng mga salitang ito. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At medyo mga hindi na nagre-response yung mga iba. Tayo po muna tumayo mga minamahal ko, tayo po muna magpuri sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Oh, what a day that will be when I finally see the face of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When my eyes shall see Him, the King of Kings who gave all His life for me. I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. It will be a great day, the sons of God are gathered in this beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. Ulitin po natin mga minamahal. What a day that will be when I finally see the face of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When my eyes shall see Him, the King of Kings who gave all His love for me. I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. It will be a great day, the sons of God are gathered in this beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Those
Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, Jesus is the joy of living, is everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I'll go. Oh, He is the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, is everything to me. I will go as He commands me, anywhere He leads I'll go. He is the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, is everything to me, is everything to me. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At nagising na po ba tayo mga minamahal? Amen? At handa na naman makapakinig muli mga minamahal ko ng mga pinagpala at mga buhay na mga patotoo. At talagang kinakailangan po talagang manatiling gising, magsakripisyo. Amen? Para talagang matawag na overnight worship mga minamahal. Amen? At atin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Miriam Reyes. Praise the Lord. At maganda rin po ang ating beloved Brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dubleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako din po ay bumabati sa beloved Almeda children at gayon din po sa lahat ng beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanyang beloved daughter Sister Divine Nier. At sa inyong beloved brethren, ako din po ay bumabati sa inyong lahat ng isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gabing ito na ako ay nabigyan ng muling pagkakataon upang alalahanin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nung May 1 po, andyan po na ang aking beloved panganay na anak ay nagsilang ng isang malusog na sanggol na lalaki. At Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat bagamat siya ay cesarean, mga minamahal, andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat dati-rati po ako ay matagal na nawalay sa paglilingkod sa banal na gawain natin pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na kung sa aking ganang sarili mga minamahal, andyan po na kung ako po ang masusunod, talagang ayaw ko na rin pong dumalo sa banal na gawain doon sapagkat talagang hindi ko po talaga kaya ang magsuot ng may kabanalan. At andyan po na sa unang dalangin ng po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ako po ay naabot muli ng panalangin ng tao ng Diyos. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat alam niyo mga minamahal, nung ako po ay nawalay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po talaga ang gawain makasanlibutan na andyan po ang napakaraming bisyo, andyan po ang mga pagmumura, ang aking mga
namumulaklak po ang aking mga labi sa pagsasalita ng mga hindi kaayaya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na talagang inaabot po kami ng madaling araw sa daan, mga minamahal, sapagkat noon po mga minamahal, ang iyong abang lingkod talagang andyan po na napakahilig sa nightlife, mga minamahal. Andyan po kasama ang aking mga kaibigan na talagang naabot po kami ng madaling araw sa daan, sa pag-iinuman, mga minamahal. Ganyan po ang iyong abang lingkod nung ako'y nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't lubos-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na ako'y kanyang muling ibinalik sa kanyang banal na gawain. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nung 2010 mo po mga minamahal, ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, minamahal. At andyan po na sabi ng aking doktor, mga minamahal, na kailangan daw po talagang maoperahan po, mga minamahal, yung aking thyroid, mga minamahal, sapagkat sabi niya napakabilis na kumalat po yung nodule, mga minamahal. At sabi rin niya po sa akin na, sabi niya, hindi natin, baka sa loob ng 2 taon, mga minamahal, baka ako po ay mamamatay na, minamahal. Ganyan, sapagkat sobrang malignant po yung nakitang nodule sa aking leeg, mga minamahal. Ngunit, bagamat andyan po na talagang meron na po akong hawak na pinansyal pang pa-opera, ngunit andyan pa rin po na nangibabaw po yung pagtitiwala ko sa ating pinakamamahal na Jesus, na siya ang magpapagaling sa akin, mga minamahal. Bagamat ang iyong abang lingkod noon, mga minamahal, ay inalalamig pa sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, ngunit talagang andyan po na ako'y nagpakumbaba sa harapan ng ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng tawad, mga minamahal, at andyan po na ako po ay muling dumalo sa ating gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, at sa patuloy na pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking karamdaman, mga minamahal. From 2010 po, mga minamahal, hanggang sa kasalukuyang taon, mga minamahal, andyan pa rin po ang kalakasan, kalusugan na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpuprovide niya po ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Andyan po na sa akin din pinapasalamatan na sa ating pinakamamahal na Jesus ang pag-iingat niya sa amin, sa araw-araw, mga minamahal, sa pag-ingat niya sa aking beloved husband na sa kanyang pagbabiyahe araw-araw. Andyan po ang pagkabay at patnubay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't hanggang dito na lang mo po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na ating pinasus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Miriam Reyes. Sa inyo pong pinagpalang patotoong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At talagang mga minamahal, pinagpalang ating mga kapatid, mga minamahal ko na talagang, ang sabi nga niya, mga minamahal, kung ikukumpara ang kanyang pong buhay noon, mga minamahal ko na talagang matawag na easy-go-lucky, at talagang naroon, mga minamahal ko, ang kanya pong pagkahilig, mga minamahal ko, sa mga nightlife, mga minamahal. Ang sabi nga niya, mga minamahal, inaabot sila ng 10 oras ng gabi, ng madaling araw, one to sawa talaga. Sky's the limit, mga minamahal ko. Yun ang mga talagang gustong-gusto ng mga ilang Kristiyano noon, mga minamahal ko. Subalit, mga minamahal ko, laking pasalamat ng ating mga kapatid, mga minamahal, na siya po idinako rito, mga minamahal, na kung saan talagang nagkaroon ng kaayusan yung kanyang pong buhay. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal, ang Panginoon Jesucristo. Itisin sana, mga minamahal ko, baka napariwara na ang ating pong mahal kapatid, mga minamahal ko, hallelujah. At pinuntuhan ng ating mga kapatid ang patungkol sa kabanalan. At talagang we need to get serious, mga minamahal ko, pagdating sa holiness. Amen?
Lalo na ngayon, mga minamahal ko, talagang matitest talaga, masusubukan yung ating pong pagsunod. Mga minamahal ko, amen, dahil napakainit ng panahon. Nagre-register tayo, mga minamahal ko, kailan lang, amen, ng 52 degrees Celsius, mga minamahal ko dyan sa dako ng Dagupan. Amen. Talagang lagpas na sa kalahati ng boiling point, mga minamahal ko. Amen. Ay napakainit yan, mga minamahal ko. Talagang kanina, mga minamahal ko, talagang nakaka-prostrate minsan na makikita yung mga Kristiyano, mga minamahal ko, na naglalakad sa daan, mga minamahal ko, sa labas, na naka-short, mga minamahal ko. At talagang hindi naman tayo nagkulang dito sa pulpito na mamaya't maya, mga minamahal ko, ay natatalakay ang patungkol sa kabanalan. Amen? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, without peace and holiness, no man can see the kingdom of God. Mga minamahal ko, talagang napakalinaw niyan. Amen? At kung walang kabanalan, mga minamahal ko, halit kapayapaan, ay hindi mo kailanman makikita ang kaharian ng Diyos. Ni anino at mukha ng Diyos ay hindi mo makikita. Mga minamahal ko, kaya nakaka-prostrate minsan. Amen? Bilang mga ngaral, ano pa ba ang kulang? Mga minamahal ko, at bakit talagang pipilitan po natin yung ating sariling kagustuhan? Mainit? Yun ba ang justification talaga? Kaya nagsishort tayo para, mga minamahal ko, maibsan yung init na ating nararamdaman? Hindi, mga minamahal. Hindi po yun sapat na dahilan, mga minamahal ko, para talagang labagin po natin ng mga minamahal ko ang kagustuhan, ang will ng mahal na Panginoon. Sapagkat nakataya mismo ang kaligtasan mo. Amen? Yung mga minamahal ko, yung convenience, yung mga minamahal ko, hallelujah, yung kagaanan ng pakiramdam dahil medyo nakashort ka, sisingaw yung mga minamahal ko, yung hangin sa binti mo, mga minamahal. Pansamantala lang yan. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, minsan na umiiling-iling ang mga ngaral, mga minamahal ko. Bakit mga minamahal ko? Hallelujah. Dito mga minamahal ko, tumatango tayo. Talagang mga minamahal, kumbinsido tayo. Ay akala namin talaga okay na, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko, meron pa tayong, kumbaga, we do it with impunity na tinatawag. Meron pa tayong mga minamahal ko, hallelujah, yung tinatawag na mga minamahal, lakas ng loob, di ba? Excuse my word, mga minamahal ko, yung tapang ng apog. Di ba? Masakit pakinggan. Sapagkat ipinopost pa natin, mga minamahal ko, very proud pa tayo, mga minamahal ko, magpo-post tayo ng mga pictures sa social media na nakashort tayo. Pero tayo po ay may tungkulin, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Minsan nakakailing, nakaka-frustrate sa totoo lang, mga minamahal ko. Pero hindi yan, mga minamahal ko. Nangyayari talaga mga minamahal ko. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang pangangaral, mga minamahal ko, sapagkat talagang hindi pa siguro, may kulang pa siguro. Amen? Bakit mga minamahal ko, hindi natin ma-absorb? Pero ang sabi nga, mga minamahal, lahat na ng kaparaanan, mga minamahal ko, amen? Yung pinakamadaling intindihin, mga minamahal ko, ay talagang ginagawa na sa pangangaral, mga minamahal ko. Lahat ng mga halimbawa ay halos binanggit na. Pero eto tayo, mga minamahal ko, nasusumpungan pa rin sa pagsuway. What's wrong? Anong dahilan? Mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tuloy-tuloy, mga minamahal ko. Hindi yan, mga minamahal ko, hallelujah. Bagamat talaga nakaka-frustrate ko, minsan mga minamahal ko, talagang nakakapanghina ng loob sa mga mangangaral, sabagat yun nga, mga minamahal ko, your failure is our failure. Amen? Kapag hindi nakapasa ang estudyante, hindi niya kasalanan. Failure din yun ng teacher. Amen? Sapagkat siya inatasang mga magturo, pero mga hindi siya naging successful magturo. So hindi lang one-sided mga minamahal ng estudyante kasi tamad, ayaw mag-aral. Eh si teacher, ano ang ginagawa? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tuloy-tuloy pa rin ang pangangaral kahit may mga pagsuway na ganyan, hanggang sa talaga mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Ma-absorb, mga minamahal ko, talagang maging seryoso na ang mga ilan, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag nasa labas na, mga minamahal ko, siguro wala naman makakita. Wala naman mga ngaral, wala naman si kuya,
malayo yung San Carlos sa Malasiki, malayo yung San Carlos sa Dagupan, sa Calasiao. Andito ako sa mall, walang pumupunta sa mall ngayon sapagkat may pandemic. Mga minamahal ko. Yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakaligtas ka nga sa mga manggagawa, sa mga mangaral, pero hindi ka makakaligtas kailanman. Kanino? Kanino mga minamahal? Sa mahal na Panginoon, di po ba? Lahat naman mga kitang-kita yan na mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Patuloy tayo mga minamahal. Atin naman pong ibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Daniel Pereras. At maganda rin po ating beloved sister Mirasol de Vera. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din sa kanilang mga beloved children. At hindi natin malimut-limutan aral at turo ng ating minamahal, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa lahat ng mga manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nier, ganoon din sa kanyang beloved na anak, beloved Sister Vine, sa ating mga elders, sa inyong lahat, mga kapatiran, magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa pagkakataong ito na pinagkulob sa akin dahil muli ko naman siyang mapasalamatan sa mga kamangamahang gawa ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah, bago po ako nakakilala dito sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ay nanggaling din po ako sa aking kinagis ng relihiyon. Nandyan po mga minamahal na walang pagbabago ang aking buhay at napakarami ko rin pong bisyo at mga pananalita na di kaaya-aya sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At ako rin pa ay dumadalo sa mga iba-ibang siktan pananampalataya, subalit walang pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At nung ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dahil may ginamit siya na ating kapatiran, nag-share siya sa akin, hallelujah. At ako po ay dumalo din mga minamahal sa may Amoranto. At sa aking pagdalo doon mga minamahal, ako pa ay tumanggap sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ako pa ay tumanggap sa bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At sa patuloy na aking pagdalo, hallelujah, ako po ay binago ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Amen. Maraming salamat sa pagbabago ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Aking pong sariwain mga minamahal, hallelujah, mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Nung ako po ay nasa Malacanang mga minamahal, nung ako po ay nanonood mga minamahal ng TV noon doon dahil may balita mga minamahal, hallelujah. Ako po ay mag-isa sa aming kusina mga minamahal, yung ibang kasamang ko, nandun sila sa sala. Ngayon, habang ako ay nanonood mga minamahal, sa aking panunood, doon sa sala mga minamahal ay grabe ang sigawan nila. Sabi ko, ano kaya pinapadoon ng mga ito? Bakit napakagulo nila? Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, dito na lang ako. Sabi, siguro, parehas lang siguro. Sabi ko, hallelujah. Kaya ngayon, patuloy po ako nanood mga minamahal, hallelujah, hanggang sa pangalawang beses mga minamahal ay ganun pa rin mga minamahal. Sigawan pa rin sila mga minamahal. Sabi ko, parang naiinganyo akong pumunta doon mga minamahal upang tignan, hallelujah. So balit sabi ko, dito na lang, sabi ko, hallelujah. Ngayon hanggang sa pangatlong beses mga minamahal na ganon, sigawan sila mga minamahal. Sabi ko, ngayon, sabi ko, tignan ko nga, sabi ko, ngayon, pagtayo ko sa aking upuan mga minamahal, saktong dumating yung kasama ko, pagtayo ko mismo doon sa upuan mga minamahal ay umupo din yung kasama ko doon sa aking inuupuan mga minamahal.
dalawang hakbang ko pa lamang mga minamahal sa aking upuan, haleluya, biglang pumutok ang baril mga minamahal, haleluya. At yung kasama ko umupo sa aking upuan, tinamaan sa likod mga minamahal, haleluya. At labis-labis ko pong pinasasalamatan sa ating pinakamahal pa Jesus, haleluya, ang pag-iingat niya sa akin mga minamahal dahil talagang tumama sa kanyang likod mga minamahal, haleluya. Napakalaking tao po yun. Kung ako po ang tinamaan mga minamahal, ang tama ko sa batok mga minamahal kay sa ulo, haleluya. Kaya labis-labis ko pong pinasasalamatan sa ating pinakamahal pa Jesus, haleluya, ang pag-iingat niya sa akin, haleluya. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, haleluya. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamahal pa Jesus, haleluya, nung nasa Mindanao po ako mga minamahal, doon po ako na destino sa may Pikit, North Cotabato, haleluya, dahil sumiklab po ang gera doon at naingilangan sila noon mga minamahal ng sniper doon, kaya doon po ako nilagay, haleluya. Nung nandun na kami mga minamahal sa Pikit, North Cotabato upang sunduin kami ng mga 6x mga minamahal, bali 4 na 6x, 2 tangke ang sumundo sa amin. Ngayon, sumakay po ako doon sa pangalawa sa huli, habang binabagtas po namin kahabaan mga minamahal nung mabatong daan doon mga minamahal, papunta sa aming destinasyon, haleluya, sa hindi inaasahang pangyayari, yung sinusundan naming tangke mga minamahal, ay nakaapak po siya ng landmines mga minamahal, haleluya, biglang sumabog mga minamahal, haleluya, talagang napakalapit mga minamahal, ang tangke na yun sa amin mga minamahal, nakatayo po ako sa may likod ng 6x mga minamahal, sa may likod ng mga driver mga minamahal, dalawa kami ng aking kasama, haleluya, sa hindi inaasahang pangyayari, tinamaan po ako mga minamahal sa dibdib ng shrapnel mga minamahal. Ako'y talagang lumagapak sa aking dibdib. Pagtama niya sa akin mga minamahal, talagang natumba ako mga minamahal. Ngayon, sabi nung kasama ko, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin. Ngayon, hindi ako makaimik mga minamahal dahil talagang tinamaan ako sa dibdib mga minamahal. Ngayon, hindi ko tinitignan mga minamahal dahil natakot ako mga minamahal. Sabi ko, iniintay ko mga minamahal na yung pinapakiramdaman ko yung dugo mga minamahal na aago sa aking katawan. Siyempre, mainit yun pagka bago pa lang mga minamahal. Sabi ko, parang wala man yata. Sabi ko, haleluya. Kaya nung daan-daan ko po siyang hinawakan, haleluya, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, haleluya. Hindi tumagos mga minamahal yung sharpnel na yun, haleluya. Amen, praise the Lord. Talagang napakalaki yung sharpnel na yun mga minamahal dahil naramdaman ko mga minamahal bumalagbag sa aking dibdib, haleluya. Purihin ang ating mahal na Panginoon dahil hindi siya tumagos, haleluya. Nung pagdating ko doon mga minamahal sa aming detachment, haleluya, tinignan ko ang aking dibdib, haleluya. Ni galos mga minamahal, ni pasa, walang nagmarka. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, haleluya, sa panghimala mga minamahal noong binalik ako sa hulo mga minamahal, haleluya, dahil nagkaroon po mga minamahal ng malaking operation doon sa kampo ng Abu Sayyaf. Bali, tumulong po kami po ang frontline mga minamahal. Nung nandun na kami mga minamahal sa hulo, ngayon habang ang aking platoon commander mga minamahal, isang graduate ng PMA mga minamahal. Ngayon habang naglalakad kami mga minamahal, haleluya, sabi ko sa akin, ngayon naramdaman ko mga minamahal na, sabi ko, killing soon na ito, sabi ko, nakapasok na kami, sabi ko, haleluya, sabi ko, sir, sabi ko, nakapasok na tayo sa killing soon, sabi ko, pagka didiretso tayo dyan, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking official, sabi niya, siyempre bagong graduate, mga minamahal, pakitang gilas, sabi niya, hindi, sabi niya, diretso pa tayo, pasukin pa natin. Sabi ko, sige, sabi ko, ngayon, siyempre ako ang nandun kami sa frontline mga minamahal, sabi ko, kinakabahan ako mga minamahal, sabi ko, nung nandun nakalakad kami mga minamahal, mga 25 meters, sabi ko, sir, sabi ko, nandito na tayo sa kalubloban, maraming mamamatay sa atin, sabi ko, putukan natin isang beses, sabi ko sa aking opisyal, at sabi pumayag din siya mga minamahal, kaya nung inutos ko, sabi ko, putukan mo isang beses, sabi ko, ngayon, nung pinutukan niya mga minamahal, halina nandun na pala nakaabang, nandun na kami mga minamahal sa killing zone, pinaulanan kami ng bala, haleluya, libo-libong putok, mga minamahal, kung ano-ano mga pasabog ang binagsak sa amin, haleluya. Ngayon, hindi ako makaangat. Nung umangat ako mga minamahal ng kunti para sumilip, haleluya, sa hindi inaasang pangyayari. Isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal.
bumagsak sa aking harapan. 2 pa po ang layo, mga minamahal. Biglang sumabog, mga minamahal, 45 degrees, mga minamahal. Papunta sa akin lahat ang shrapnel. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na sa akin. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Noong year 2010, assign po ako ng Malacanang, bali 10 taon, mahigit ako doon, mga minamahal, hanggang sa kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Ay nung nagkaroon, mga minamahal, ng SONA ang ating Presidente Duterte, mga minamahal, ay kasama po kami doon. Hallelujah. Ngayon, lahat ng mga kasama sa event, mga minamahal na yon, dahil kasagsagan ng COVID-19 noon, kailangan i-swab, mga minamahal, i-swab test, mga minamahal. Ngayon, nung unang swab test namin, bali 4 na beses po kaming sinob, mga minamahal. Naka-4 na swab test kami. Ngayon, sa unang swab test namin, mga minamahal, ay napakarami kaagad ng nag-positive sa amin, mga sundalo, ganun din sa mga empleyado, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, yung result ng aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID ay natapon daw yung aking result. Kaya sabi ko okay lang yun. Sabi ko, siyempre wala akong alalahanin dahil walang result, mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, sa aming barracks, mga minamahal, napakaraming nag-positive doon. Kaya, nung tumawag ulit ang Task Force COVID para magkaroon ulit ng pangalawang swab test, sabi ko, naku, ang sa aming mga Marines, mga minamahal doon sa barracks namin, aircon yun, napaka-late lang, napakarami namin doon, mga minamahal, umiikot lang, napakarami ang nag-positive doon. Sabi ko, talagang kontaminado yung barracks namin ng virus, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ngayon, sabi ko, nung nag-text ako dito sa ating pastoral, sabi ko, Kuya, sabi ko, pakisama naman yung pangalan ko dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon po kami ng pangalawang swab test at napakarami pong nag-positive na dito sa amin. Hallelujah. Kaya ang sagot ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Babalutin kanyang kapangyarihan. Kaya ganun nga, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung i-swab test na kami, mga minamahal, hallelujah, grabe ang panalangin ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Talagang wala akong naramdaman, mga minamahal, dahil bago kami i-swab test, mga minamahal, nag-jogging pa kami nung umaga na yon. Talaga nung i-swab test na kami, mga minamahal, hallelujah, nung pangalawang swab test, pagdating ng bandang hapon, mga minamahal, ay giniginaw na ako, mga minamahal. Sabi ko, bakit giniginaw kaya ako? Sabi ko, talagang gumuguhit yung ginaw mula sa aking lihig, papunta sa aking hanggang likod pa. Sabi ko, ibang klase ito. Sabi ko, ngayon ko lang nalamdaman ito. Sabi ko, kaya noong dumilim na, mga minamahal, inapoy naman ako ng lagnat. Sabi ko, ibang klase na ito. Sabi ko, gininaw ako sa kanilagnat. Sabi ko, hallelujah. Hanggang sa naramdaman ko, mga minamahal, gumagaspang na rin pati yung lalamunan ko. Hallelujah. Mas sumasakit ng aking ulo, mga minamahal, dahil ang taas ng aking lagnat, mga minamahal, masakit ang aking likod. Sabi ko, yung lahat ng aking naramdaman, mga minamahal, ay yun po yung nakapag-seminar kami, mga minamahal, tungkol sa mga sintomas ng COVID. Sabi ko, lahat yun ay aking naramdaman ay puro sintomas lahat ng COVID, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, may COVID na yata ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, noong habang mga ilang araw, mga minamahal, nung gabi na yon, mga minamahal, talaga hindi ako nakatulog. Dahil sa kaiisip, sabi ko, ngayon ko lang naranasan ito. Ang iniisip ko, mga minamahal, hindi ako makauwi sa aking pamilya. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ako makauwi nito. Paano kung magka-COVID ako, ikukumpay ako? Sabi ko, hallelujah. Iniisip ko, mga minamahal, kasi sabi ng doktor kasi, pagka napakalakas daw yung virus sa ating katawan, sa 5 araw, mamamatay daw yung pasyente pag hindi naagapan. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, yung pong iniisip ko, mga minamahal, sabi ko, baka hindi ako makauwi, sabi ko, hindi ako makita ng aking pamilya. Kaya ganun nga, mga minamahal, mahal na Panginoon, sabi ko, saan kaya ako nagkulang? Sabi ko, hallelujah, ako po yung nagpupuri lagi sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, gagawin kong 3 beses ang aking pagpupuri. Hallelujah, yan talaga aking gagawin. Hallelujah, umaga, hapon, gabi, hallelujah. Ganun na nga, mga minamahal, aking ginawa, hallelujah. Kaya hindi ako nakatulog nung gabi na yun, mga minamahal. Ngayon,
dahil sa kaiisip ko, ngayon, nung umaga na, pasilip-silip ako sa aking kwarto kasi nakikiramdam din ako. Sabi ko, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, kahit na anong mangyari, sabi ko, bahala na ang mahal na Panginoon. Alam kong pag-agalingin ako ng ating pinakamamalpay ni Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ko sasabihin ito. Pasilip-silip ako ngayon, kainan na mga minamahal. Ngayon, pumunta rin ako sa aming kusina, mga minamahal. Habang kain kami mga minamahal, ulam namin noon ay bangus mga minamahal na paksiw. Hallelujah. Ngayon, abang kumakain ako mga minamahal, sabi ko, grabe naman tong pagkaluto na ito. Sabi ko, bakit walang asim, matabang? Sabi ko, hallelujah. Ngayon, abang kumakain, naalala ko mga minamahal, yung walang panlasa mga minamahal, sabi ko, kasama rin pala ito sa COVID. Kaya hindi ako umimik mga minamahal, binilisan kong kumain mga minamahal, hallelujah. Ngayon, sabi ko, inom ako ng soft drink. Sabi ko, baka malasahan ko. Ngayon, uminom ako ng Coke, mga minamahal. Pag inom ko ng Coke, lamig na lang aking naramdaman. Sabi ko, wala na akong panlasa. Sabi ko, hindi ko sinabi mga minamahal sa aking kasama. Hindi ako umiimik, mga minamahal. Talagang pumunta ako sa aking kwarto. Mabilis akong pumunta doon sa kwarto. Kinuha ko yung alcohol. Nilagyan ko aking kamay. Inamoy ko mga minamahal. Talagang wala akong maamoy. Sabi ko, ito ng pabango. Sabi ko, sigurado maamoy ko to. Hallelujah. Kaya nung inilagay ko yung pabango sa aking kamay, hallelujah, wala talaga akong pang-amoy. Sabi ko, ng mga Panginoon, sabi ko, may COVID ako. Sabi ko, ngayon, hanggang nga mga minamahal, hallelujah, di mga ilang araw, mga minamahal, pinahirapan talaga ako. Grabe, napakalakas mga minamahal ng virus na pumasok sa amin, mga minamahal, hallelujah. Talagang nanghina ako, mga minamahal. Hindi ko lang pinapalata sa aking mga kasama. Sabi ko, hindi lang ako sigurong mayroong ganito. Sabi ko, kasi napakarami namin positive. Yung iba, sabi ko, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, bahala ng mahal na Panginoon sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, hindi ko sinabi. Ang ginawa ko lang mga minamahal, ako ay umiyak sa ating pinakamahal na ito. Lagi akong nagpupuri, umiyak sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam kong pagagalingin mo rin ako. Sabi ko, alam kong aalisin mo rin ito. Sabi ko, hallelujah, pagagalingin mo ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, may time mga minamahal na abang ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, pupuri ako sa ating mahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri. Talagang nanghihina talaga ako mga minamahal. Hindi ko maintindihan kung anong aking nararamdaman mga minamahal. Talagang hinang-hina ako mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Parang gusto kong mahiga, sabi ko. Ngayon, ginawa ko, nahiga ako mga minamahal. Sa tindi ng aking kahinaan, ako'y nakatulog mga minamahal. Paggising ko, hapon na, sabi ko, hapon na pala, sabi ko, hallelujah. Kaya ngayon, kumain ako, sabi ko, pinilit kong kumain, hallelujah. Kaya hindi ako masyado lumalabas sa aking kwarto, mga minamahal. Sabi ko, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Lagi ako umiiyak, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, pagalingin mo ako. Huwag mo akong pabayaan dito, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, may hanggang sa inabot ng ilang araw pa mga minamahal, may time mga minamahal na ako'y natutulog mga minamahal. Biglang alas 2 madaling araw, tanda ko yung mga minamahal, pasado alas 2 na yun eh. Ngayon, bigla akong nagising mga minamahal dahil para akong nabilaukan mga minamahal, bumabara sa aking lalaw. Sabi ko, bakit? Parang hindi ako makahinga. Sabi ko, ngayon ginawa ko, sabi ko parang nagbabara mga minamahal ba? Sabi ko, lundag-lundag ko mga minamahal ba? Sabi ko, baka matagtag. Sabi ko, hallelujah. Lumabas ako sa aking kwarto. Dire-diretso ako sa opisina dahil gusto kong malamigan mga minamahal. Habang naglalakad-lakad ako, pagdating ko sa opisina, kinuha ko yung scanner ng lagnat mga minamahal dahil ng taas ng aking lagnat mga minamahal, sumisingaw sa aking mata, hallelujah. Ngayon, tinignan ko aking lagnat mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, 35 degrees mga minamahal, sabi ko, malamig man, sabi ko, napakababa, napakataas naman lagnat ko, sabi ko. Kaya ang ginawa ko, balik ako ulit sa aking kwarto, tulog ako ulit, nahiga. And nakuha ko ulit ang aking tulog mga minamahal, mga ilang minuto, maya na naman mga minamahal, ganun naman, biglang, hindi na naman ako makahinga mga minamahal, sabi ko, gising na naman ako, nakatakot mga minamahal, hallelujah, sabi ko, talagang may COVID ako, sabi ko, hindi ako umiimik lang mga minamahal sa aking mga kasama, itinago ko lang, ang mahal Panginoon, ang bahala na sa akin, hallelujah, kaya, ganun ang aking ginawa, mga minamahal, nung punta ako sa opisina ulit, lakad-lakad na naman ako, inilakad ko mga minamahal. Tinignan ko aking lagnat na naman, 34 degrees. Sabi ko, si Raya ata ito lalong bumaba. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal hanggang sa tumawag yung task force COVID na makailangan magkaroon ng pangatlong swab test mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, magkakaroon ng
pangatlong swab test, nasa akin lahat ang sintomas ng may COVID, magpa-positive ako nito. Sabi ko, pero ikaw nang bahala sa akin, mahal Panginoon, wala namang imposible sa iyo. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya noong dumating yung time, mga minamahal, 2 days before bago kami iswab, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahal na Jesus ang aking lagnat, hallelujah. Na talagang Amen. Praise the Lord. nagpahirap sa akin, mga minamahal, yung lagnat na yun, hallelujah. Ngayon, tinanggal ng mga, sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat na talagang hirap na hirap ako dito, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mayroon pang natitira, mga Panginoon. Sabi ko, masakit pa ang kilalamunan, mag-swab test na kami. Kaya nung dumating, mga minamahal, yung time ng swab test, mga minamahal, ay nandiyan pa masakit pang aking, wala pa akong panlasa, mga minamahal, pang amoy. Tapos yung lalamon ng likod, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung sinob kami, mga minamahal, walang imikan. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, bahala ka na sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya habang hinihintay namin, mga minamahal, ang result ng pangatlong swab, mga minamahal, hallelujah, ay tumawag ulit ang task force COVID na i-resolve daw na naman pang-apat na swab. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, may pang-apat na swab na naman kami. Sabi ko, sana itong pang-apat na ito, tanggalin mo na lahat ng aking mga nararamdamang sakit. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya laging kong nagpupuri sa ating pinakamamahal ni Jesus, hallelujah, talagang umiiyak ako sa ating mahal na Panginoon na talagang alisin ang aking mga nararamdaman na sintomas ng COVID, mga minamahal, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, hallelujah, nung bago mga 2 days before ulit, bago kami iswab test, mga minamahal, ng pang-apat na swab, inalis ng mahal Panginoon Jesus ang aking sakit sa likod, hallelujah, ang nararamdaman ko sa aking lalamunan, hallelujah, mga sakit ng aking katawan, mga minamahal, tinanggal ng mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya nung sabi ko, hindi ko na yung walang panglasa, mga minamahal, hallelujah, nakalimutan ko yung mga minamahal, hallelujah. Kaya nung sa tuwa ko, mga minamahal, pangiti-ngiti ako, mga minamahal, dahil pinagaling ako, naramdaman ko, mga minamahal, na unti-unti akong lumalakas, mga minamahal. Kaya ako sa tuwa ko, lumabas ako ng barracks, nag-standby ako sa labas, mga minamahal. Ngayon, sa aking pag-standby doon, pag-upo ko doon, dumaan yung empleyada ng Malacanang, mga minamahal. Pagdaan niya sa akin, mga minamahal, sabi ko, naamoy ko yung pabango niya. Sabi ko, mahal na Panginoon, naamoy ko pabango niya. Sabi ko, may pang-amoy na ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya pumasok ako sa barracks, sabi ko, kakain, subukan kumain. Kumain ako, mga minamahal. Nalasahan kong pagkain, mga minamahal. At pangiti-ngiti ako habang kumakain, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat sa iyo. Hallelujah. Dahil binalik mo ang aking panglasa at pang-amoy, hallelujah, sa pang-apat na swab test na ito. Hallelujah. Ay, hindi na ako takot dyan dahil magaling na ako. Hallelujah. Pinagaling mo na ako. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, ako'y tuwang-tuwa, mga minamahal, sabi ko sa isip-isip ko, yung mga kasama ko, grabe ang kung ano-anong mga ginagawa nila na kung para matanggal yung mga, nag-inom sila ng mga gin, para matanggal daw yung mga, sa lalamunan nila, mamatay yung virus. Hallelujah, sabi ko, isip-isip ko, pinagaling na ako ng mahal Panginoon, hindi na ako takot dyan sa swab test na yan, sabi ko, hallelujah. Kaya, nung dumating, mga minamahal, yung araw ng swab test, hallelujah, pangiting-ngiti na lamang ako, sabi ko, talagang magaling na ako, sabi ko ngayon, na-swab test kami, mga minamahal, ay, walang imikan, pero hindi nila alam, mga minamahal, grabing tuwa ko, mga minamahal, hallelujah, dahil naramdaman ko lakas ng nagmula sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Amen. Praise Kaya, ganun nga, mga minamahal, nung mga ilang araw, mga minamahal, hallelujah, habang hinihintay namin yung result, mga minamahal, ay, sabi nung kasama ko, Sarge, may dumating na result ng swab test natin. Sabi ko, pang ilan yun? Sabi ko, yung pangatlo. Sabi ko, naisip ko, mga minamahal, nung sinob kami, mga minamahal, may mga sintomas ako ng COVID, hallelujah. Kaya tinignan ko ang result, mga minamahal, napakaraming empleyada, mga sundalo, mga minamahal. Kasama po ako, mga minamahal, na nag-positive sa COVID-19 sa pangatlong swab, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, yung pang-apat, magaling na ako doon. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi nung opisyal, lahat ng nag-positive ng pangatlong swab, dito kayo separate dahil quarantine kayo. Ngayon, sama-sama kami ulit yung mga nag-positive doon, kasama ko ulit. Sabi ko, hindi bali. Sabi ko, dahil hindi na ako makakawain to, dahil pinagaling ako, mahal Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng opisyal, baka bukas siguro dadalhin kayo sa Tarlac. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, dapat lumabas na yung result. Hallelujah, ayaw kong makumpine. Sabi ko, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, umagang-umaga,
Sabi nung kasama ko, Sarge, lumabas na yung result natin, yung pang-apat. Sabi niya sa akin, sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi ko, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganoon nga mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, nagpuri ako sa ating pinakamamahal Pinuso, hallelujah. Sabi ko, ako'y nanalangin sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat lahat ng manggagawa bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, ay lalabas ng aking result. Magninigative na ako sa pangalang Isus, hallelujah. Kaya, ganoon nga mga minamahal, habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, nag-text yung Red Cross mga minamahal. Ako po ay nag-negative na mga minamahal. Hallelujah. Negative result na mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot mga minamahal. Walang ospital-ospital. Ako ay pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Maraming salamat sa kagalingan na kitinanggap sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa araw-araw na paggabayan sa aking buong pamilya, hallelujah, sa mga pagpapala na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kalakasan nagmumula sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ituloy po natin yung buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Talagang pinatunayan ng ating dakilang Diyos na buhay ang Diyos na ating sinasamba po dito sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na ang pangako ng ating dakilang Diyos ay talagang tinutupad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ating napakinggan ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang siya ay nag-positive, taglay niya ang lahat ng sintomas ng COVID-19. Yung COVID-19 na yan na talagang buong mundo, yan po ang kanilang kinakatakutan. Ang lahat ng mga gobyerno talagang ginawa na lahat ang paraan, ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid, siya po ay pinagaling sa COVID-19. Ano po ang ginawa ng ating beloved kapatid, mga minamahal? Siya po ay nagpuri, tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng back-up prayer po dito sa Pastoral House at sa unang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildy Estrada Almeida, yung kanyang sakit na COVID-19, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Natunay na ang sabi ng ating beloved kapatid, hindi na siya natatakot sa COVID-19 dahil alam niya na mayroong Diyos na buhay na kanyang pinaglilingkuran. Amen. At maging sa ating buhay, nariyan sa ating patuloy na pagsunod, sa ating patuloy na sinusunod ang kalooban ng Diyos, ilalayo po niya tayo sa COVID-19. Nasa ating paglilingkod at ayon sa ating pananampalataya, mga minamahal, na nariyan ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na talagang ang Panginoong Hesus lamang po ang sagot, ang gamot sa COVID-19 na ito. Amen. Minsan pangpalakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na ang ating beloved kapatid bilang sa kanyang profesyon na sundalo, talagang marami siyang dinaanan na mga kalaban, mga Abu Sayyaf na talagang nariyan na nasabugan ng landmine, nariyan po na talagang naputukan ng grenade M203, ngunit nariyan ang pag-iingat
ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang narito po siya na talagang buhay na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay susunod sa kanyang kalooban, ano po ang pangako ng ating dakilang Diyos? Ang sabi nga po dito sa aklat po ng Isaiah, chapter 54, verse 17, ang sabi nga po dito, walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan. Amen. So yun po yung naging pangako ng ating dakilang Diyos na ito ay talagang nangyari sa ating beloved kapatid na talagang yung mga armas na yan, yung mga grenade launcher na yan, yung mga landmine talagang hindi tumalab sa ating beloved kapatid dahil nariyan ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ang sabi nga po dito, ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Amen. Amen po. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang dobleng paggalang po sa ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At hindi rin natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa inyong lahat, mga minamahal, mga kapatiran, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved preachers, sa ating beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, baging sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga live webcast viewers sa Facebook at sa YouTube, isang mapagpalang umaga na po sa inyo. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mirasol De Vera. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na paglululhati at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang at pagbati sa ating ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At patuloy din po nating inaalala yung mabubuting aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina si Almeida. Bumabati din po ako ng magandang umaga na po sa ating lahat. Ganon din po sa mga sa ating beloved ordained preacher, sa mga pastoral workers at sa ating pong mga kapatiran. Magandang umaga na po sa ating lahat. Ipagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isa kaming pamilya na lumaki kami or namulat kami sa ganito ng gawain ng ating mahal na Panginoon. So, yung time na nung bata kami, 1991 to 1993, isa ako sa mga children's choir. Grade 1 ako noon hanggang grade 3. Tapos, pumunta kami ng Manila dahil nandoon yung trabaho ng father ko. So, habang nasa Maynila kami, namulat kami na every gawain, kung hindi Friday or Sunday, kasama kami nung mga parents ko na talagang dumadalo kami sa banal na gawain. Tapos, may time na, lalo na paggabi, pag Sunday, uwian na. Halos habulan po talaga sa sasakyan kasi sobrang dami ng tao pauwi. Tapos,
nung hanggang sa medyo nung panahong nagpunta sila man na pastor sa dako ng Talipaw, Hulusulu, nasa Manila kami noon. Nung time na overnight din po, humingi ng prayer rally ang ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isa po ako doon sa mapalad na sumama doon sa prayer rally na yon. Sila man na pastora po nasa may Mindiola sila. Pero kami po sa kabilang side kami sa may papunta po kami ng Senado. Doon sa mga dinadaanan po namin, makikita mo yung curiosity ng mga tao na nadadaanan namin na sabi nila, sa lahat ng dumaan dito na nag-rally, tanging grupo lang ng Jesus Miracle Crusade yung wala kang makikitang vandalism, wala kang makikitang nagagalit or kasi nung habang umaani yung hallelujah Jesus, yung prayer rally na yun, ang laging ginagawa lang namin is nagpupuri. Habang naglalakad papuntang Senado, nagpupuri lang kami. Kaya sabi ng mga nadadaanan namin na very peaceful rally talaga itong grupo ng Jesus Miracle Crusade. Pagkatapos ng mga minamahal, nung pagbalik nila mahal na pastor sa Manila, from Talipaw, pagkatapos nung military assault na dineclare ni President Joseph Estrada, parang dumating sa punto mga minamahal na yung family namin is naging panatag na. Kasi, nakabalik na si mahal na pastor. Okay na ang lahat. So parang naging okay na din kami. Dumating kami sa point na halos hindi na kami dumadalo. Halos as in wala na. Okay lang sana kung isa lang sa isang pamilya pero halos wala talaga na sa amin. Ang natira lang na dumadalo is yung lola ko dito sa San Carlos. Tapos yung mga tito ko din, wala na din. Nag-stop na din kasi panatag na. Tapos hanggang sa eto lang din ako mga medyo nakakadalo. Pero talagang pinaalalahan talaga ako ng mahal na Panginoon dahil from 2000 siguro, 2018, hindi kayo siguro makakapaniwala mga minamahal na dumating ako sa point na nireregla ako mga minamahal ng 3 weeks sa isang buwan. Ang isang buwan natin is 4 weeks, pero ang buwan ng dalaw ko is umabot ako ng 3 weeks. So isang linggo lang yung pahinga ko. Then, doon sa 3 weeks na yon, malalaki talagang parang kasi hinlalaki natin sa paa yung as in lumalabas sa akin. January, pinabayaan ko lang siya. Umabot siya ng February, ganun ulit, pinabayaan ko ulit. Noong March, mga minamahal, dumating ako sa punto na pag upo ko sa kasi nasa taas yung bahay namin, sorry pero Arinola. Pag upo ko dun sa Arinola, mga minamahal, dumating ako sa punto, mga minamahal, na dire-diretso talaga, mga minamahal, hindi ko siya siguro more than 2 or 3 na diretsong malalaki siya. Ramdam ko yun, mga minamahal, kasi tapos habang nakaupo ako dun, mga minamahal, feeling ko talaga, mga minamahal, wala ako doon. Para akong hindi nakaupo, para akong lumilipad. Sa sobra sigurong dami na nung nilabas kong dugo. Sabi ko, mga minamahal, sabi ko, gabi nun, sabi ko, pag umaga, magpapacheck up na talaga ako. Hindi yun dahil sa medyo, syempre kahit pa paano mga minamahal, kinapos tayo ng pananampalataya sa sobrang tagal na mga minamahal, halos 20 years, mga minamahal na hindi nakakadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. So talagang as in, kinapos
tayo ng pananampalataya, mga minamahal. So nagpa-check up ako noon kasi that time, mga minamahal, part ako ng BHW sa barangay namin. So nagpunta ako dyan sa may Popcom sa City Hall. Sabi nung doktora na nagtingin sa akin, pinahiga ako, tapos tinignan, kailan pa nangyari sa'yo to? Sabi niya, halos 3 months na po. Sabi niya, ang tapang mo sa loob ng 3 months, ganito ka halos diretso. Sabi niya, parang, pero hindi nawawala talaga sa akin yung every time na darating yung panahon, alam kong dadatnan na ako, natatakot na ako, halos ayoko na nang matulog ng gabi. Kasi minsan nakakatakot matulog ng gabi. Tapos dumating na sabi nung doktora na pinuntahan ko dyan sa may Popcom, anong kailangan i-admit ka na ngayon na, ngayon na, ngayon na. Sabi niya, saan mo gusto? Sa Region 1 or sa Bulingit? Sabi niya. Sabi ko, kayo po, kung ano po yung alam yung mas the best, sabi ko. Sabi niya sa akin, sa Region 1 ka na, diretso ka na sa ambulansya ka. Papadala kita sa ambulansya, hindi ka na pwedeng maglakad, sabi niya. Kasi pag kailangan mo ng dugo, nasa Region 1 agad ang dugo, sabi niya. So, yung mga anak ko hindi ko na-prepare. Galing ako ng school sa trabaho, tapos umalis ako, yung mga anak ko hindi ko nabilin. Kaya umuwi muna ako. Sabi nung doktora, matigas ang ulo mo sabi niya. Kung ganyan na matigas ka, sige pumirma ka nito na hindi kita pinayagang umuwi, pero na umuwi kang mag-isa. Sabi niya gano'n. So, pero babalik po ako, sabi ko. So, umuwi ako, inayos ko yung mga anak ko. Binilinan ko na sabi ko, babalik ako agad, sabi ko. So, umalis kami ng 6 or 5 ng hapon, Friday. Tapos, so, dinala ako ng ambulansya sa Region 1. Ang daming test, may laboratory, may urinalysis, may pregnancy test. Kasi sabi nila, hindi ka ba nakunan? Sabi nila, hindi po ako nakunan, sabi ko. So, pagkatapos nun, pati yung blood type ko, kinuha nila kasi in case daw po na kailanganin ng dugo, kailangan akong salinan ng dugo. So, nung 11 na nung gabi na yon, lumabas yung resulta ng hemoglobin ko. Ang normal na hemoglobin ng tao is 120. So yung sa akin, sa kabila ng lahat ng lumalabas sa akin, 114 yung hemoglobin ko. So sabi sa akin ng mga doktora, sigurado ka na matagal ka nang nilalabasan. Kasi stable pa rin daw po yung hemoglobin ko. Sabi ko, medyo talagang, sabi ko, salamat sa mahal na Panginoon, kahit pa paano, sa kabila ng lahat ng pagkukulang at pagkakasala ko sa mahal na Panginoon, andyan pa rin yung pag-iingat at paggabay niya sa amin. So, nung 11 na yun na lumabas yung result na stable yung hemoglobin ko, mga minamahal, pinauwi ako. Sabi ko, bakit niyo ako pupawing gabi na? Sabi nung resident doctor, ma'am, wala kang karapatang humiga dito sa may kama kasi okay ka. Sabi niya sa akin. So nung gabi yun, umuwi kami. Sabi ko sa mga anak ko, mama, ba't andito ka? Sabi ng mga anak ko, sabi ko sa inyo, babalik ako agad. Sabi ko na. So, dumating na, bumalik ako kinabukasan, tapos niresetahan ako ng gamot. Sabi sa akin, kung hindi naman ganun kalakas at hindi ka pa natatakot, huwag mo nang inuman. Kasi hindi naman ganun kaano yung hemoglobin mo, okay pa naman, sabi nila. So, hindi ko siya ininuman. Kapag nararamdaman ko lang siya or medyo natatakot-takot, talagang iniinuman ko siya. Tapos hanggang sa diretso yung process, nagpa-ultrasound ako. Tapos sabi nila makapal daw. Tapos dumating ako sa point na biopsy. Nung habang wala pa yung result ng biopsy, balik sa Region 1 kasi kailangan yung monitor, kailangan kanilang i-monitor. Tapos sa paulit-ulit na pagbalik ko, dumating din na paulit-ulit din yung ultrasound. Tapos, nung nakuha ko yung result ng biopsy, hindi ko na siya pinabasa sa ibang doktor
Kasi ang nakalagay doon, hyperplasia without atypia. Tinanong ko doon sa resident doctors kung ano yung meaning nun. Ang sabi niya lang sa akin, huwag kang mag-alala dyan, ma'am, kasi hindi naman siya cancerous. Sabi niya gano'n. So parang kumapal lang yung endometrium mo, sabi niya, yung matres mo, sabi niya gano'n. Kaya ang sabi ko talagang, hindi ko na kailangan siyang ipabasa. Sapat na sa akin na tumigil na yung pagdudugo ko. Sapat na sa akin na kahit papaano, tinutugon ng mahal na Panginoon yung panalangin ko kahit na sa kabila nung lahat, ang tagal-tagal, grabe as in. Tapos, nung etong pandemya lang halos kami nakabalik, dumating na yung damit ko, wala na lahat, pati palda ko. May nag-iisa akong palda, mga minamahal, nakakayamang sabihin, pero nilagay ko siya dun sa may lagay ng basahan. Nung time na gusto ko nang bumalik, kinuha ko siya ulit. Nilabahan ko kasi hindi ko naman siya ginamit as basahan. Tapos sabi nung kapatid ko, ate, akala ko sabi mo gusto mo nang dumalo, ba't hindi ka makagalaw? Sabi niya, paano ako gagalaw? Wala akong damit. Pati palda, pati lahat, wala ako, sabi ko. Sabi nung kapatid ko, ate, may mga palda ako dito na hindi ko ginagamit, sabi niya. So, doon talaga ako nagsimula, mga minamahal, as in wala talaga akong maisuot. Yung galing lang sa kapatid ko, mga minamahal. Pero sinikap ko, mga minamahal, na makabalik sa balan na gawain ng mahal na Panginoon. At saka isa pa mo, mga minamahal, kahit na ang tagal-tagal mo nang naglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, bantayan po talaga natin yung sarili natin. Kasi baka hindi natin alam, darating yung time na unti-unti na tayong lumalayo sa mahal na Panginoon. Lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Gusto ko po sanang ialay sa inyo yung isang kantang to na mga minamahal, ito yung nung panahong 1991 to 1993, ito yung palaging inaawit ko sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. O Diyos, labis akong namamangha dahil kay ganda ng iyong nilikha. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, masdan ang buong sandaigdigan. Ganda'y sadyang di mapapantayan. Damhin maging ang hangin at ulan. Makapangyarihan, kamangha-mangha, O Diyos, kapangyarihan mong taglay. Walang makalulupig at wala nang papantay sa ngalan mo, O Diyos. Kami magsasaysay, walang hanggang papuri ang aming alay. Pasensya na po, mga minamahal, pero talagang chorus lang talaga yung naiwan sa akin, mga minamahal. Salamat po. Amen. Praise the Lord. Amen. Ang lahat ng kapuri ng kalutang kadakilan ay tanging sa ating pinakapamalapang Sus lamang. God bless sa ating pong beloved Sister Mirasol de Vera sa puring awitin para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bago tayo mapatuloy mo naman sa kabagalang na ating mahal na Panginoon, sa kapitulo na lamang po ating pong beloved preacher, ako po pinapapapod ng pinapataas na pong puri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba para lamang sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Dobling paghalang at pagbati ng magandang
madaling araw sa ating po beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida at lagi po natin inaalala ang bawal tunol sa ating po minamahal ginagawa na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa po mga beloved children, sa ating po minamahal na magagawa sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa inyo man po datihan man, sa mga baguhan na isang mapalang madaling araw po sa ating lahat at sa ating mga Facebook viewers, sa mga YouTube viewers po, ano mga oras ang sa inyo, lalo na sa mga ibayong dagat, isang palang araw po. At ang inyong patuloy na pakikisa sa amin sa pupuri sa malapay noon ay inyo lamang po ipapatuloy ano mga dalangin ang inyong talagang idurudurog sa malapay noon, yan po ay handang sagutin at tugunan ng malapay noon. Amen? At tayo po mong minamahal ay patuloy sa pag-inom ng mga buhay pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved Brother Romel Morante. Amen. Atin ang pong ibinibigay sa kanila ang buong pagkakataon. Sundan sila na ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating minamahal, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanila pong mga mahal po sa buhay. At ganoon din po ako po ay nagbabaabot ng pagbati po sa ating mga minamahal po nating mga elders at ganoon din po sa ating pastoral workers na pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuinir at sa kanila pong anak at ganoon din po sa aking mga minamahal ko pong nanonood ng Facebook live viewers at ganoon din po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagbabaabot ng sa pong madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord po. At akin na naman po muli, pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. May share ko lamang po mga minamahal, dyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mayroon po akong isang katrabaho po na nagbabahagi po lagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dyan po, sa palagi niya pong ibinibahagi niya po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ay dyan po na salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagkaluban po ako ng pangunawa at ito na po ay naging susi upang ako po ay makadalo po sa banal niya pong gawain. Praise the Lord. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung sa aking sarili ko lamang po ay hindi ko po mababago ang aking pagkakaugali po, ang aking mga bisyo ko po. Kaya ako po ay nagpapasalamat po, simulan po nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay lahat po ng aking mga bisyo tulad po ng pag-iinom ng alak, paninigarilyo, at sa tuwing po ay pag kami po ay mag-aaway ng aking mahal na asawa ko po ay dyan po na pagbubuhatan ko po siya ng mga kamay ko po. Subalit, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng mga pag-uugali ko po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Kaya labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po, dahil po ako po ay na first love po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, diyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay naging mahigpit po mga minamahal at sa tuwing overnight lang po ako nakakadalo. Ngunit sa tuwing hangad ng hangad ko po makadalo po ng 3 times a week. At ako po ay sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na manager ko po na kung pwede po ay ilipat na lamang po ang aking diop ko po sa linggo. Ngunit at napakahigpit po mga minamahal, hindi po pumayag po ang aking mahal na manager at ang ginawa ko po mga minamahal dahil nga po ay gusto kong
mapaglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa 3 bisis po sa isang linggo ay kahit po ay medyo may kinakabahan po ako kung paano ko po sasabihin po sa aking mahal na asawa ko po dahil mawawalan nga po ako ng trabaho. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan niya po ako ng lakas ng loob upang magawa ko po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay iwanan ko po ang aking trabaho ko po. Makadalo lamang po ng 3 beses po sa isang linggo po. Praise the Lord. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, nung iniwan ko po ang aking trabaho ko rin po ay salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa mga oras nito ay hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming mga pangangailangan po sa araw-araw po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ganun din po sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal ko po sa buhay. At ganoon din po, ako rin po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon. Nung malapit na pong mga anak po yung aking mahal na asawa ko po at dyan po na walang-wala po ako at alam niyo po mga minamahal ay nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako, mahal na Panginoon, na wala po akong panggastos po. Subalit ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagkaloban po ako ng ang panggastos ko po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya salamat Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lang po ang pasasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating Diyos na buhay po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless pinagpalampatong ating pong beloved brother Romel Morantes. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan sa buhay nating mga kapatid mo minamahal at tunay nga mo minamahal na ang makilala ang ating malapay noon sa ating buhay ay yung ating malaman ang tunay na kahalagahan ng buhay na ito sa mundong ito mo minamahal at ating malaman na sa Diyos pala mo minamahal ang ating masunod ang kanyang kalooban ng tayo ay lumapit sumampalataya at ilaan yung ating natitirang lakas, panahon at oras sa Kanya ay malaman natin ito ay malaking kapakinabangan mo minamahal na hindi lamang dito sa lupa ay magtatamo tayo ng upala kundi higit sa lahat ang pawapalan na walang hanggan ang kaligtasan at buhay lang sa piling ng ating malapay nun. Amen. Sabi nga na ating mga kapatid sa kanyang kabaguhan, sa kanyang talagang grabing pag-ibig at pagkakilala sa malapay noon, nalaman niya ang mga bagay na dapat niya palang gawin na ayon sa kalooban ng malapay noon. Amen. At ang ating mga kapatid ay hindi naman sa pabayaan ang kanyang pamilya, ang kanyang trabaho dahil ang sabi nga nating mga kapatid nais niya lamang na makadalo at maayos naman ang kanyang pagpapaalam sa kanyang employer po subalit ganyan kayo na lamang ay siya po ay hindi po mabigyan agad-agad ng talagang yung mapagbigyan po agad-agad mga minimal sa kanyang gusto ay kaya ang ating mga kapatid nag-decide na lamang po na mag-resign. Subalit salamat sa malapay noon na talagang mula siya po mga minamahal ay mag-resign ay hindi naman nagpabaya ang Diyos mga minamahal dahil nakita ng malapay noon yung hangarin ng malapay noon, ng ating mga kapatid yung mula sa kanyang puso at isip at kaluluwa na wala siyang ibang gusto kundi makabawi sa Diyos. Amen. Dahil siya'y namuhay talaga na ayon lamang ang oras at panahon at kalakasan na inalay sa kanyang sariling kagustuhan lamang mga minamahal.
Kaya nung makilala niya ang Panginoon, gayon na lamang ang kanyang nais na makabawi sa Panginoon. Kaya yung ginawa, tulad nung talinghaga mga minamahal, naalala niyo yung isang tao na kapag kanyang malaman na doon sa lupa, sa isang bukid ay makita niyang merong natatagong kayamanan doon, ay siya'y uuwi at gagawin niya lahat, mabili lamang yung bukid na iyon dahil nakita niya na nandoon yung natatagong kayamanan. Kaya niyang talagang ibenta ang kanyang bahay, lahat ng ari meron siya para lang makalikom ng malaking halaga, mabili yung bukid na iyon dahil nandoon yung nakita niyang mahalagang kayamanan. Tulad din sa ating buhay, minamahal ng ating makilala ang Panginoon, hindi lamang yung ating mga kapatid, kundi tayo rin nung makilala natin ang ating Panginoon. Amen. Nalaman natin minamahal na sa pili ng Diyos ang paglapit sa Panginoon at ang paglilingkod sa Panginoon ay matuturing na kayamanan po, minamahal na hindi kailanman matutumbasan ng mundong ito, minamahal. Nandyan ang pagkalinga ng Panginoon, yung proteksyon na kayang ibigay ng Panginoon, yung kalakasan, kapanatagan, kapayapaan, katuwaan, kasiyahan na kayang ibigay ng Panginoon sa mga tao na lalapit sa Kanya. Amen? Tulad natin noon na talagang maggulong-gulo ang ating buhay, walang kapayapaan ang ating puso at isipan, marami na papatutuo sa atin, tayo punong-puno ng karamdaman, subalit nang makilala natin ang ating Panginoon, ginawa din natin yung tulad doon sa talinghaga ng lalaki na kaya niyang iwan at ibenta lahat ng kanyang ari-ari, mabili lang yung bukid. Tayo din, nung makilala natin ang ating Panginoon, yung ating natitirang lakas, panahon at oras ay inilaan natin sa Panginoon hanggang sa oras ito sa kabagan ng Panginoon. Amen? At gayon na lamang na tayo hanggang sa oras ito ay nakapagsabi ng walang hanggang pasalamat sa Panginoon na tunay nga na kailanman ay hindi tayo magsisisi sa ating ginawang ito na ating paglapit sa ating Panginoon dahil tulad na lamang mo minamahal ang kagalingan ng karamdaman, ang pagbabago ng buhay na ating natamas sa ating Panginoon, na bagamat patuloy pa rin na kaliwat kanan ang kahirapan, ang kagipitan, ang pandemya mo minamahal, subalit tayo na nakakilala sa Panginoon, inilalaan ng ating panahon, nagbibigay ng pagpapahalaga sa Panginoon, ay narito mo, minamahal, masasabi natin tayo ay patuloy na pinag-iingatan, pinoproteksyonan ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinagpalang lubos sa ating mahal Panginoon, nagawa pa rin natin ngumiti, bagamat minamahal, alam natin tayo ay may mga pangailangan, meron tayo mga talagang kailangan tustusan, subalit tayo pa rin ay nagkakaroon ng posibleng pananaw, minamahal. Bakit? Dahil yan ay isa sa may pagkakaloob ng Panginoon sa atin. Kung wala tayo sa Panginoon, kung hindi natin talagang tularan yung dun sa talinghaga na isang lalaki minamahal na kanyang hinalay ang kanyang panahon sa Panginoon, hindi sana minamahal wala tayo ngayon rito. Nasaan na kaya tayo minamahal? Marahil ay talagang tayo po ay maaring ang iba matutulad doon sa ating mga narinig po minamahal na bagamat sila, imagine, meron silang kakayahan, meron silang may pagmamalaki, subalit nung dumating ang grabing problema sa kanila, hindi nila makaya, depresyon, at ang kasunod ay talagang sila'y nagpapatiwakal. Subalit mapalad tayo minamahal, amen, dahil yung ating paglapit sa ating pinakamamahal Panginoon ay isang malaking pagpapala, tunay na kayamanan minamahal, hindi matutumbasan ng anumang bagay sa mundong ito. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Alahan magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal Panginoon. At tayo po yung patuloy minamahal at naman pong ibinibigyan po ito sa ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ating mahal Panginoon. Sundan sila na ating pong beloved Brother Norman Intrata. Amen. Ang
Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa atin na ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanilang mga beloved babies, sa ating mga mahal na manggagawa, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Boboy Nair, sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved elders, sa ating mga instrumentalist, sa ating mga kapatiran baguhan datihan. Magandang madaling araw po sa ating lahat. Muli po ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataong ito upang maipahayag ko ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon na ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Nung panahon po na nasa Sambales po kami, mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking tonsil. Andiyan na pag ako po ay kumakain, pilit ko po ilulun aking kinain, mga minamahal. Andiyan na nagkakaroon po ng dugo, aking lalamunan, mga minamahal. Yung karamdaman po na yan, mga minamahal, ay na dala-dala po namin yan dito sa Pangasinan, mga minamahal. Nung makarating po kami dito, mga minamahal, maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon, sa mga kapatiran na patuloy nagtatapat sa kanilang pagbibigay. Nagkaroon po tayo ng gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan po na sinusubaybayan po namin ating banal na gawain itong mga minamahal. Ang pagkaalam ko po, mga minamahal, itong banal na gawain sa TV lang, sa Maynila lang po, mga minamahal. Kaya sinusubaybayan lang po namin ating banal na gawain na itong mga minamahal. Sa patuloy namin na pagsubaybay, mga minamahal, mayroong ginamit ating pinagmamahal na Panginoon na isang kapatiran sa dako ng bagyo. Sumulat po siya sa amin. Ang nakalagay po doon, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio, mga minamahal. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Andiyan po na pagdating po namin doon, wala pong dinadaos na gawain doon. Sabi ng mga kalapit bahay po nila doon, doon daw po ginaganap ang gawain sa Central 1. Andiyan po na, nung makarating po kami doon, mga minamahal, andiyan tinanggap po namin ang ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Nagpabutismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po sa patuloy po namin pagdalo ng pagdalo, pinagaling po ako na ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya, mga minamahal. Year 1995 po, mga minamahal, andiyan na, bagamat sa patuloy na pagdulo, dumarating, andiyan na mga pagsubok. Ngunit nakatingin lang po kami sa ating pinagmamahal na Panginoon. Sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, andiyan na patuloy po tayo na pinangahawakan na ating pinagmamahal na Panginoon Hesus. At ganoon din po, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa mga pag-iingat at paggabay sa bawat sa ating mga minamahal. Andiyan na patuloy tayong ginagabayan na ating pinagmamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon Hesus sa patuloy na pinagkakaloob na ating pinagmamahal na Panginoon sa kalusugan po na pinagkakaloob ng ating pinagmamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat sa araw-araw, mga minamahal. Maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon Hesus sa pagpapalang pisikal, pinansyal, lalong higit sa pagpapalang espiritual. Kaya lahat po ng kapurihan po sa salamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless. Pinapala po itong ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tunay nga mo minamahal itong pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal ay dapat lamang na ating patuloy na huwag kalimutan ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maraming mga tao po ngayon ang talagang grabe ang kanilang mga minamahal. Subalit madalas po mga minamahal ay ang karamihan ay nauwi po sa kabiguan mga minamahal dahil
mahalaga na ang tao po, mga minamahal, ay matutong magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wag lagi sa ating sarili dahil ang tao likas na may limitasyon ng ating ang kakayahan natin, mga minamahal. Yung kaalaman natin, yung ating magagawa ay may hangganan po, mga minamahal. Subalit kung tayo ay patuloy nagtitiwala, sumasampalataya sa mahal na Panginoon, ang Diyos, mga minamahal, na nakaalam lahat ng bagay at pwedeng mangyari, ang Diyos din na yan, mga minamahal, siya rin po ang magliligtas, ang mag-ingat, magpapala sa bawat isa atin. Praise the Lord, amen. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy po, mga minamahal, sa pag-inom ng mga buhay pinapalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved Brother Norman Entrada, ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Sundan sila na ating pong beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Palakpakan po natin minsan pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alan magsabi ng Praise the Lord! Amen. Narito po ating pong beloved Brother Norman Entrada, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Sundan sila ating pong beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At Praise the Lord. ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati, dobleng paggalang po sa ating pong mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Almeida sa kanya pong mga iniwang turo. Ganoon din po sa kanila pong mga beloved children. Ganoon din po sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, isang pong mapagpalang umaga po sa pangalan po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pagkakataon po na ako po ay may pahayag ko po yung mga pagpapala niya po na kanya pong aking pong nakamtan po sa ating mga pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Unang-una po yung kalakasan na patuloy niya pong pinagkakaloob sa pag-iingat din po sa araw-araw. Diyan po yung bagamat diyan po yung ating pong mga kinakaharap na mga suliranin. Andiyan po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy na nag-iingat po sa atin. Diyan po, pasalamatan ko rin po yung mga pagbabago po ng buhay mga inamahal dahil alam niyo po, way back 1998 po, nung ako po ay makakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong time na yun po, ako po ay sa dako po ng Cebu City, ako po ay nag-aaral po noong time na yun mga inamahal. Tunay po na yung aking pong pag-aaral po mga inamahal ay may kasama pong pagbibisyo mga inamahal. Kaya talagang andyan po na ako po ay nalulung sa sugal, nalulung sa lalo na po sa paglalaro po ng bilyar mga inamahal. Doon ko po na marami po kong naging nakilala at tunay na ano po yung mga bisyo. Tunay po na nung ako po ay nag-second year college na po, tunay na ako po ay nagbibenta na po ng pinagbabawal na gamot mga inamahal. Andyan po na talagang ako po ay nawalan po ng kapayapaan dahil ako po ay nagkautang po doon sa school na aking pong pinapasukan. At ako po ay natatakot na baka malaman po ng aking mga loved ones na ang ganun po yung aking ginagawa, kaya talagang ako po nawalan po ng kapayapaan at doon ko po na pagtanto yung mga kamalian po mga inamahal at
tunay na gusto ko na pong iwasan po yung mga bisyo, mga inamahal, dahil ang sabi ko, baka magalit yung aking mga loved ones at ako po'y patigilin sa pag-aaral, mga inamahal. At tunay po na ako po'y litong-lito noong mga panahon na yun at ayaw ko na pong umuwi sa amin, mga inamahal, dahil ako po'y nag-iisip kung paano ko pumabayaran po yung mga utang na yun, mga inamahal. At tunay po na ako na lang pong mag-isang naiwan doon sa boarding house po at nagsiuwian na po yung aking mga kasama. At tunay po na habang lumilipas po yung araw, ako'y nag-iisa na lamang po doon, mga inamahal. At tunay na hindi ako nakakatulog tuwing gabi ng mga minamahal. Hindi ko alam kung saan po ako kukuha mangungutang po ng pambayad po doon. Tunay po na sa akin pong panonood ng TV, mga inamahal, napanood ko po yung ating gawain way back 1998 po, mga September po yata yun, kung hindi po ako nagkakamali doon, krusada po. At ako po ay nagbakasakali, ako po ay dahil napanood ko po sa TV yung mga patutuo na talagang sila po ay binabago, mga inamahal, binabago yung buhay, pinagaling sa karamdaman. Ako po ay pumunta, mga inamahal, para mag-obserba po, mga inamahal. Doon ay po na ako po ay nakapakinig ng live na mga patutuo. Tunay po na ako po ay namangha, mga inamahal. At alam niyo po, talagang pansamantala, nakalimutan ko po yung mga alalahanin ko po noong time na yun, mga inamahal. At nung natapos po yung krusada at yung mga baguhan po ay pinapatanggap po, pinapupunta po doon sa harapan. Ako po ay hindi pumunta, mga inamahal. Ako po ay, dahil naisip ko po na baka pag nalaman po ng tiyahin ko na madre na papasok po ako sa ganito, mga inamahal, baka lalo po silang magalit sa akin. Yun po yung iniisip ko, mga inamahal. Kaya hindi po ako nagpa-unlock, bagamat naramdaman ko po yung presensya ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, pagkatapos po ng krusada, mga inamahal, bali, nakalimutan ko na po, mga inamahal, na mayroon po akong nadaluhan na krusada na ang ating pong gawain po, mga inamahal. Alam niyo po, pagkalipas po ng mga kulang-kulang isang buwan yata yun, kung hindi ko nagkakamali, ako po nagkaroon po ng karamdaman, mga inamahal. Tunay po na ako po ay nag-agaw buhay po ako, mga inamahal, doon sa Tacloban na Medical Center. Ilang araw po ako doon, mga inamahal, na naratay po sa hospital na yun, mga inamahal. Tunay po na dumating po yung punto na parang hindi ko na kaya yung aking nararamdaman, mga inamahal. At tunay po na ako po dahil ilang araw na po akong hindi kumakain at kung pilitin ko mang kumain, mga inamahal, sinusuka ko rin, maski na yung tubig, mga inamahal, iniinom ko, sinusuka ko, mga inamahal. Ilang araw na hindi ako kumakain at tunay po na talagang payat na ako ng mga time na yun, mga inamahal. At doon po sa kwarto na yun, mga inamahal, ako yung pinaka-grabe, mga inamahal. Bali, kami doon, mga inamahal, pare-parehas po yung karamdaman namin, pero ako po yung pinaka-grabe, mga inamahal. Nung hindi ko na po kaya yung aking nararamdaman, pakiramdam ko talagang ako po malalagutan na po, mga inamahal. Ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi ko po naalala po yung ating pong gawain na aking pong nadalaw noong time na yun, mga inamahal. Nanalangin po ako ng the Lord's Prayer, mga inamahal. At parang tinanggap ko po na anytime talagang
ako po ay mamamatay na po mga inamahal dahil tinanggap ko na rin po na talagang hanggang doon na lamang po ako mga inamahal. Subalit hindi ko na po namalayan kung ano po yung nangyari, basta nagising na lamang po ko mga alas 7 po ng umaga yata yun mga inamahal. Nakaramdam po ko ng kalakasan mga inamahal, na lumakas po yung pangangatawan ko at Praise the Lord. nangingi po ako ng pagkain agad at ako po yung nakakain mga inamahal. Ilang araw po hindi makakain, nagtaka po ako bakit biglang parang kumain po ako na marami po akong nakain mga at hindi po ako sumuka mga inamahal. At ang sabi po ng katabi ko doon na pasyente din po, ang sabi niya sa akin, ang akala ko mamamatay ka na, sabi sa akin ng inamahal. At ako rin po mga inamahal ay nagtaka mga inamahal, subalit may layunin pala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po ay kanya pong kinahabagan mga inamahal. Alam niyo po, bukod doon po mga inamahal, nagkaroon po ng mga komplikasyon po yung karamdaman mga inamahal. Nagkaroon ako ng karamdaman sa sakit sa puso dahil po doon sa pinagdaanan ko, sakit sa bato. At po yung nagkaroon din po ako ng high blood. Tunay po na talagang matinding gamutan din po yung kailangan kong pagdaanan mga inamahal. Subalit talagang wala na po akong financial mga inamahal. At nasa bahay na lamang po ako noong mga panahon na yun mga inamahal. At tunay po na talagang wala na pong gamot. Diyan po na talagang iniisip ko, yung karamdaman ko, lalala po, maminambal, dahil hindi naman po ko nagtitig ng gamot ng inamahal. Subalit, napakabuti na at pinakamamahal na po Jesus dahil nung ako po nasa bahay na lamang po ay muli ko pong napanood po yung ating pong gawain mga minamahal at naalala ko na ito pala yung nadalawan ko nung ako po nasa Cebu pa at naalala ko yung mga patutuo mga inamahal ng aking napakinggan na mga pinagaling, yung mga binago po yung buhay. Kaya talagang ako po nagkaroon po ng pag-asa mga inamahal. At nasabi ko sa sarili ko na hahanapin ko po yung ating gawain dito sa Maynila at ako po maglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, way back 1998, 1999 pala mga nang ako po'y nakaluwas po ng Maynila mga ilo at hinanap ko po yung ating gawain at tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoon sa bautismo sa tubig at alam po after baptism po mga inamahal, talagang ako po nakaramdam na po ng kaginhawaan, kagalakan po mga inamahal at tunay po na ako ay kinahabagan po na makapagpatuloy po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nakamtan ko po yung kagalingan mga minamahal at yung pagbabago din po ng buhay at yan po lubos-lubos kong pinasalamatan sa pinakamamahal na Panginoon Jesus at nais ko pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hanggang sa mga oras na ito ay ako pa rin po nakapaglilingkod po sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat-lahat na kapulihan at pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang po itong ating pong beloved brother. Norman Entrata, salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus sa kanyang kabutihan na yan. Amen. At bago natin ibigay ang buwatan sa ating beloved sister Aiko Aquino, tayo po muna ito ngayong lahat mga minamahal. Tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon natin pong ipagpag ating pong inaantog na diwa. Amen. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in,
of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquering this name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Is the and I'm VIP. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Hallelujah. He's the old and I'm the blessed. I am the traveler and he is the way. I am the soul and he is what you say. I am the lamp and he is the flame. I am the flower and he is the fragrance. I am the bride who takes his name. The sons of God March forward. Praise the Lord. Hallelujah. power of Jesus' name. The sons of God march forward. For Jesus is ever the same. The sons of God march forward. For we are more than conquering His name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. This is the day. This is the day that. Praise the Lord. Hallelujah. Let us rejoice, let us Rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. This is the day. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord. Hallelujah. This is Lord has made. Oh, we will rejoice. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. Gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya. Purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Praise the Lord, amen. Purihin ang ating pinakamalapay Panginoon. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy sa pakinig na mabuhay at pero parang patuo. Kung handa na po ating pong beloved sister Aiko Aquino at na pong ibinibigay ang buong mga taon. At sundan sa ating pong beloved sister Cassie Juan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ko po ay bumabati sa ating mga beloved. Doble yung paggalang po, pagrespeto sa ating dearly honorable pastor, Wildy Estrada Almeida, at sa hindi malilimutang turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa mga beloved children. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastoral worker, elder instrumentalist, at sa ating pangasyon na ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong anak, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang magpagpalang umaga na po sa ating lahat.
Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, Amen. sapagkat dyan nga po mga minamahal na ako po ay kinabagaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus para nandiyan nga po na mga minamahal na upang pasalamatan siya sa kanyang mga gawa, buting gawa sa aking buhay mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nandiyan nga po mga minamahal, maalala ko lang po mga minamahal na grade 3 pa lamang po ako mga minamahal. Andiyan nga po nagkaroon po ako ng karamdamang UTI mga minamahal. Andiyan nga po na andiyan po yung nagpahirap po sa akin mga minamahal. Diyan din po ako na hindi po ako nakakapaglaro sa aking beloved pinsan. Hindi po ako kumakain mga minamahal. Hindi din po ako makatulog sa kalagitnaan ng gabi mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal na sobrang payat ko po yan mga minamahal sa sobrang sakit po mga minamahal. Ngunit andiyan nga po mga minamahal. Ngunit naisipan po na aking beloved tita mga minamahal na dumala dito po sa kanyang banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andiyan nga po na sa unat dalangin na ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, andiyan na po isang po akong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andiyan nga po mga minamahal sa pag-provide po na ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa pang-araw-araw po namin pangangailangan. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa knowledge, wisdom, and understanding po mga minamahal na andiyan na po pagsakot sa aking mga modules, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andiyan nga po na patuloy po akong pinag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoong Sus at sa aking mga pamilya. Lalo-lalo na po sa dako po ng Japan. Andiyan po ang aking beloved mami, mga minamahal, na andiyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus na upang gabayan po sila, protection na, bigyan po ng kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise At the ako Lord. din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At hanggang dito lang po, pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. God bless po. Ayon po sa kanyang patutuo, mga minamahal ng ating mahal na kapatid, nagkaroon po siya ng karamdamang UTI, mga minamahal. Doon po mga minamahal, nagtiwala po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dabis po na ginawa niya, mga minamahal, nagpakainit po siya, mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andun po mga minamahal ay pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung halimbawa hindi po natin makuha ang karamdaman po natin, halimbawa hindi natin makuha mga minamahal sa pagdalo, naroon pa rin yung karamdaman natin, nagpupuri po tayo, andun pa rin po mga minamahal. Kailangan po mga minamahal, ay kailangan po, lakipan po natin ang pag-aayon ng mga minamahal upang lubos na paghalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po mga minamahal, ngayon po dahil po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po ay nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po mga minamahal, panghawakan po natin mga minamahal yung pagkatawag po sa ating mga minamahal sapagkat alam natin mga minamahal, dahil hanapin ng ating pinakamamahal na Panginoon po yung unang pag-ibig natin mga minamahal. Mahirap po kung iwanan po natin unang pag-ibig natin. Medyo alanganin po yung kaligtasan po natin mga minamahal. Kaya po, panawagan po mga minamahal sa mga dating ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon ang pagkatawag, pagkahiram po sa bawat isa sa atin, panindigan na po natin sapagkat napakalaga po ng kaligtasan natin mga minamahal. First of all po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, ganun na rin po doble paggalang sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida na magandang umaga po. Mga minamahal, ganun din po sa magandang alaala po. Ganito ang aral ng ating minamahal at ginagalang ating beloved Assistant Pastor na kinabuhay po natin sa pananampalataya. Mga minamahal, maging sa kanila mga anak, manugang nga po, pinapabot ko din po na magandang umaga. Ating mga pastoral workers, mga minamahal sa pangangasiwa po ng beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na asawa, mga minamahal,
ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Magandang umaga po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Ganun din po sa mga baguhan, kung mayroon po sa mga bisita, mga minamahal. Ating mga viewers po, mga minamahal sa Facebook live streaming po natin, maging sa YouTube po, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Mr. Lord po, sa kapahintulutan na rin po ng ating beloved Odin Preacher bilang testimony leader, papasalamat po ako, mga minamahal. Ganun po. Bali, wala na po yung brothers, mga minamahal. Kailangan po, cooling lang po sa mga brothers, wala na po. Bali, puro sister itong natitira po dito, mga minamahal. Ganun din po, dahil wala po mga brothers pa na nakalista dito, mga minamahal, magpapatuto na rin po ako, mga minamahal. Tinawag din po ako ng ating pinakamamahal na noong 1995 po, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman 1970, mga minamahal, na nakuha ko po diyan po sa trabaho ko sa bundok, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng large men of heart, mga minamahal, dahil sa mabibigat na pasan-pasan po namin, akyat, pababa. Alam niyo po naman sa bundok talaga, lambitin ka dyan. Kung minsan para kang unggoy na lumalambitin dyan, baka na makarating lang po doon sa pupuntahan, mga minamahal. Kaya po bumigay po yung aking puso, mga minamahal, dahil sa kabataan kalakasan ko, mga minamahal. Binaliwala ko po yun, mga minamahal. Araw-gabi po dyan, mga minamahal, talaga pong andyan na pag binagyo kami, basa kami doon sa loob ng tent namin. Sa araw, mga minamahal, inaabutan kami ng ulan sa paglalakad, papunta sa trabaho. Baliwala po, mga minamahal, dahil yun nga po sa kabataan kalakasan, mga minamahal, kahit napakalamig ng panahon, pagod na pagod, naliligo po, mga minamahal. Araw-araw po, ganun po yung ginagawa namin hanggang sa yung enlargement of part ko, naramdaman ko na rin po na nahihirapan na rin po ako, nagkaroon na po ako ng pasma, napunta na po sa asma, mga minamahal. Sa kabataan kalakasan ko po yan, mga minamahal. 1993, bali, yun po, marami talagang albularyo na pinuntahan ko, hindi po mabilang na albularyo, mga doktor, mga minamahal, binibigyan ako ng referral para pumunta po, mga minamahal, sa ospital na magandang ospital. Kaso po, talaga pong, yung palang karamdaman na yan, mga minamahal, yung nagkaroon ka ng pasma, nagkaroon ka ng asma, kasabay ng enlargement of part, mga minamahal, lamig, na pumasok po sa buong katawan, hindi po kaya ng gamot yan, mga minamahal. Yung mga gamot, nung hindi mapagaling ng mga doktor, mga minamahal, umasa po ako sa albularyo, mga minamahal. Lahat ng klase ng mga balat ng kahoy, daon ng kahoy, binibinta ng mga islander, mga minamahal. Alam ko po lahat yan, ginagamit ko po yan, mga minamahal. Katunayan nga po dito sa Binalunan, galing ako sa Sambales na admit po ako sa isang albularyo, magaling dyan. Ganon din po yung ginawa niya. Pinapaliguan ako palagi ng mainit na tubig na pinakuluan ng sari-sari, mga dahon-dahon, mga balat-balat, mga minamahal. Kaso sa loob ng isang buwan, hindi niya pa ako napagaling, mga minamahal. Ganon din po yung mga albularyo doon sa Sambales, kung saan-saan po ako pupunta, mga minamahal, hindi po talaga mabilang. Dahil umasa po ako, mga minamahal, sa mga albularyo. Ang alam ko silang ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon para magpagaling ng karamdaman. Mga minamahal na hindi mapagaling ng doktor mo at nagkamali po ako. Hanggang sa umuwi po ako dito, mga minamahal, 1993. Mga minamahal na dala ko po yung karamdaman na yan, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng eksema, kaliwat kanan, mga minamahal. Dalawang klaseng uod po yung kumakain sa paa ko, mga minamahal. Pag yung sinumpong po yan, mga minamahal, sobrang kati po yan, mga minamahal, wala akong pakialam. Kahit sumama po yung laman, pag kinakamot ko po ng daliri ko, mga minamahal. Pagkatapos noon, mga minamahal, makikita mo, nagnanaknak yan, namamaga na po yung aking pa, kaliwat kanan, yung ginagamit ko po sa paglakad ko, yung tuhod ko, mga minamahal, naaabot po na matagal, mga minamahal. Pabalik-balik po yan, mga minamahal. Pananakit ng ulo ko, pinahirapan din ako ng kulto, mga minamahal, hanggang sa hiwain po ng bleed yung sintido ko dahil hindi po mapagaling. Hindi na kayang pagalingin, hindi mapagaling talaga kung galing sa lamig yung napasma ka ng paulit-ulit, hindi po talaga mawala, mga minamahal. Ganun po yung nararamdaman ko, mga minamahal. Hanggang sa nauwi po ako dito, nadagdagan pa yung karamdaman ko, mga minamahal, 1993. 1978,
1976 po ako nagtrabaho, 1970 nagkaroon akong karamdaman, 1993 umuwi po ako dito sa Pangasinan dahil natanggal na rin po ako sa trabaho totally. Inabulis po yung departamento namin na geology, mga minamahal. Totally underground po yung naiwan doon, mga minamahal. Kaya napunta po ako dito. Dala ko po yung karamdaman ko, mga minamahal. Dahil sa hirap po ng buhay dito, mga minamahal, nung maubos po yung retrenchment ko, mga binayad po sa akin, mga minamahal, yun po. Natuto po akong magtanim, mga minamahal. Sinasarili ko po yung pagbubuhat ng palay. Isa ko lang po, inaangat ko yan, mga minamahal. At dinadala ko pa po sa bahay mga minamahal. Medyo may kalayuan po yun. Iniisa-isa ko yan, mga minamahal. Hanggang sa insan di ko na makayanan, pinatalyer ko na po, binabado sa harapan ng bahay namin. Binuhat ko po lahat yung mga minamahal hanggang doon sa malapit na matapos. Mga minamahal, 17 kaban mga minamahal. Bumigay po yung aking tiyan, nagbawas po ako ng dugo, mga minamahal. Masaganang dugo, natuloy-tuloy po yung mga minamahal. Napunta nga po ako dyan sa Dagupan, medyo nag-aalala ko. Dito po doon po sa Nazaret, sa may tulay mga minamahal. Doon po mga binigyan ako ng gamot, mga minamahal. Tinik ko po yun, mga minamahal, kasi hindi po ako gumaling, mga minamahal. Dahil wala na pong pira, hindi na po ako napatuloy na paggamot dyan sa mga doktor, mga minamahal. Hanggang sa ginamit ko po yung pito-pito na dahon, mga minamahal. Yun po, nampat po yung dugo, yung alay yung pananakit ng aking tiyan. Nanatili, mga minamahal. Hanggang sa dumating na po, 1995, mga minamahal, doon na po yung aking karamdaman na asma, mga minamahal, yung pong aking eczema, kung albularyo na po yung pinuntahan ko dyan sa Manawag, naubos-ubos ko na po yung tubig na pinapahid ko sa pako dito sa dalawang pako. Pag sinusumpong, ganun din po, mga minamahal. Hanggang sa yung po, yung mga gamot ko po, tinitignan ko na lang po, yung dating ginawa sa akin, kung nahirapan ako huminga, mga minamahal, sinusumpong, di na po tumatalab. Hanggang sa nakita ko na lang po yung sarili ko, araw-gabi, nakatayo na lang po ako dun sa kunan ng bata, mga minamahal. Hirap na hirap po ako, mga minamahal. Grabe po, tumatagak-tak yung aking pawis, mga minamahal. Halos di ko matanggal yung aking damit pag tinatanggal ko po yan, mga minamahal. Sapagkat kung ikilos ko lang po yung aking mga katawan ko, mga minamahal, nahirapan talaga akong huminga, mga minamahal. Halos hindi ko na mayakbang yung aking paan. Doon na lang po ako nakatayo sa kuna. Tinataas ko po yung aking kamay para may kunting papasok lamang po na hangin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napanood ko po sa TV program, mga minamahal, yung ating gabi po, malalim ang gabi na gawain po ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Andun po, nakita ko po, mga minamahal, yung mga nagpatutuo ng mga kapatiran natin, mga minamahal, sila po lumuluha, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sari-saring karamdaman, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po, nagkaroon po ako ng pananampalataya, mga minamahal, na mayroon pala yung Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, patuloy po namin sinubaybayan yun, mga minamahal. Nakakaginhawa na po ako, mga minamahal. Andun pa rin yun, talaga yung karamdaman ko, mga minamahal. Hanggang sa may sumulat po sa akin, taga Bagyo, siya pong ginamit. Sabi niya, kapatid, mayroong gawain dyan sa San Carlos, sabi niya sa Bonifacio, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, binigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon para makadalo, mga minamahal. Yung pagdalo ko po, mga minamahal, pag-uwi po ng pagkatapos ng gawain, tuloy na naman doon sa bahay, nahirapan na naman ako, ganun, mga minamahal. Alam niyo po yung unang pagdalo ko, mga minamahal, mayroon po nangyari sa unang pagdalo ko, mga minamahal. Sa awitan po lang po na Joyful Song, yung panganay na anak ko po, nabangga ng jeep yan, mga minamahal. Andun na po yung mga pag-uusig, mga minamahal. Dahil nga daw po, mga minamahal, nabangga yung aking anak nang dahil pumunta ako dito, pinagpalit ko yung reliyon, pumunta daw ako dito sa born again na ito, mga minamahal. Hindi po yung naging dahilan, mga minamahal, sapagkat nagkaroon po ng biyaya, ng kagalakan sa aking puso upang magpatuloy po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, tinamnan po ako ng pananampalatay, kagalakan, nagpatuloy po ako, mga minamahal. Hindi ko tinignan yung mga pag-uusig, mga minamahal. Nung nagpatuloy po ako, mga minamahal, tumanggap po ako, nagbabautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po, mga minamahal, yung panaginip ko noong 1978, na naginip po kasi habang naghihirap po ako, galing ako sa Lamayan, na sa panaginip ko 1978 po, mga minamahal, doon ako sa Sambales, mayroong mukha na nakatitig sa akin, na napakamot, nagliwanag ng liwanag ng katulad ng sikat ng araw. At yung liwanag na yun, mga minamahal, yun po yung bumalot sa akin, mga minamahal.
Nung dumalo po ako, nagpatuloy na ulit po yan, mga minamahal, 1995. Tagal po na panahon, 1995. Yun yung panaginip na yan. Na ulit, mga minamahal na nakatitig sa aking maamong muka. Nagliwanag katulad ng sikat ng araw, mga minamahal. Doon po gumaling ako, mga minamahal. Alam niyo po, nung tumanggap ako ng pabautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpatuloy po ako, mga minamahal. Yung karamdaman ko po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Natira po yung asma ko, mga minamahal mo, hindi ko nalinta na yun dahil yung kagalakan na aking nararamdaman, bakit nahirapan ako, binibigyan akong kaginawa, nahirapan ako, nagpatuloy hanggang sa totally na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagaling niya ng aking karamdaman, napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, pagbabago ng aking buhay, talamak po ako talagang kahit sa kabataan kalakasan ko kasi lahat ng mga kasamahan ko doon, alam niyo po sa Minahan talaga, ang pinakabuhay ng mga tao diyan, kalalakihan, mga lasinggiro po, walang hindi lasinggiro doon, mga minamahal. Kaya kahit may karamdaman ako, naging talamak akong lasinggiro sa kabataan kalakasan ko, mga minamahal. Grabe po yung pag-iinom ko talaga. Binabalyo, kahit mamatay ako basta makainom ng alak, mga minamahal. Talamak din akong sabungiro, mga minamahal. Mas mahal ko pa yung mga manok ko, mga minamahal, pakiramdam ko sa sarili ko, mas mahal ko pa yung mga anak ko sa mga mahal ko sa buhay, mga minamahal. Kaya sabi ko, walang makapaghihiwalay sa akin sa pagsabong, mga minamahal. Katunayan nga po lahat ng sasabungin ko, dala ko po sa Pangasinan, mga minamahal. Marami po ako, nagbe-breeding po ako, mga minamahal. Naging tanyag po yung aking mga manok dyan po sa Kalasyaw nung pupunta ako dyan, mga minamahal. Ngunit sa kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon na panaginipan ko yung mga manok ko, ninanakaw. Madaling araw na naginip ako, nakita ko sa panaginip ko, mga minamahal, ninanakaw yung mga manok ko, mga minamahal. Talaga po umalma ako doon sa panaginip ko. Pilit ko pong gumising mga minamahal, kaso nanigas po ako doon sa panaginip ko, mga minamahal. Alam niyo po, kinabukasan pagka bukang liwayway, mga minamahal, kaagad pinuntahan ko yung mga manok ko, mga minamahal. Nakita ko yung mga manok ko, lahat ng kulungan ko nakabukas, mga minamahal, linakaw po nila, mga minamahal. Yung po pala talagang alisin na ng ating pinakamamahal na Panginoon yung bisyo ko, yung mga minamahal. Lahat ng bisyo ng lalaki na sa akin, ang Diyos, nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Ako'y pinagaling, binago ang aking buhay, mga minamahal. Kaya napakabuti, napakabait ng Diyos, kaya nagpapatuloy po kami, ako ng buong sambayanan, nagpapatuloy, mga minamahal, mas lalo na nung buksan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kahalagaan ng kaligtasan, mga minamahal. Ipinaunawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, kanyang dakilang pag-ibig na inalay niya ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo upang tayo magkamit ng kaligtasan buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya medyo talaga nakita ko, mga minamahal, na dalawa po pala ang patutunguhan ng tao, mga minamahal, langit, impyerno. Ayaw kong mapunta ng impyerno, mga minamahal, kundi yung dakilang kahabagan pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na po yung tinitignan ko, dumating kahirapan, kaginawaan, tuloy pa rin, mga minamahal, hindi sa mga biyaya, pagpapala, kundi sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung bakit tayo natili dito hanggang sa ngayon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating na po, naging isa pa lang yung anak ko. Kakilala ko sa ating pinakamahal, 5 na po yung aking mga anak, mga minamahal. Dumaan po sa maraming karamdaman yan, mga minamahal. Wala pa kung isa man sa mga anak ko, wala po nagpa-hospital. Ang Diyos ang papagaling sa kanila kung may mga karamdaman sila. Maging yung aking mahal na asawa, mga minamahal, hindi po nagpa-hospital yan. Panganak ko na po, mga minamahal, yung 2 anak ko dito sa ministeryong ito, mga minamahal. Yung huli, si Lia po yung bunso. Ako pa nagpaanak dyan, mga minamahal, doon sa loob ng bahay, mga minamahal. Ganun po kabuti yung ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy po tayo sa patutuo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister. Kisi 1, sister, beloved sister Kisi 1, mga minamahal. Quiet lang. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, beloved youth, singers, and finest choir. Praise the Lord po, mga minamahal.
Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Dapat natin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo wala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ano ang buhay natin, mga minamahal? Ang ating buhay na pariwaraan, mga minamahal. Tayo mga suwain, mga minamahal. Tayo problema ang lipunan, mga minamahal. Ngunit ang Diyos, napakabutit, napakabait, ginamit ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sapagkat tayo pinili at tinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya dapat naman naawitan siya ng papulit pagsamba pasasalamat sa lahat ng kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy natin awitan ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ng papulit pagsamba pasasalamat hanggang sa kanyang pagbabalik. Hallelujah. Praise the Lord, mga minamahal. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus, salamat po. Dapat tuloy pasalamatan ang ating minamahal. Hindi tayo magsasawa, mga minamahal. Sapagkat tapat ang ating Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! This po sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating beloved youth and singers choir. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating kayamanan, ang madama natin ang kanyang pag-ibig, ang kanyang banal na presensya na kumikilos sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Na itong tanda, mga minamahal, na tayo'y minamahal talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa oras ng kagipitan, sa oras ng pandemic, mga minamahal, sinasabi ko nga po, mga minamahal, maraming baksin po, klase-klaseng baksin po ang ginagawa ng karunungan ng tao, mga minamahal. May 95%, may 92%, 94% mga minamahal. Ang efficacy rate po niyan, mga minamahal. Ngunit wala pong katiyakan yan, mga minamahal. Ngunit yung efficacy rate na ginagawa po natin, mga minamahal, naniniwala pa ako. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Itong ginagawa natin, efficacy rate po, mga minamahal, ito po yung pagdalo po natin ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo. Mga minamahal, nagpupuri ka sa araw-gabi, nagtatapat ka sa pagbibigay, mga minamahal. Sumusunod ka sa kanyang buong kalooban. Naniniwala po ba kayo, mga minamahal, ito yung 100% o 200% mga minamahal efficacy rate na tayo po, mga minamahal, ay hindi mahahawaan, mga minamahal ng COVID-19 na ito, mga minamahal. Nagsabing amen po. Amen. Praise the Lord po. Totoo po yan, mga minamahal. 100%, 200% yung efficacy rate natin sa itong ginagawa natin na paglilingkod na may pagtitiis, mga minamahal. Sapagkat alam ko, nararamdaman natin banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bawat patutuo po natin, lahat tayo, mga minamahal, tinugon yung panalangin natin, binago tayo, pinanggaling ang ating karamdaman. Ibig sabihin po, mga napakahalaga po tayo sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tumutugon siya sa ating panalangin. Dahil po sa tunay po na ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida, mga minamahal, sila po
ang pinagpala at dilingasyan ng ating pinakamamahal na Panginoon na lubos na kinalulukdan niya, mga minamahal. Kaya tayo po nagtatamasa noon, mga minamahal, tumanggap ng biyaya nito, mga minamahal, sa kanilang mga pagpapagal, mga minamahal. Salamat po, mga minamahal. At praise the Lord po, mga minamahal. At ganoon na rin po, manalangin na po tayo sa ating coffee break, mga minamahal. Praise the Lord po. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, amang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ano po, papasalamat po kami sa coffee break, mga minamahal, na rumumula sa iyo, mahal na Panginoon, upang maging kalusugan at kalakasan ng piskapang aton. Patuloy po kaming gising sa pakikinig ng patuto, mga minamahal, sa mga papuring awit hanggang sa pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mahal na Panginoon. Na siya naming kaligtasan at buhay, mahal na Panginoon. Na yung pamuhay ito, may dakilang pag-ibig at pananampalataya, mahal na Panginoon. Sana at pagpalain mo po kayo po magbalik ng 5 bilang na pagpapala, siksik-liglig, umaapaw sa mga ginamit mo sa coffee break, maging sa mga nagpagal, mahal na Panginoon, sa pangkalatan, palalangin namin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Thanks so much, Lord Jesus. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Sa mga brothers, wala na po mga brothers, mga minamahal, kindly po. Tinatawagan ko na po ang ating beloved sister ko, si Juan, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved sister Christy Tamandong po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. po Praise the lamang. Lord. Dobleng paggalang din po sa ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida at sa nagbigay turo at aral, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa mga beloved children, beloved workers, beloved ordained preacher, at sa inyo rin po mga minamahal. Baguhan mga natihan, ako po'y nagpapaabot ng mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa araw-araw na pag-iingat at gabay sa amin papunta dito sa ating banal na gawain at pagpauwi sa aming bahay. Ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa araw-araw na paggabay sa aking beloved Father, sa aking beloved Father, sa pagbibigay ng kalakasan at pagbibigay kalakasan sa aking beloved Father at pagbibigay ng pag-ingat po sa aking beloved Father. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, pagpo-provide po ng aming mga pangangailangan. Hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat po ng ating mahal na Panginoon Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinaka-praise. Praise God. God bless po sa ating beloved na Sister Casey, Juan, sa kanyang mga buhayin po to sa ating mga praise. Praise God. At bago tayo magpatuloy, praise God sa kapahintulutan lang po ng ating beloved ordained preacher. Ako po may bumabati ng pinakamataas ng pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamalapay sus. Double honor, double pagalang po sa beloved ng Pastor Will Estrada Almeida, sa mga pag-alala ng turutin galalang San Pastor Lina Almeida. Praise God. Sa ating mga beloved Almeida children, and praise God. At sa ating mga beloved manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang kanyang malanak, sa ating mga beloved elders, and praise God, ating mga kasama sa mga oras, kapiling sa mga oras, tumamil, praise God, sa ating mga kapatiran, dati ang mambaguan, at sa lahat po ng nakikinig o nakantabay po sa ating Facebook, maminumhal, praise God, na webcast, praise God, at sa ating YouTube, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, praise God, sa ibang-ibang dako ng lugar. Magandang umaga, magandang araw o magandang tanghali, praise God.
sa inyo, Empress God, at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tinig po sa ating mga kapitbahay. Magandang madaling araw na po, Empress God. Lahat magsabi ng praise the Lord. Empress God, sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patuto, Empress God. Ngunit bago tayo patuloy maminamahal, kaili lang po sa ating mga kumukuha po ng ating mga testimony, Empress God. Mahaba-haba po ang ating oras, maminamahal na sa ating pagpapayag ng mga buhay na patuto, Empress God. Kailangan po kumuha po tayo ng ating mga patuto, Empress God, upang maminamahal sa susunod na magiging testimony leader, Empress God. Meron po silang tawagin, maminamahal na magpapahayag ng mga buhay na patuloy. Pero sa mga oras na maminamahal, magpatuloy po tayo sa ating mga buhay na patuloy. Kasi ang ating oras maminamahal, hindi po paatras maminamahal, kundi paabante maminamahal. Akin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Krisha Tamundong, Empress God. Sundan po siya ng ating beloved Risa Briones, Empress God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At dobling paggalang po sa ating iginagalang na mahal na Pastor Wally Estrada Almeda at ating din po inaalala at banal na turo't aral ng ating iginagalang na Assistant Pastor na si Almeda. At ako rin po bumabati na isang mapagpalang umaga na po sa ating beloved Ordained Preacher, Kuya Bubi Nir, sa kanyang beloved daughter Ate Vines Nir, at sa inyo po mga minamahal. Lubos-lubos po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon ito. Tunay nga po maalala ko po mga minamahal. Dati-rati ang sabi po ng aking beloved mama is, lagi daw po akong sakitin, andyan po na may karamdaman rin po akong asthma. Andyan po lagi po nila akong dinadala sa hospital or sa center po mga minamahal. Andyan po na aking beloved Lola, lagi niya po kaming dinadala dito. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ipagamit lang po ako bilang isang choir nagpatuloy dumala dyan na pinagaling po ang aking karamdamang asthma. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lubos-lubos rin po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat andyan po na ang layo ng aking beloved mama, andiyan po ang patnubay niya po sa amin, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa mahal ko po sa buhay. Sa aking beloved Papa, sa kanyang trabaho, lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kalakasan at katatagan na pinagkakaloob niya po sa amin. Lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang dumarating po sa amin araw-araw. Lubos-lubos rin po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po ako karapat-dapat. Nandiyan nga po na kinahabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. Empress God, God bless ating mga kapatid, beloved Krisha Tamundong sa kanyang buhay na patutuo. Empress God na rin maminamahal, bagamat sabi nga maminamahal na bagamat ang ating mga loved ones minsan maminamahal ay nasa ibaing dagat, malayo sa ating lugar. Empress God, ngunit sabi nga maminamahal, malayo man sila maminamahal, tayo maminamahal na mga Kristyano ay malapit ang ating pinakamamalaking Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Lalo-lalo na maminamahal, sa tayo na nanalangin maminamahal, lagi tayong tumatawag sa ating pinakamamalaking Jesus at ipinapanalangin natin maminamahal yung ating mga loved ones maminamahal na sa ibaing dagat. Praise God, nari maminamahal ang pag-iingat, laging pag-iingat ng ating pinakamamalaking Jesus at yung comfort maminamahal dahil talagang totoo maminamahal na napakahirap maminamahal yung ating mga loved ones sa ating ibaing dagat. Praise God, nari maminamahal na talagang nari minsan dumarating yung time na maminamahal na sila'y nagkakaroon ng depressed maminamahal. Yung sobrang pag-aalala sa mga loved ones. Praise God. Minsan dumarating yung nag-iisip sila maminamahal na bakit sila napunta doon maminamahal. Bakit nila, kumbaga minsan may time na nagdudual mind sila. Kung babalik na sila o hindi maminamahal. Pero hindi pa tapos ang kanilang kontrata maminamahal. Dahil yung abang lingkod maminamahal, yung aking beloved wife, Praise God,
naranasan yan ng aking beloved wife, Praise God, na talagang na rin grabing pag-aalala, maminumhal. Ngunit sabi ko sa kanya, maminumhal, lagi kang manalangin, tumawag sa ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo po, maminumhal, pag lagi kang tumatawag sa ating pinakamamalapay Jesus, aaliwin ka mismo ng ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng amen. Sabi ko sa kanya, baka nakakalimutan mo na magpuri. Alam niyo po, maminumhal, talagang sabi ko nga, maminumhal, pag lagi kang nagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, walang bagay na mahirap sa ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God na rin sa ating pananalangin at ating pagpupuri, maminumhal. Pagsisisi sa ating mga kasalanan, maminumhal. Nandoon, maminumhal. Automatical, maminumhal. Ang pag-comfort ng ating pinakamamalapay Jesus, extra maminumhal. Ibinibigay natin pinakamamalapay Jesus yung pagpapala at kalakasan, ipinagkakaloob niya sa araw-araw. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kasi sa mga oras na minumhal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutuan. Praise God. At kung nakanda na po ating beloved na sister, Risa Briones, praise God. Sundan po siya ng ating beloved Cherry Ann, praise God, Rodriguez, praise God. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at ang pag-alala sa mga banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda sa lahat po ng bumubuo ng San Carlos Outreach sa pangasiwa ni Brother Buboy Nier at ng kanyang beloved daughter, sa lahat po ng mga manggagawa, mga beloved elders at mga kapatiran na rito ngayon, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa kanyang dakilang bagay na ginawa sa aming buhay. Nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain na ito, ako po ay isa na pong born-again Christian dito rin po sa dako ng San Carlos. Ngunit ito po ay isang Trinitarian Church. Pagamat ako po ay dumadalo doon, wala pong kasagutan ang aking mga panalangin sapagkat ang buhay po namin noon ay punong-puno po ng pangamba at pag-alala dahil po ang aking mahal na asawa ay marami pong bisyo at mahilig po siyang magbarkada ng mga panahon na yon. At yung panalangin ko po na makasama ang aking buong pamilya sa pagsamba ay hindi po nangyari noong mga panahon na yon. Subalit isang araw po mga minamahal ang aking mahal na asawa ay sinabihan ako na hanapin ko po ang gawain na ito sa dako ng Mamarlaw. Andun po yung question sa aking isip kung bakit kailangan ko pong hanapin ito. Nung sinabi niya po na baka isang araw siya po ay makasama kong dumalo dito. At sa pagkakataong yun po mga minamahal, akin pong hinanap ang gawain na ito at ito'y aking nasumpungan. At makalipas po lamang isang linggo, siya po ay kasama ko na pong dumalo dito. At mula po sa araw na yun hanggang sa mga oras na ito, inalis na po natin pinakamamahal ang kanyang masasamang bisyo at nagkaroon po ng katahimikan at kapayapaan ng aming buhay. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Sa pagpasok po at paglabas namin ng bahay patungo sa aming trabaho. Bagamat dumadaan po tayo ngayon sa pandemya, andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Lalo na po isa sa aking trabaho ay meron po akong mga field assignment, mga minamahal. At last week lang po ako po ay nagtungo ng Baguio. At dahil wala pa pong mga sasakyan patungo doon, tanging delivery truck lang po yung may access doon sa company namin. Kaya ako po ay sumabay sa aming delivery truck. Andiyan po yung pag-iingat ng ating mahal na Panginoon dahil alam naman po natin pag truck po ang sasakyan, delivery truck, andiyan po na kailangan hintayin yung oras ng paglabas ng mga truck. Madaling araw po yun at hating gabi mga minamahal. Subalit andyan ang pinakamamahal na Panginoon na nag-ingat po sa akin. Kaya ako labis nagpupurit, nagpapasalamat dahil nakabalik po ako sa aming tahanan ng maluwalhati. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan sapagkat dati po ito po ay nahihirapan kong gawin dahil ako po ay nahihiya sapagkat hindi ko po ito nakasanayan. Subalit sa patuloy po na pagdalo, pananalangin, ako po ay nakasunod sa pinag-uutos na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa aking pinakamamahal na Panginoong Hesus bagamat andyan po na minsan nagkakasakit po kami, mga lagnat, ubo, sipon. Subalit andyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na kusa kami pinagagaling sa pamamagitan lamang po ng pananalangin at panghihingi ng tawad at pagpupuri. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bagamat hindi po ako karapat. Dapat ako po ay kanyang minarapat na
kinahabagan na maging isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, karangalan, pagdadakila at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamalpas yung praise God. Bago tayo magputuloy maminal, bago natin bigay sa ating beloved Sister Chirian Rodriguez. Praise God. Tayo po muna yung magkaisang maminamahal na tumayo maminamahal at magpuri muna tayo sa ating pinakamalapis. Ipagpag muna natin ating inaantok na diwan. Praise God. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. The storm cloud dark in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud dark in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He is a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm clouds are in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, hence the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, hence the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapis. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And praise God, bago natin bigay sa ating beloved na Sister Chirian Rodriguez, praise God, sa ating mga additional testimony, praise God, ating basahin maminamahal at maghanda-handa po tayong praise God upang bago tayo tumayo maminamahal sa ating buhay na patuto maminamahal, tayo na po'y manalangin sa ating pinakamamalapis in praise God para patnubayan tayo sa bawat ating ay sasambitin sa banal na pulpito. Praise God, dito po sa ating beloved Sister Rejoice Garcia, praise God, ating beloved Brother Gary Fernandez, beloved Sister Jamil Milan, praise God, ating beloved Brother GK Rosuelo, sa ating beloved Sister Vivian Garate, praise God, ating beloved Brother Joshua Villaruz, ating beloved Sister Ashley Qualquera, beloved Mark Roland Octic, praise God, ating beloved Sister Trixian Bigaong, praise God, ating beloved Sister Ashley De Los Santos, praise God. Sa lahat ng mga nabanggit maminamahal, tayo po maminamahal ay, sabi nga maminamahal maghanda-handa, praise God. At tayo maminamahal ay manalangin na maminamahal, praise God, upang pagsambit sa ating mga pangalan maminamahal. Tayo po'y nakahanda maminamahal at nandiyan na tayo sa pulpito maminamahal. Hindi na po tayo maminamahal nagkakanda bulol-bulol maminamahal dahil yun ay gawa ng kaaway. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord upang hindi masayang maminamahal yung oras in praise God at mapasalamatan natin ng lubusan ang ating pinakamalapis. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapis. Praise God. Sa mga oras na may namahal, binibigay kong pagkakataon di beloved Sister Chirian Rodriguez in praise God. Sundan po siya ng ating beloved Sister Ashley. Okay. Chesley Aquino. Praise God. Sorry po. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Unang pagbati, pagluluwalhati,
pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. man din po'y bumabati sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating patuloy na inaalalang bawat turo at pangangaral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda and their beloved children. Ako man din po'y nagbibigay ng pagbati sa ating mga kapiling ngayon na manggagawa, mga preachers, elders, at sa inyo pong mga kapatiran, baguhan manodatihan, ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ginto't pagpapaalan ng muli, ako'y makapagpatotoo sa inyong harapan. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal, andiyan yung pinagdadaanan natin ngayon sa pandemya ay nagbigay po talaga ng takot at pangamba sa atin mga minamahal. Mai-share ko lamang po mga minamahal. Ang aking beloved father po, last week lang po mga minamahal, ay na-hospital po siya mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nag-umpisa po yun. Nang una po mga minamahal ay akala po lang namin is simpleng trangkaso lang po siya mga minamahal dahil napakauso po yun ngayon mga minamahal. Alam po ng bawat isa po sa atin. Andyan po mga minamahal na dahil nga po nasanay po tayo mga minamahal na hindi po tayo nagpapa-check up kahit na isang linggo or 2 linggo na po tayong natatrangkaso. Andyan po mga minamahal, nandyan pa rin po yung prayers na kabalikat na ginagawa ng aking beloved father. Andyan po mga minamahal na hindi po namin namalayan mga minamahal na 3 weeks na po yung iniinda ng aking beloved father mga minamahal. Andyan po na nagkaroon na po kami ng takot mga minamahal dahil 3 weeks na nga po yung trangkaso ng aking beloved father. Andyan po na dahil nga po sa pangambang mga minamahal, tao lang din po tayo. Andyan po na sinuguro po na namin na ipa-check up po siya mga minamahal, and then ang result po ng mga minamahal is na-dengue na po pala ang aking beloved father. Andyan po mga minamahal na nung una po mga minamahal is natatakot kami dahil na meron pong COVID mga minamahal. Andyan po yung mga sintomas lumalabas po sa aking beloved father. Andyan po na nung na-admit po siya ng mga minamahal, nag-require po sila ng swab test po mga minamahal dahil nung una po mga minamahal, nag-request po yung hospital mga minamahal ng pulmonologist po mga minamahal dahil mayroon po silang na-detect na sa likod ng nalamig sa likod ng aking beloved father mga minamahal, and then nag-request na rin po sila ng swab test dahil ang aking beloved father daw po ay suspect po sa COVID cases po mga minamahal. Andiyan po na natatakot po ako noong time na yun mga minamahal dahil noong time din po ng mga minamahal ay ako din po yung natatrangkaso ng mga minamahal at nilalagnat. Itinatago ko po sa aking mama po ng mga minamahal dahil natatakot po ako dahil si papa ko rin po ay nasa hospital po ng mga minamahal. Ngunit andiyan po nung lumabas na po yung resulta mga minamahal at nagpapasalamat po ako sa prayers ng pastoral. Hallelujah. Andiyan po yung mga prayers ng ating mga beloved co-choirs po mga minamahal. Ang resulta po ay negative po mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Hesus. Andiyan po din po na ako din po ay pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Hesus sa aking trangkaso. Hallelujah. Na ngayon po ako'y nakatayo po sa inyo. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko rin po mga minamahal dahil ang aking beloved mama rin po ay nagtatrabaho po sa dakong bulingit mga minamahal. Alam po natin nandun po lahat ng positive cases po, pero andyan po talaga yung kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa aking beloved kuya din po na nasa dakong Taiwan. Hallelujah. Na malayo po sa amin, ngunit hindi po malayo ang kamay ng mahal na Panginoon para sa kanya upang siya po pag-ingatan. Hallelujah. Pinapasalamat po rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa aking pag-aaral, andyan po na hindi po niya ako pinapabayaan. Andyan po yung wisdom and knowledge na pinagkakalob niya po sa akin. Hallelujah. At andyan din po yung hindi po masukat na pagpapala sa ating galing sa ating pinakamamahal na Hesus na great provider po siya mga minamahal kahit nandito po yung mga problema, ngunit hindi po siya nagkukulang ng pagbibiyaya sa makakain namin sa araw-araw. Hallelujah. Sa lahat ng expenses, mga minamahal, hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa lahat-lahat ng bagay. Hallelujah. Sa pag-iingat sa daan, mga minamahal,
hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng pagpapala ng tinatanggap na aming pamilya. Pinagpapasalamat ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat hindi man po ako karapat-dapat, ay ginawang karapat-dapat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang umawit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. Hey, praise God. Nantok na yata kayo, mami na mahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Hey, praise God. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas. Praise God. Huwag po natin tulugan, mami na mahal, ating pag-overnight. Praise God. Nanayari, mami na mahal, sabi nga, mami na mahal, lagi tayong magpuyat, mami na mahal, upang sabi nga, mami na mahal, hindi magtagumpay ang gawa ng kaaway. Lahat magsabi ng amen. Bakit, mami, bakit tayo nagpupuyat, mami na mahal, upang magkaroon tayo ng kapangyarihan na nanggagaling sa ating pinakamamalakas yung pamapaglabanan, yung mga gawa ng kaaway. Praise God. Sa mga mami na mahal, tayo nagpasalamat, mami na mahal, sa kanyang buhay na batuang ating beloved Sister Chirian Rodriguez. Nanayar, mami na mahal, na kanyang beloved Papa. Praise God. Ay talagang nandun, mami na mahal, nung una, trangkaso pa, mami na mahal, tapos naging dingge, mami na mahal. Nanayar, mami na mahal, nung nasa ospital na siya, sabi nila, COVID na po, mami na mahal, praise God. Pero nung siya'y sinoptest, mami na mahal, in-examine siya patungkol po sa COVID, mami na mahal. Hindi po siya nag-positive. Lahat magsabi ng amen. Kasi kung nag-positive, mami na mahal, damay-damay po tayo. Praise God. Pati ba na gawain natin, madadami, mami na mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Sabi nga, mami na mahal, walang magtatagumpay na gawa ng kaaway. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalaking Jesus dahil sa ating pagkakaisa, mami na mahal, na pananalangin, mami na mahal, yung gawa ng kaaway, mami na mahal, hindi nangyayari. Bakit, mami na mahal? Dahil sa ating mga panalangin, mami na mahal, sa ating mga pagsisisi, mami na mahal, sa ating mga pagkukulang, pagkakamali, mami na mahal, nandoon kinakahabagan tayo ng ating sa unat, panalangin nating ginagalang malapasor. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalaking Praise God. Kaya mami na mahal, yung pandemic na yan, mami na mahal, hindi magtatagumpay yan sa mga Krisyano. Praise God. Tingnan nyo, mami na mahal, sa lahat ng mga simbahan, mami na mahal, hindi po sila kuwan sila ngayon, mami na mahal, hindi po nagmimisa-misa. Praise God. Magmimisa-misa sila, mami na mahal, oras lang. Praise God. Tayo, mami na mahal, nag-overnight pa tayo, mami na mahal. Ngunit, mami na mahal, yung kalakasan, yung pinagkakalob ng ating pinakamamalaking Jesus ay nananatili sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalaking Jesus. Kaya kamangha-mangha talaga, mami na mahal, ang sabi nga, gawa ng ating pinakamamalaking Jesus. Pag sinabi niya, mami na mahal, na tayo, mami na mahal, ay sabi nga, mami na mahal, ay magdaos ng banal gawain, mami na mahal, na doon, mami na mahal, ay tumitimo sa ating mga puso, ating mga isipan, persigad, nandoon, mami na mahal, ginagabayan tayo ng ating dahil ito'y kalooban ng ating pinakamamalaking Jesus. Palakpukan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalaking persigad. Kaya sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na totoo. Kung nakahanda na po ating beloved na Jesly, tama po ba ang persigad? Aquino, persigad. Sundan po siya ng ating beloved Nida Bakuyang, persigad. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At dobleng paggalang po sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating pong inaalala mga banal at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda sa kanila pong beloved children. Ako rin po ay babati sa lahat po ng pastoral workers, elders, instrumentalists, sa lahat po ng kapatiran, baguhan man o datihan, ay isang pagpalang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako na po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po ay kinahabagan niya magpatotoo upang ihayag ang kanyang mabuting gawa sa aking buhay. Pupuring pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw na kalakasan, kalusugan na ipinagkakaloob sa aming sambahayan. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko lamang po mga minamahal nung last month, mga minamahal na dyan po na ang aking pong beloved ate ay kanyang asawa ay nag-positive po sa COVID-19 dyan po sa dako ng Maynila. Dahil kanya pong asawa ay pulis, mga minamahal. Na dyan po na nahawaan din po ang aking beloved ate, mga minamahal. At ang kanyang dalawang anak ay hindi niya po nakakapiling. Nasa kabilang bahay po sila, mga minamahal.
nandyan po na nahawa din po akong beloved ate. At nandyan po mga minamahal na tumawag po sila sa amin na sabi nila na pag-pray daw po namin sila mga minamahal. Sabi din po namin mga minamahal na manood na lang po sila ng live webcast po dito sa atin. At sa patuloy naman po ng pananalangin, nandyan po na unti-unti na po sila pinapagaling nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At hanggang sa mga oras na ito, sila po magaling naman na po mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa araw-araw na kalusugan, kalakasan na pinagkaloob natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa aking pong pagmumudyo mga minamahal na pinagkakaalog ng knowledge, wisdom, and understanding nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw sa pagpunta ng banal na gawain. Kaya ito po lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa pagpapalang physical, financial, material, at higit-higit lang sa pagpapalang spiritual, bagamat di man po ako karapat, dapat patuloy lamang po nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus bilang gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. God bless sa ating mga kapatid, beloved Chesley Aquino sa kanyang buhay na patutungan sa ating pinaka-prinsip. Praise God. Tayo magpatuloy na sa ating mga buhay na patuto. Kung nakanda na po ating mahal kapatid, beloved Sister Nida Bakuyag. Praise God. Siya na po ngayon na mahal ang buhay ng buhay na patuto. At maganda-handa na rin po ating mga beloved additional. Praise God. Mga testimony. Ating beloved Sister Rejoice Garcia. Tuloy-tuloy na po ng praise God. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor, Weldis Radal Meda, at atin din pong inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almed. At bumabati rin po ako sa lahat po ng ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, sa kanilang anak, Sister Vines, sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko na naman pong kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po ako na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na nakakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na meron po siyang karamdamang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal dati na po akong sinesiran po mga minamahal. Ngunit ito po yung aking binabaliwala lamang po mga minamahal hanggang sa ang aking anak ito nagkaroon ng karamdaman. Ito po mga minamahal ay dinadala ko po sa doktor po mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan sa dako ng San Lazaro po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, wala pong kagalingan po mga minamahal. At tunay na sa wala na po talaga akong magawa po mga minamahal. Naalala ko yung nag-share po sa akin na dito sa gawain ito po mga minamahal ay anumang klaseng karamdaman na kayang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po nga, tunay nga po mga minamahal na ako po mga minamahal ay sumama sa isang kapatiran po mga minamahal. Tunay po na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil po linggo po yun mga minamahal. Sumama po ako sa dako po ng Marikina pa po ang banal na gawain po mga minamahal. Tunay po mga minamahal sa aking pagdalo po sa pakikinig ng mga patotoo, sa pagpupuri po mga minamahal. Tunay nga na nandyan po na nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal na sa patuloy ko pong pagdalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat wala pa pong isang buwan po sa aking pagdalo po. Ang karamdaman po ng aking beloved kong anak na puno-puno ng galis. Tunay nga na sa una, dalangin po ng ating mahal Pastor Weldis Radal Meda. Ito po nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, share ko rin po mga minamahal yung aking beloved husband po mga minamahal na
siya po ay sinubok din po sa kanyang pananampalataya po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal, 2014 po mga minamahal, nagkaroon po siya ng karamdamang tuberculosis po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na akala ko nga po noon na hindi na po niya malalampasan yung sakit na yun po mga minamahal. Tunay nga na bagamat sapagkat siya dahil sa kakulangan ng kanyang pananampalataya po mga minamahal, ay nagpasama po siyang nagpa-check up po mga minamahal. At tunay nga na nagdudura na rin po siya ng dugo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, niresetahan po siya ng napakaraming gamot po mga minamahal. Yung mga gamot na yan po mga minamahal, dahil sa kakulangan ng kanyang pananampalataya, iniinom niya po yan mga minamahal. Ngunit imbes na gagaling po mga minamahal, lalong lumulubha yung kanyang kalagayan po mga minamahal. Hanggang nasabi na po niya sa akin na baka hindi na niya malampasan po mga minamahal. Ngunit sabi ko sa kanya, manampalataya ka sa mahal na Panginoon at manumbalik ka sa kanya. Praise the Lord. Dumalo ka, sabi ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandyan po mga minamahal na sabi ko sa kanya, magsisi ka sa iyong mga mga kasalanan, sabi ko po. Tunay nga po mga minamahal na, hallelujah, praise the Lord. Gabi nun po mga minamahal, dahil hinang-hina na siya, hindi na siya kumakain. Hallelujah. Nariyan na rin po mga minamahal na masakit ang kanyang buong katawan. Hindi na niya maintindihan yung nararamdaman niya. Alam niyo mga minamahal, ang ginawa ko po mga minamahal, hating gabi noon, alas 12 po mga minamahal, ako po ay lumuhod at nagsumamo po sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus na bigyan pa siya ng isa pang pagkakataon na siya po ay pagalingin mga minamahal upang siya po ay makapaglingkod po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, yung panahon na yan po, yung gabi na yun po mga minamahal, na hallelujah, sa akin pananalangin po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal na kinonfort po ako ng mahal na Jesus na naramdaman ko po ang kanyang banal na presensya sa aking pagdaman ng banal na presensya. Nilihans ko po siya at sa una dalangin po ng ating Pastor Valdez Radalmeda po mga minamahal. Yung panghihina ng kanyang katawan po mga minamahal at hindi niya pagkakain po mga minamahal, ito po ay unti-unti po siyang pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise Kaya ako the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat po mga minamahal. 2015 po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon, muli po siyang nagpatingin po, nagpa-x-ray po mga minamahal. Hallelujah, tunay nga po mga minamahal na ang sabi ng kanyang doktor po mga minamahal, andyan po mga minamahal na, hallelujah, praise the Lord. Sabi niya po, wala na yung ispat mo sa baga, sabi niya, ito po'y pinagaling na, sabi po mga minamahal, tunay na ang Diyos natin ay buhay po mga minamahal, hindi dahil sa pag-inom niya ng gamot, kung hindi sa kanyang pananampalataya at kanyang panunumbalik na dumalo po magbalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, sa mga pagsubok na yun po mga minamahal, tunay na akala ko po hindi na rin po siya makabalik sa kanyang trabaho po mga minamahal. 2016 po mga minamahal, tunay nga na dahil magaling na nga po ang kanyang sakit po mga minamahal, tunay nga na may nag-offer po sa kanya po mga minamahal na trabaho po mga minamahal. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mula nung 2016 po mga minamahal hanggang sa mga oras na po ito mga minamahal, siya po ay nakakapagtrabaho pa po mga minamahal na hallelujah, nagpapasalamat po talaga ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat sa pagbalik pala niya sa pagtrabaho po mga minamahal, tunay na nariyan po ang mga pagpapala na pinagkakalaob ng mahal na Panginoon Hesus sapagkat 2017 po mga minamahal, piniyayaan po kami ng sarili naming tahanan po mga minamahal. Praise dahil the Lord, po, amen. wala po kami dati ng matitirahan po, mga sariling tirahan po, nakikitira lamang po kami mga minamahal dahil sa pagtatapat po sa pagbibigay po mga minamahal, tunay nga na napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus.
Hallelujah, praise the Lord. Sabagat po mga minama, 2019 din po mga minama, pinagkalooban po kami ng aming masasakyan na pang-service po mga minama. Grabe po talaga ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus, na talagang nandyan po ang mga pagpapala na ipinagkakaloob ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya at pagpapala. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na hindi man po ako karapat-dapat, nariyan po na kinahabagan din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na gamitin bilang mga aawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya Praise hanggang the dito Lord, na amen. lamang po ang lahat po ng kapurihan ay salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising po tayo mga minamahal. About mag-alas 4 na. Amen. At kung kanina ay medyo nakatulog tayo ng konti, ngayon dapat inuunti-unti na natin ginigising yung ating mga diwata upang ating pumapakinggan na lahat yung mga papalang ibinigay ng ating mahal na Panginoon sa ating mga minamahal na kapatid. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po sa ating mga nanay at tunay nga po mga minamahal na sa kanila pong sabi nga niya, dumating yung time na may nag-share and then in-ignore lang. And nung nangailangan siya, doon niya naalala. Mayroon pa lang sinasabi doon sa banal na gawain na yon. At yun po kahalagahan ng tayo po ay nag-share ng salita ng ating mahal na Panginoon. Even yung mga testimonies natin mga minamahal, na kapag tayo po ay nag-share na sa Diyos, walang imposible, na sa ating mahal na Panginoon, sa ating banal na gawain mga minamahal, nagpapagaling ating mahal na Panginoon. Maalala niyan. Kung nag-share ka ngayon sa linggo, wag sumama ang loob mo. Amen. Amen. What's important is, yun yung pagtatanim ng salita ng Diyos sa puso ng mga tao. Ngunit kung paano ito lumago, mga minamahal, at siya po ay magpatuloy, tandaan po natin mga minamahal, sabi ng Biblia, bago kayo lumapit sa akin, tinawag ko muna kayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, no man can come to the Father except he or she is called. Kaya po mga minamahal, yan po mga minamahal, talagang sa ang ating mahal na Panginoon lahat sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon, kaya tayo naglilingkod sa oras ito. Amen. At isa pa po mga minamahal, pinag-usapan nga namin ng ating po mga ating beloved elders dito, mga minamahal. Sometimes napapadalas na yung ating pagsabi ng unat panalangin. Amen. Alam po niyo mga minamahal, sometimes dahil nasa World Wide Web na tayo, marami na po ang nanonood sa atin, even yung hindi mga Kristiyano, hindi mga kapatiran. Amen. At sometimes may mga comments sila. Ang talagang word doon mga minamahal, sa pangungunang panalangin. Amen. Amen. Sa pangungunang panalangin ng ating ginagalap ng mga Evangelista Waldo Estrada Almeida. Pag sinabi kasing unat panalangin, sinasabi nga nung ibang mga minamahal, mayroon bang baluktot? Amen? So, let's be careful with that. Ikumplitoy natin yon. Sometimes kasi kapag although tayo, nagkakaintindihan tayo, but yung mga hindi Kristiyano, mga bisita for example, ay hindi nila maintindihan yan. Sometimes napupulaan tayo. But let's be careful. Sabi nga, lahat naman ng ating gagawin ay all for the glory of our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa paintulutan ng ating beloved preacher, ako po bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal evangelista, ating beloved evangelist Waldo Estrada Almeida. Sa ating mga beloved brethren, sa ating pong mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, kayo lang po ay magantabay, magpatuloy hanggang sa pagtatapos ng bawat banal na gawain sapagkat tiyak kayo po ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa ating mga beloved, ating mga nandiyan na talagang may mga karamdaman, may mga saan man kayo naroroon, kaya-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang
umaga po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon at pangasiwan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Bobunir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, beloved brethren, sa ating lahat ng mga kapatiran na talagang bagamat pagod na pagod kahapon. Amen? Amen. Narito pa rin ngayon, dumadalo at ginaganap ang pagiging anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagagalak ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat sometimes mga minamahal, napakadaling magsabing, I love you, Jesus. But when it comes to hard times, lalo na ito mga minamahal, masarap kaya matulog. Amen. But still, ang mga anak ng Diyos ay really trying their best to do what God wanted us to do. Ay talagang galak na galak ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan mo pagkaton sa ating beloved sister Rejoice Garcia. Amen. Pakinggan po natin kung paano pinagpalang ating walang kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Gary Fernandez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay natatanging para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako Amen. po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. Amen. At patuloy po nating inaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ako din po'y nagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating beloved workers, beloved preachers, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man o datihan, at sa ating po mga beloved webcast viewers po. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muli sa pagkakataon na ito na aking mapapurihan, mapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan niya po sa aming buhay. Nariyan po na patuloy ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon ang patuloy na kalakasan at kaisa-isang buhay na handog ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po mga minamahal, ma-share ko lamang po mga minamahal, nitong mga nakaraang linggo lamang po mga minamahal. Balita po sa, dun po sa amin mga minamahal na may nag-positive po mga minamahal, malapit po sa aming tahanan. Ngunit ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pensyonaryan na hindi po pinaintuhulutan ng ating pinakamamahal pensus na siya po'y mag-positive na riyan na ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pensus sa patuloy na pag-iingat po sa atin po sa bawat isa sa atin na sa pandemyang ito mga minamahal na riyan yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pensus sa aking buong pamilya mga minamahal. Kaya ako po'y napupuri, nagpapasalamat. Patuloy ko din pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal pensus na riyan na kami po ay binigyan ng kapayapaan ng ating pinakamamahal Pesos sa puso't isipan, bagamat na riyan na may mga pagsubok na kinakaharap. Ngunit ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pesos na riyan yung pag-comfort po ng ating pinakamamahal Pesos. Kudin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pesos na rin na tunay po ang ating pinakamamahal Pesos sa patuloy na nagbibigay ng kalakasan, kagalingan po sa ating mga karamdaman na rin po na kami din po mga minamahal ay nakakaramdam ng pananakit ng katawan, pananakit ng ulo, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal Pesos sa patuloy lamang po na pagpupuri, pananalangin, pag-aayuno ng mga minamahal, umihingi po ng kahabagan sa ating pinakamamahal Pesos na riyan po yung kagalingan na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal Pesos. Amen. Kundi po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pesos na patuloy po kaming ginagabayan ng ating pinakamamahal na Pesos sa araw-araw po na aming pamumuhay. Nariyan na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Pesos sa patuloy na paggabay sa aking pong beloved Father po sa dako po ng ibang bansa po mga minamahal. Nariyan po yung pagpo-provide po ng ating pinakamamahal Pesos, pag-iingat po sa aking beloved Father. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pesos sa kagalingan po ng aking beloved mother sa kanya pong UTI, mga minamahal. Nariyan po na salamat po talaga sa ating pinakamamahal Pesos. Nariyan na sa patuloy na kung paghihingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal Pesos na rin po yung kagalingan na ipinagkalob ng ating pinakamamahal Amen. Pesos. Praise the Lord. Kundi pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pesos na rin po na dati-rati din po ang aming buhay po mga minamahal
wala po kami maayos na tahanan, ngunit salamat sa ating pinakamamahal Jesus, nariyan po yung pagbibigay po ng ating pinakamamahal Jesus ng maayos na tahanan, pagpaprovide po sa lahat-lahat po ng aming pangangailangan sa araw-araw po, mga minamahal. Ganun din po sa aking pag-aaral, mga minamahal, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal Jesus. Patuloy po na binibigyan po ako ng ating pinakamamahal Jesus ng wisdom and knowledge po and understanding sa araw-araw po na aking ginagawa sa aking school, sa aking pag-aaral. Kundi po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa mga pagpapala na aming nakakamtan sa physical, material, lalo higit sa spiritual na riyan po na bagamat hindi man po karapat-dapat, kinahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Jesus magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay natatanging lamang po sa ating pinakamamahal Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po, mga minamahal na talagang sa ating pong mga mahal sa buhay, especially sa mga nasa abroad, mga minamahal. Kapag sila nagtatrabaho, ay napakahalaga na tayo po nandito na mga mahal sa buhay na naiwan, talagang magpakainit, amen, upang sila po, ang ating mga mahal sa buhay na sa ibang bansa, sila ay pag-ingatan. Kung nakikita natin mga minamahal, samot-saring mga kumbaga, mga dangers ba, ang kanila pong kinakaharap pag sila po nandun sa ibang bansa. Nandiyan ang ilan, giyera, ang ilan, pandemya, amen. Some of them ay, siyempre, yung buti nga, meron na ngayong mga social media. Sometimes ang number one, nung ako'y pumunta ng Germany, kapag na-late lang ng konti, sumagot ang aking pamilya. Kapag ako'y tumatawag, sumasama ng loob ko. Amen? Yun, isang taon lang. Amen? Ganun ang feeling ng ating mga minamahal na mahal sa buhay kapag sila nasa ibang bansa. Kaya kapag sila po mga minamahal ay tumatawag o nagte-text, have time para sila kausapin, share ninyo mga minamahal. Iparamdam na hindi sila taken for granted sapagkat matindi ang homesickness na nararamdaman nila doon sa ibang bansa. At yung tulong man lamang natin bilang mga mahal, number one, siyempre is prayers. Second is really, kapag sila po mga minamahal ay tumatawag, sagutin nyo talaga. And then, huwag kayo magsabi ng problema. Mag-share kayo ng salita ng mahal na Panginoon at para sila ay ma-lift up, magbigay kayo ng magagandang balita upang hindi madagdagan ang kanilang kalungkutan doon sa ibang bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Personal experience ko po yun, mga minamahal. Amen. At talagang napakahalaga na tayo po, mga minamahal, ay talagang, although hindi nila sinasadya yun. Sabi ng mga sweetheart ko, talagang hindi lang namin narinig. Pero ako doon, kung ano-ano pumapasok, hindi na yata ako hinihintay. Gumaganon-ganon na ako. Amen? So, mahalaga po yun, mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Natin na po ang ating pong beloved brother Gary Fernandez sa kanyang pasalamat sa ating malapay. Sundan po siya, ating pong beloved sister Jamil Milan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglalahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ganon din po ang dobleng paggalang sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeda, sa hindi po malilimot turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa kanilang beloved children. At ako rin po ay nagpapalbo sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong pastoral workers na pinapangisuhan po ng ating beloved Olden Preacher, maging sa kanyang mahal sa buhay. At ako ay nagpapabot din po sa inyo, mga kapatiran, sa ating pong webcast viewers through live stream, Facebook and YouTube. Ako ay nagpapabot ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unang-una, ako ay kinabagan niya muli na aking pahayag ang kabutihan, ginawa niya po sa aking buhay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po ay ako lulong sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, hallelujah. At marami na po akong nadaluhang sekta, mga minamahal. Nandyan yung dambuhalang reliyon na kinagisnan ko po, mga minamahal.
at sa Iglesia ni Cristo, mga minamahal. Ngunit hindi po ako binago ng mga Diyos nila, mga minamahal. Ngunit nung nasumpungan ko po ang ating banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na tunay na sinabi nila po sa akin, mga minamahal, na dito po ay maraming binabagong tao, dito po ay may maraming pinapagaling, mga minamahal, at isa po ako sa kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na maabot ng paanyaya dito, hallelujah. Sa aking pagdalo, mga minamahal, hallelujah, hindi ko po alam kung ano po yung gagawin ko, mga minamahal. Itinuro na lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon kung paano magpuri, magpasalamat sa Kanya. Sa pagpupuri ko pong yun, mga minamahal, ay dyan na nadaramdaman ko po yung Santong Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sinabi ko po sa sarili ko, mga minamahal, na dito na ako mababago. At sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, sa pagtanggap po sa bautismo sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung bisyo ko po, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen, hallelujah. Pinakamamahal na Panginoon. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa karamdaman na kamtam ko, mga minamahal, na kagalingan na kamtam ko, mga minamahal, na ako po'y nagkaroon ng bukol sa aking kanang tenga. Hindi ko po alam kung, mga minamahal, kung ano po yun, mga minamahal, basta tumubo lang po sa aking kanang tenga. St. Thomas po nun, mga minamahal, ay may lumalabas na po na tubig na parang na po, mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain. Sinabihan po ako ng aking beloved mama na ako po'y magpa-check up, ngunit hindi po ako nagpa-check up, mga minamahal, bagkus ako po'y dumalo na ng palataya na ang ating pinakamamahal na Panginoon ang magpapagaling sa akin. Amen, that's right. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinaumpisan ko po ang ating banal na gawain hanggang sa pagtatapos, mga minamahal. At ako po'y nagpalehan sa ating mga beloved elders at sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikan ka nilang mga manggagawa. Yung bukol ko po, yung mga minamahal, ito'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iing niya po sa akin, sa aking mahal sa buhay, lalong-lalo po sa aking beloved ate, hallelujah, na nasa ibang bansa. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako'y Kanya pong pinag-iingatan sa pagpasok, pag-uwi sa aming tahanan. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng pagpapala magmula pisikal, pinansyal, higit sa espiritual. At bago po ako magtapos, mga minamahal, ay nais po namin alayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Makalangit namin. Minsan naman pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sumusuko ka na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Parang dami mong problema, para bang sumusuko ka na, pagod ka na. Buksan mo iyong mata,
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lalayo mang di na, huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Habang di kanya kung ika'y nagkamali, itatayo kanya sa tatarapan. Malayo na ang narating, hanggang muli, kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapago, lalayo mang hihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niya lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapago, lalayo mang hihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglulahati ay natatangin sa ating pinakamamahal na Prisus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Napakagandang mensahe ng awitin na yan. Amen. Amen. At tayo po sabi, huwag kang bibigay. Amen. Ibig sabihin, despite all the trials, dapat tayo parating nakakapit at trying our best na malapainon tayo kahabagan upang tayo pumami naman makapanatili until the time na pagdating o pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We still have 15 minutes. At nandito po ang ating pong beloved Sister Jamil Milan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may oras pa, atin po pong pinaganda ang ating beloved brother J.K. Resuelio. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. po Praise the lamang. Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako din po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders sa pinangangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubi Nier, at sa kanya pong beloved anak, beloved Ate Vines. At bumabati rin po ako sa ating mga live webcast viewers ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na pinagkalob niya po sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, ma-share ko lamang po, nung bata pa lamang po ako, andyan po na may taglay po akong sakit na asthma, andyan po na dinala po ako ng aking beloved mama dito sa banal na gawain, andyan po na sa pangungunang panalangin na ating beloved pastor, andyan po na pinagaling po ako ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na, nung ako po ay grade 6, andyan po na sinundo po ako ng aking beloved papa. Andyan po na kasama ko po yung bunso ko pong kapatid. Andyan po na, hindi po nakita na aking beloved papa na may bato po pala na malaki. Andyan po na ang aming sinasakyan na tricycle. Andyan po na tumaob po yun. At saka yung bakal po ay tumama po sa aking
ulo. Andyan po na, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po. Andyan po na knee fracture, wala po. Kaya Amen. Praise pinagpapasalamat the ko Lord. po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na di man po karapat-dapat, andyan po na ginawa niya pong karapat-dapat upang gamitin niya po sa kanya banal na ubasan bilang choir. Andyan din po na pinagpapasalamat ko din po sa aking pag-aaral. Binibigyan niya po ako ng wisdom, knowledge, and understanding. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Team 11 Star Jamil. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At yan na po binigay mong pagkataon sa ating pong beloved brother J.K. Ristuenio. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Bibian Garate. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na magpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila pong mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating beloved preachers, workers po na pinangangasiwahan po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, ako po yung nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamalapiso sa pagkakataong po muli ito na pinagkaloob po niya sa akin. Hallelujah, na pasalamatan, ipahayag ang mga kabutihan na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. Ako po yung nagpupuring pasalamat sa ating pinakamamalapiso. Hallelujah. Share ko lang mga minamahal. Hallelujah, nung ako po'y bata. Hallelujah, talagang napakasakitin ko po. Na halos linggo-linggo po ako nakakasakit, ngunit sa kahabagan po nating pinakamamalapiso sa patuloy po na pagsama sa akin ng aking beloved Lola dito sa banal na gawain. Ang pagiging masakitin ko po ay nalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat ang aking beloved Father ay number 1 namin mga usig sa tuwing kami dadalo dito sa banal na gawain. Ngunit sa patuloy na pagdalo at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Jesus na walang matigas na puso. Hallelujah sa Kanya. Hallelujah. At sa kabagan lang po niya, hallelujah, ngayon po, sa tuwing kami po ay dadalo, sila po ang magpapaalala minsan na kung kami po ba ay dadalo at hallelujah, mag-offer pa po na gamitin ang aming motor na service namin dito sa banal na gawain. Hallelujah, kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus po yan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa, hallelujah, sa araw-araw po na kahabagan po niya sa pag-iingat po sa amin. Hallelujah. Na nandyan, pinagkakalob po niya lahat ng pangailan namin. Hallelujah. Bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako'y patuloy niyang kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pasasalamat ay para lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal para mabigyan pa ang pagkakataon ng iba pa natin mga kapatid na nakalista dito. Atin na po binibigay po pagkakataon sa ating beloved Sister Bibian Garate sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may oras pa po, ay atin din pong pinaghahanda ang ating pong beloved brother Joshua Villarus. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pagpaparangal, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang din po sa atin pong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeda. Maging din po sa mga naiwang aral at turo po ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong mga beloved anak po, mga minamahal, sa atin pong beloved ordained preachers at sa kanya pong beloved daughter din po mga minamahal, sa mga beloved workers, beloved elders, at maging din po mga minamahal sa mga webcast, live streaming po, mga minamahal. Binabati ko po kayo ng isang magandang madaling araw na po mga minamahal. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon pong ito mga minamahal na siya po ay maluwalhati po mga minamahal, mapasalamatan sa lahat po ng pagpapala po niya sa aming buhay mga minamahal. Na dati-dati po mga minamahal nung hindi pa po kami nakakilala sa kongregasyong ito mga minamahal. Tunay nga po na kami po mga minamahal na magkakapatid. Andyan po mga minamahal ang away po mga minamahal. Sa harap po ng hapagkainan po mga minamahal, tunay nga po andyan po ang aking po mga
ang aking pong magulang, mga minamahal na saway dito, saway doon po mga minamahal. Subalit nung kami po makakilala sa kongregasyong ito, mabautismuhan po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po mga minamahal na kapayapaan po ang dinulot po sa amin pong tahanan po mga Praise the Lord, minamahal. amen. Hallelujah, hallelujah. Ako rin po nagpapasalamat sa mahal na Panginoon nung ako po'y niya pa nakakilala sa kongregasyong ito. Tunay nga po na puno po ng karamdaman po mga minamahal na ako po mga minamahal ay may sakit na thyroid po mga minamahal na sa panahong ito mga minamahal na tag-init po mga minamahal, bawal po akong mabilad sa araw po mga minamahal kasi once po na ako pinabilad sa araw po mga minamahal, nawawalan po ako ng malay mga minamahal, subalit nung aking pong tanggapin ang mahal na Panginoon sa kongregasyong ito mga minamahal, tunay na kagalingan po ang pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dati-dati rin po mga minamahal, ako po may sakit na anemia po mga minamahal na sa mga makasanlibutan po mga minamahal, kapag ikaw may sakit na anemia mga minamahal, bawal po magpuyat katulad po nito mga minamahal. Subalit nung ako po yung mabautismuhan mga minamahal at mashiran po mga minamahal na ako daw po mag-overnight mga minamahal. Noon po mga minamahal na manood lang po ako sa sayawan mga minamahal. Hanggang alas 10 lang po ng gabi. Tunay nga po na 1 week ko na pong iindahin po yun. Masama po ang aking pakiramdam, subalit po nang sinubukan ko pong mag-overnight sa kongregasyon ito. Imbis na manghina po ako mga minamahal, andyan po ang kalakasan na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Hesus po mga minamahal. Ma-share ko din po sa inyo mga minamahal, ang aking pong beloved mother po mga minamahal. Dati-dati po mga minamahal, siya po ay may karamdaman na sakit sa puso, high blood, UTI po mga minamahal. Subalit nung siya po ay mabautismuhan, tanggapin ang ating pinakamamahal sa Panginoong Hesus sa kongregasyong ito. Tunay nga po na siya po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoon. amen. Subalit dumating din po ang point mga minamahal na sinubok po kami at aking beloved mama po mga minamahal. Tunay nga po na inatake po siya sa puso mga minamahal. Tunay nga po na dinala po namin sila sa hospital mga minamahal. Tunay nga po ang sabi po ng doktor mga minamahal, kailangan daw po lagyan ng battery yung puso po ng aking pong beloved mother po mga minamahal. Kasi daw po yung circulate daw po ng puso po niya mga minamahal is abnormal po mga minamahal. Tunay nga, nung time na yun mga minamahal, andyan po mga minamahal ang manalangin po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po mga minamahal. Tunay nga po na kami pinanampalataya po sa mahal na Panginoon. Subalit sabi po ng doktor mga minamahal, kapag hindi daw po namin pinalagyan ng battery yung puso po ng aking beloved mama po mga minamahal, tunay na daw po na 1 taon lang daw pong itadagal po ng aking beloved mother mga minamahal. Beloved choir, please prepare. Nung kami po yung manampalataya sa mahal na Panginoon na hindi po namin pinalagyan ng battery po yung puso po ng aking beloved mother, mga minamahal. Tunay na ang Diyos dito nagpapagaling mga minamahal. Amen. Sa katunayan Praise the po mga minamahal, 10 taon na po namin kasama ang aking beloved mother, naglilingkod sa mahal na Panginoon. Tunay na pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus, the Lord. mga minamahal. May share ko din po sa inyo mga minamahal. Tunay nga po na last month po mga minamahal, ang aking pong mahal na kapatid sa dako po ng ibang bansa mga minamahal. Tunay nga po sa dalawang staff po niya mga minamahal ang nag-positive po sa COVID-19 po mga minamahal. Tunay nga ang aking mahal na kapatid, mga minamahal, ang ginawa po niya mga minamahal. Nanalangin po siya mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon, humingi ng tawad ano man ang kanyang nagawang kasalanan mga minamahal. Tunay nga nung siya po ay sinwab test po mga minamahal sa pangungunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa po mga minamahal. Tunay nga po, lumabas po yung result po ng aking mahal na kapatid na siya po ay negative po sa COVID-19. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Amen. Panginoon. At pinapasalamatan ko din sa mahal na Panginoon. Tunay nga po na 1 taon na po naranasan natin ang pandemic mga minamahal. Tunay nga na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon ang mga pag-iingat po niya sa akin, sa aking pamilya po mga minamahal. At hindi po niya kami pinagkulang mga minamahal, bagkus masaganang pagpapala po ang pinagkaloob po niya sa amin. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din ako sa mahal ng Panginoon, sa
Di man po karapat-dapat po mga minamahal, ako po ginagamit po niya bilang isang mang-aawit po mga minamahal, di man po karapat-dapat kaya pinapasalamatan ko po yan mga minamahal. Pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon sa lahat ng pagpapalang material, physical, financial, lalo higit ang pagpapalang espiritual. Ang lahat po ng kapurihan pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. At yan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig na mabuhay na patutuo sa mga nakalista po na hindi na nabigyan ng pagkataon. Doon may mahal na Panginoon sa sunod natin pong banagawain ay kayo po yung mabigyan din ng pagkakataon makapagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. At habang naghahanda ang ating pong mga minamahal na mga awit, ay tayo muna tumayo muli mga minamahal at tumawid sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given to us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating pong samahan, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Yes, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. So God, maraming salamat. Living God. Yes, it is Jesus. We worship you. We give you honor. We glorify thy name, O Lord. We praise thee, hallelujah, from the bottom of our heart. Yes, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Maminamahal, hindi tayo nagsasayang ng panahon sa tuwing tayo po'y nagagatipo ng ating overnight prayer. Ginagawa po natin ito dahil mahal natin ang ating mga kaligtasan at mahal na mahal natin ang Diyos na nagligtas sa atin. Kaya sa mga kapatid natin na narito na parang palipasan lamang ng oras, tumingin tayo sa ating mga sarili, maminamahal. Ano ng kaguluhan ng ating mundong ginagalawan? Hindi na ordinaryo. Sa tuwing kumikilos sa malapit sa ating kalagitnaan, nakakalungkot na bagay, ilan lamang ang makakaramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan po natin magsikap, maminamahal, dahil kanya-kanya ang kaligtasan. Kinakailangan ng sabi ng banal na kasulatan sa tuwing nagagatipo ng mga anak ng Diyos upang sila'y magsilago, malakas sa araw ng bukas at sa sunod pang mga araw upang makatangan sa lahat ng mga palaso ng kalaban. Tayo po'y palagi mga puspos ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng Biblia, ang taong walang Espiritu ni Kristo ay hindi sa Kanya. So kailangan magsikap ang lahat, maminamahal, upang huwag masayang yung ating pong pagpupuyat, yung ating pagpaparito, maging sa lahat ng ating mga beloved webcast viewers na hindi tayo tinutulugan, anyan kasama natin sa pagpupuri sa ating malapagin, pagpalain kayo ng ating napakabait na Diyos. Tayo po'y manalangin na ginat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesus. Muli sa umagang ito, nagpapasalamat kami sa ibayong kalusugan, kalakasan kaysa isang buhay na patuloy pa rin naming taglay. At sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, narito kami sama-samang magkakapatid dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, upang humingi malupagin ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Sa huling awitin na mga awit, malupaginoon, hallelujah, hallelujah, igawad mo ang pagpapatawad at ipadama mo sa amin, malupagin napakatamis na presensya sa mga kapatid namin na hindi man lamang lumuha, hindi man lamang naramdaman ang napakatamis sa presensya mo. Kahabagan mo, mahal na Panginoon, habang kami sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antukas, out of us. In Jesus' name, at anoint this hands, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen, Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, Lord Jesus. Thank you so much, God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Lord Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpakan po natin ang malakas ng ating malapay Jesus. Maminamahal, God bless you, choir. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo.
Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, pasalamatan ang Diyos. Amen. Glory. Ang Diyos. Pagkat siya ay mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi nagwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang inihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang inihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Dakilang pasasalamat ang inihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Para sa iyo ang aming awitin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you po, choir. At maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa hindi masayod na kagalakan sa ating mga puso sa tuwing tayo maminamahal ay talagang nagtitipon at hinihingi ang kanyang napakatamis na presensya. Karakadaka, ito po'y pinagkatiwala sa atin, ating mahal na Panginoon. Napakapalad natin, amen. Kaya itong naging dahilan, maminamahal, na kahit sabi nga ng lahat ng mga tumatayo rito, galing pa sa mga trabaho sa araw ng bukas at ngayon magtatrabaho pa yung iba, ngunit narito tayo nagpupuyat upang ipakita sa atin, ipakita natin sa ating mahal na Panginoon ang ating dalisay na pagmamahal sa Kanya. At upang mapatunayan ng Diyos na tayo karapat-dapat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen! Ang sakripisyong ito, maminamahal, ay nakapakaliit lamang. Kaunting mga pagpupuyat. Amen! Amen! Kung ikumpara dito sa mga tinanggap na nating mga pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Amen! Hindi mababayaran ng salapi. Amen? Amen? Kung ikay may karamdaman, gumagaling ka, kung mayroon kang kahilingan, pinakikinggan ka ng mahal na Panginoon,
Amen? Sa ating araw-araw na pamumuhay dito sa gitna ng mundong napakagulo. At nariyan maminamahal yung kinatatakutang karamdaman. Tayo'y nasa pag-iingat ng ating Diyos na buhay. Amen? Karapat-dapat lamang ibigay ang papuri, pasalamat, pagpupuyat na ito maminamahal. Hallelujah, upang malaman ng ating mahal na Panginoon gaano natin siya kamahal. Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, dapat hindi tayo nalulungkot. Amen. Amen. Ating minamahal ang mga webcast viewers sa YouTube at saka sa Facebook. Talagang namamangha dahil hanggang ngayon, time check, alas 5:35. Dito po sa Pilipinas, sa may San Carlos City, Pangasinan, patuloy po ang ating pasasalamat sa mahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito, maminamahal, hallelujah, sa ating overnight prayer ay patuloy tayo sa ating banal na gawain. Narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Ang buong pagkakataon na ating pagkakalob sa ating pong beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan muli natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin nating dakilang Diyos. God bless you, beloved ordained preacher. Brother Buboy Nier, sa pangunguna sa ating mga papuring awit, mga minamahal ko, hallelujah, para tayo po magising mga minamahal ko sa bahaging ito. Purihin nating pinakamamahal at mapagpalang Diyos, mga minamahal, hallelujah. At bago lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba, inuuko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dobling paggalang at mga minamahal ko, aking pong ipinapaabot, aking pong mga minarespeto, mga minamahal, pagmamahal sa ating pong ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala mga minamahal ko, mga banal na turo, ang mga iniwanang halimbawa ng ating pong beloved Mama Dir, at nariyan ang kanila pong mga minamahal ng mga anak na sila po ang nagiging katuwang ng ating pong banal na ministeryo. Purihin nating pinakamamahal ng Panginoon at sa kanila pong mga extensions, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng mga minamahal ko, hallelujah, kanya pong minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat na lang kanilang mga co-pastoral workers, sa blessed morning, aking pong pinapaabot sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatiran na talagang nagpupuyat, mga minamahal ko, hallelujah, nagsasakripisyo, mga minamahal ko, hallelujah, sa buong magdamagan, at maging sa ating pong mga Facebook Live streaming viewers, mga minamahal ko, na pati rin sa ating YouTube channel, mga minamahal ko sa bayan na pong napapanood. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating pong magkasunod na basahin ang dalawang talatang ito, mga minamahal ko. Ang ikalawang Korinto, kabanatang 9, ang talatay 8, mga minamahal ko. At yung ikalawang Korinto, kabanatang 9, ang talatay 11. Ang sabi dito mga minamahal ko, at maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya, sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Ikalawang Korinto, kabanatang 9, ang talatay 11, yamang kayo'y pinayaman sa lahat ng mga bagay na ukol sa lahat ng kagandahang loob, na nagsisigawa sa pamamagitan namin ng pagpapasalamat sa Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Atin pong mga minamahal ko, hallelujah, ipaliwanag ito, mga minamahal ko, hallelujah. Itong dalawang talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah, na para bagang mga minamahal ko, isang pinupunto, mga minamahal, na ang Diyos, mga minamahal ko, tayo po'y pinagpapala, pinararami ang ating pong mga pagpapala, amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, sa mga natatanging layunin niya para sa atin. Yung una, mga minamahal ko, alam po natin, mga minamahal, napakalinaw na ito po'y para ma-empower ang kanyang mga anak. Na mga minamahal ko, hallelujah, kakayahan to contribute, mga minamahal, na kapag may project ang ating pong iglesia, mga minamahal ko, talagang sila po, mga minamahal ko'y naroon na nagbo-volunteer talaga, nagtataas ng kamay, na talagang mga minamahal ko, sila po'y kasama, kasali, mga minamahal ko, sa anumang
ambagan. Sa anumang mga minamahal ko, layunin, mga minamahal ko, hallelujah, maging yan po mga minamahal ko, improvement mga minamahal ko ng ating po mga pasilidad. Amen? Amen? Mga gamit, mga minamahal ko, hallelujah, na instrumento, mga minamahal ko, anuman mga minamahal ko na makapagpapaganda, mga minamahal ko, ng ating pong mga minamahal ko, hallelujah, pagdaraos ng ating pong banal na gawain, ating mga minamahal ko, bahay, sambahan, mga minamahal ko, sila po'y nakikiisa sapagkat meron silang kakayahan. Amen? Ang sabi nga, to abound in good works, mga minamahal ko, kaya pinagpapala ka naman ng Panginoon. At doon naman sa isa, mga minamahal ko, ikay pinagpapala ng mga mahal na Panginoon, you're being prospered by God, mga minamahal ko, upang mga minamahal ko, talagang umapaw ang iyong pagpapasalamat sa Diyos. Sa pamamagitan ng mga minamahal ko, anong paraan? Umapaw din naman ang iyong pagpapasalamat sapagkat mga minamahal ko, umaapaw ang pagpapalang natanggap mo sa ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pakatandaan po natin mga minamahal ko, we are being prospered by God not to raise our standard of living. Pakatandaan nyo ito mga minamahal ko. But to raise our standard of giving. Amen? Malinaw po yun mga minamahal ko. Tayo po'y pinagpapaala ng mga Panginoon para yung lifestyle natin mga minamahal ko, yung standard of living natin, hindi tumaas. Amen? Hindi yun ang talagang layunin ng mga Panginoon. Kundi mga minamahal ko, tayo po'y pinagpapala, minumultiply ng mga Panginoon, ng mga pagpapalang, mga minamahal ko, dumarating sa atin para tumaas din naman yung standard of giving natin at hindi tayo manatili doon sa minimum na pamantayan. Amen. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, talaga naririnig po natin sa mga nagpapatotoo, I'm so blessed. So mga minamahal ko, dapat yan ma-actualize doon sa iyong pagbibigay. Sapagkat paano nga aapaw ang pagpapasalamat mo kung mananatili ka doon sa minimum amount, minimum standard. Amen? Amen? Pakatandaan po natin mga minamahal ko, hindi lang tumitingin. Amen? Ang mahal na Panginoon doon sa tithes and love offering na ating pong binibigay. Usually tumitingin siya doon sa natira. Amen? Kapag ka nagkaroon tayo ng 1 million, okay, nagbigay tayo ng mga minamahal ko based on the minimum standard, which is 20%. Nagbigay tayo ng 200,000. Malaki sa malaki. Pero ang natira, magkano? Magkano ang natira doon sa 1 million? Pag binawasan po natin ng 200,000, 800,000, mga minamahal ko, hallelujah. So napakalaki pa rin, 80%, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga mga minamahal ko, malaking pagpapala, dapat malaking pagbibigay din. Amen. Amen. Sapagkat yun ang mga minamahal ko. Ang sabi nga nila mga minamahal ko, our giving should be correlated, should be connected to our income. Much is given and much is required. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So dalawa mga minamahal ko. Una, para ma-empower tayo at para mga minamahal ko, talagang umapaw ang ating pong pagpapasalamat. Amen. Sa ganito mga minamahal ko, mapakinabangan tayo ng gusto ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga nila, mga minamahal ko, hallelujah, talagang makita. Ang mga minamahal ko, hallelujah, ang mga turo at mga aral ng ating pong mga minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda at ng ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal ko na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, mga na-actualize sa atin, na-realize sa atin, mga minamahal ko, ang kanilang pagtuturo, mga minamahal ko, hindi po nawalan ng kabuluhan, hindi po nawalan ng halaga. Amen? Sabi ko nga kanina, mga minamahal ko, minsan napuprostrate yung mga mangangaral sapagkat, mga minamahal, pag ipinangaral ang kabanalan, and then all of a sudden, may makikita kaming mga kapatiran
namamasyal sa bayan, na nakashort, mga minamahal ko, maaring nainitan, mga minamahal, o talagang hindi pa rin talaga na-absorb yung value, yung kahalagahan ng kabanalan. Ganito rin sa aspeto ng pagbibigay. Amen? Amen? How it impacted you, yung pagpapaliwanag dito. Amen? Paano, mga minamahal ko, hallelujah, kayong naapektuhan nitong mga pagpapaliwanag na ito, mga minamahal ko, na talagang nag-improve na talaga? Yung mga dating hindi pa tapat sa pagbibigay ng mga minamahal ko na aralan, naliwanagan ng husto, ay talagang sumunod, mga minamahal ko, based doon sa standard. At higit pa, ayun mga minamahal ko, talagang nagbunga talaga ang pagpapaliwanag. Pero kung mga minamahal ko, hallelujah, lahat na ng kaparaanan, amen? Lahat na ng halimbawa ay nabanggit na, mga minamahal ko, para may paliwanag ng husto at bantulot pa rin tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Ginawa na lahat ng mga tumatayo, mga minamahal ko, nag-effort na talaga at hindi pa rin tayo sumusunod, mga minamahal. There's something wrong. Amen? Baka nasa atin ang diferensya, mga minamahal ko. Sapagkat ipinapaliwanag ng mga tagapagpaliwanag para hindi sa sariling kapakinabangan. Tayo rin naman po ang makikinabang, di ba? Kung hindi tayo susunod, mga minamahal ko, paano natin mapapatunayan, mapapakinabangan itong mga pangakong ito ng mahal na Panginoon? Nariyan na abot kamay na. Pero kung hindi nga natin sususian yung pintuan, paano nga natin mabubuksan? Paano kung hindi tayo susunod, paano natin, mga minamahal ko, mapapatunayan? Mga minamahal, maswerte tayo, mga minamahal ko. Sabi nga, mga minamahal ko, matagal nang nagpapasubok ang mahal na Panginoon. Dito talaga, mga minamahal ko, hallelujah, ito lang yung bahagi na talagang we are allowed to test God. Pero atubili pa rin tayo, nag-aatubili pa rin tayo. Hesitant pa rin tayo, mga minamahal ko. So mga minamahal, panahon na, lumaya tayo dyan, mga minamahal ko, sa mga ganyang thinking, mga minamahal, kaisipan, mga minamahal ko, hallelujah, na hindi totoo ang pangako ng Diyos. Ang dami na. Kung sa 10 siguro, mga minamahal, ang nagpapatotoo, then we can doubt it. Mga minamahal ko, pwede tayo magalinlangan. Pero hindi lamang 10. Kundi mga minamahal ko, hallelujah, hindi na mabilang. Amen? Halos lahat ng Kristiyano, mga minamahal ko, ay nagpapatotoo na nung sila'y sumunod, mga minamahal ko, talagang nabago ang kanilang mga minamahal ko. Diba? Pamumuhay. From rags to riches. Amen? Na mga patotoo. Dating mahirap, mga minamahal ko, pinagyaman ng mahal na Panginoon. Ang kanilang mga businesses, mga minamahal ko, ay nagkawindang-windang nitong pandemya. Pero mga minamahal, makikita mo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang they rose from, mga minamahal ko, bankruptcy talaga. So may mga success stories na talagang pinifeature yung mga networks ngayon, mga TV networks, mga minamahal ko, at pinagpala itong ating mga kapatid na ito, mga minamahal ko. Sapagkat nung mga minamahal ko, hallelujah, ang kanilang mga businesses, mga minamahal ko, ay talagang hindi na po, mga minamahal, sapagkat may pandemya nga, bawal lang mass gathering, bawal lang pag-hold ng mga events, mga minamahal ko. Ang mahal na Panginoon, maraming kaparaanan. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang ano lamang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nasa atin, mga minamahal ko. Kaya nga mga nag-venture sila sa ibang linya at talagang binigyan ng tagumpay ng mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, makikita natin, mapapakinggan po natin sa kanilang mga patotoo. Kahit pandemya, mga minamahal ko, nakabili ng bagong sasakyan. Kahit pandemya, nakabili ng lote. Kahit pandemya, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang doon pa humunlad ang kanilang mga minamahal ko, mga kabuhayan. Mapalakpakan po ba natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo? Kaya nangyayari, mga minamahal ko, dahil mga minamahal ko, amen? Sila po, mga minamahal ko, hindi lamang nakinig, hindi lamang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinaalpas. Nakita yung mga iba, di ba? 3 klase ang tao. Amen?
Those who did not, mga minamahal ko, who do not know, mga minamahal ko, hallelujah, na nangyayari pala ang isang bagay. Yung mga iba, nanunood lamang. Pero yung the best, mga minamahal ko na klase ng tao, mga minamahal ko, hallelujah, sila po, mga minamahal ko, sumunod, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ginawa nila, mga minamahal, hallelujah, hindi lamang nanood, hindi lamang, mga minamahal ko, hallelujah, nila nalaman, nabalitaan, kundi sila mismo gusto nilang maranasan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya pamantayan po, mga minamahal ko, hallelujah, kung gusto mong, mga minamahal ko, umapaw ang pagpapala, mga minamahal ko, para umapaw din naman yung pagpapasalamat mo, mga minamahal ko, magamit ka, maging produktibo ka, mga minamahal ko, hallelujah, will abound in good works, mga minamahal ko. Masarap ang feeling, amen? Amen? Mga minamahal ko, taasan mo yung standard. Amen? Yung standard of giving, mga minamahal ko, habang dumarami, mga minamahal ko, ay tumatas din naman ang standard of giving mo, mga minamahal. Mga minamahal ko, hindi na kontento yung mga iba sa 20%, ginawa nilang 30, 40, 50%, hanggang sa mga minamahal ko, umabot doon sa extreme na tinatawag. Ginawa nilang 80% ang kanilang giving at 20% na lamang natitira sa kanila. So what happened? Mga minamahal, akala natin nalugi na. Hindi, mga minamahal, mas lalong pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, doon kumilos talaga ang mahal na Panginoon. Yung kanyang mga minamahal ko, himala, na matatawag, mga minultiply niya, mga minamahal ko, ng hindi lamang 1,000-fold, kundi 1,000,000-fold pa. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, yung mga halimbawang napapakinggan po natin, huwag sana mapako doon sa 200 pesos lamang. Amen? Habang tumataas ang mga pagpapalang natatanggap po natin mula sa ating po mga negosyo, mga pinagkakakitaan, ano man yan, mga minamahal ko, online selling, mga minamahal ko, doon sa mga sinuweldo po natin, tayo po'y nagtatrabaho pa din, mga minamahal ko, blessed tayo sapagkat hindi po tayo, mga minamahal, ang kumpanyang pinagtatrabahan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi nalugi. Amen? At sa mga kinita po natin, o kaya mga minamahal ko, pinadalahan tayo ng ating po mga loved ones na nasa ibayong dagat, mga allotments ng mga esposa, mga minamahal ko na may mga esposong seafarers, mga minamahal ko. Ano man yan, mga minamahal ko na pinadala, mga anumang remittances yan, mga minamahal ko, may kabahagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko nga, mga minamahal, 20% minimum, huwag tayo manatili doon, kundi mga minamahal ko, hallelujah, lumampas dapat. Amen? It should transcend, mga minamahal ko, doon para makita talaga yung nag-umapaw din na pagpapasalamat mo sapagkat talagang lubos at talagang masagana ang pagpapalang natanggap mo sa mahal na Panginoon. So, hindi ka dapat mag-grace ng lifestyle dahil, uy, pinagpala na ako. Hindi na ako makukontento doon sa talagang ulam na isa. Kailangan masagana. 5 ulam na klase, mga minamahal ko. At talagang bibili ako ng mga magagara at mga mamahaling gamit. Mga minamahal ko. Magtatayo ako ng bagong bahay. Amen. Hindi ganon, mga minamahal ko. Hallelujah. Tayo ba'y pinagpapala para talagang magamit tayo ng mga Panginoon sa bahaging ito, mga minamahal ko. Hallelujah. At sa mga mabubuti pang gawa. Atin na pong ipanalangin, atin pong pagkakaloob. Narito po ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord. God bless po, beloved Noel Braganza, sa pinagpalang paliwanag tayo pong lahat ay magkaisa upang ating ipanalangin ang ating ipagkakaloob. Ama naming Diyos na banal na makapangyarihan sa lahat at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po o Diyos sa oras na ito, Panginoon, sa taglay naming kalakasan, Panginoon, na nagmumula sa iyo, Panginoon. Maraming salamat po o Diyos at patuloy kang
nangungusap, patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikaputhandog at sa pangkalahatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida. Masbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakalob o Diyos, mga sa iyong mga anak na matatapat sa pagbibigay ng ikaputhandog. Panginoon, patuloy mo silang pagpalain, patuloy mong palaguin ang kanilang mga pinagkakakitaan, trabaho, negosyo, lahat ng uri ng pagkakitaan, Panginoon, upang patuloy na masunod ang iyong dakilang kalooban, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, at patuloy mong ipaunawa, Panginoon, ang kahalagaan ng pagbibigay ng ikaputhandog sa mga hindi pa nakaunawa at may alinlangan pa sa kanilang mga puso, Panginoong Hesus, at maging sa mga nais magkaloob, ngunit dahil sa kawalan, O Diyos, patuloy mo silang pagpalain, Panginoon, upang sa mga susunod na pagbibigay, O Diyos, sila din po ay maging kabahagi. Maraming salamat po, O Diyos, pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen. And amen. Hallelujah. Aram Panginoon, magbalik ng makamilyong beses, mga minamahal ko, sa patuloy nating katapatan sa bahaging ito. At this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kung kaya't tayo po'y magising na. Amen. At bilang pagbibigay galang sa salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y naglian ng tumayo, mga minamahal ko. Hallelujah. At narito po ating pong pinagpalang mangaral sa umagang ito. Ating pong beloved elder, beloved brother Alben Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Ebanghilista Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami umalapay Diyos, nagpupuri pasalamat, umalapay sa katatapos na yugto ng aming pananambahan, na iyong pinagpala at nilangisan mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, umalapay Diyos, pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, sa iyong Santong Espiritu, nagbigay kagalakan sa aming mga puso,
sa aming pagbibigay ng may ikasampung bahagi at handog susi ng pagpapala. Narito po kami umalapeng sa pag-aaral ng banal na salita. Subalit bago po ang lahat, hallelujah, kami po'y lubos, nagpapakumbaba, nagsisisi, lalo ng ibang lingkod. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalansang sa iyong banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Gabayan mo po ang iyong abang lingkod. Hallelujah, hallelujah. Saga ng akin, wala po akong magagawa. Langisan mo po ang iyong bawat salita. Hallelujah. Ikaw po maglagay ng salita sa aking bibig. At kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus. Buksan mo ang pangunawa, ang kaisipan ng mga tagapakinig, mga beloved viewers, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihang pangalan, pinakamamahal ng Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng halangkas. Out in the mighty name of Jesus, we bind the power of darkness and beliefs and doubt cast out in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nakapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher ko bubuhay niya. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba. Nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa atin pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati mo ng magandang umaga sa ating minamahal, ginagalang evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanila pong mga pamilya, praise the Lord. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa mga beloved elders po, nakapiling po natin sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher ko po ni Amen. Katuwang po ating beloved Sister Ate Minds niyo, praise the Lord. At sa mga beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, kung meron po tayong baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin na pong buksan, mga minamahal, ating banal na kasulatan. Atin pong ilabas yung ating pong mga kwaderno, yung Bible, ating ballpen, atin pong isulat, mga minamahal, upang atin pong pag-aralan sa ating mga tahanan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Purihin natin dakilang Diyos. Atin pong basahin Aklat ng Epeso, kabanatay 6, talatay 11 hanggang 13. Amen. Amen. Sa Aklat ng Efeso, ang kabanata ay 6. 6, talatay 11 hanggang 13. Ang talatay 11 hanggang 13, ganito pong sinasabi, magbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng Diablo, sapagkat ang ating pagkikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Sinasabi ng ating nabasa, mga minamahal, amen. Mangagbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ating pag-aaralan. Put on the armor of God and pray without ceasing, mga minamahal, amen. At manalangin ng walang patid. Magbihis ng kagayakan ng Diyos at manalangin ng walang patid, mga minamahal. Amen? Sapagkat mga minamahal, tayo po mga minamahal, hallelujah, ay
Alam na po natin, mga minamahal, kung sino po ang ating kaaway. Walang iba, ang kaaway ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Amen? Tayo noon, mga minamahal, ay nasa kapangyarihan dati ng kadiliman. Tayo'y alipi ng kasalanan, mga minamahal. Amen? Kaya na tayo po, mga minamahal, ay punong-puno ng karamdaman. Problema, na mga suliranin sa buhay, yung ating mga tahanan, ay wasak, mga minamahal, at marami pa pong iba. Subalit dumating sa atin ang tunay na biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen? Dahil yan sa ating sa pangangaral ng ating dearly beloved parents in the Lord, ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ang ating dearly beloved Mama Dear, mga minamahal. Amen? Sa kanilang pangangaral, ating nalaman, mga minamahal, atin pong nalaman ang buong katotohanan, mga minamahal, kaya't yung ating mga karamdaman, yung mga karamdamang ketong, mga minamahal, yung mga cancer, stage 4 cancer of the breast, mga minamahal, brain tumor, mga minamahal, sa pangangaral ng ating dearly beloved parents in the Lord, sila po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat ng kanilang mga karamdaman pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maging tayo man na narito, ating nasaksihan ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo naabot ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na makatuwid, mga minamahal, ating naligtasan ang impyerno, mga minamahal, ang walang hanggang kaparusahan, mga minamahal. Amen? Sapagkat dahil ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, mga minamahal. Amen? At dahil dyan, mga minamahal, sabi ng ating nabasa, mga minamahal, magbihis tayo ng kagayakan ng Diyos upang tayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng dyablo, sapagkat tayo po, mga minamahal, ang punteriya ng kaaway, mga minamahal. Amen? Hindi na niya punteriya yung sanlibutan, sapagkat sa kanya na yan, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ang punteriya ng kaaway. Gusto ng kaaway, tayo po'y maibalik, mga minamahal, sa dati nating pagkatao, mga minamahal. Amen? Na alipin ng kasalanan. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat si Satanas, mga minamahal, siya po alam na niya kung saan siya pupunta, mga minamahal. Amen? Alam niya na kung saan dako siya ilalagay ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat si Satanas nagkasala, nagrebelde sa Diyos, nagkaroon ng pride, mga minamahal. Amen? Kaya siya pinarusahan ng ating pinakamamahal na Panginoon at hindi siya pinatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya si Satanas inggit na inggit sa atin, mga minamahal. Amen? Bakit? Sapagkat tayo po, mga minamahal, ay lubos na minahal at pinatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa kabila ng ating mga pagkakasala, mga minamahal, napakalaking kasalanan, mga minamahal, biruin mga minamahal. Amen? Ang ating Diyos mismo ang pumili sa atin, mga minamahal. Amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ang talagang pumili sa atin upang tayo po, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't ang nais ng kaaway, galit na galit, mga minamahal. Amen. Galit na galit ang kaaway sa atin. Sabi ng unang Pedro 5:8, ako na po magbabasa, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na dyablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Mga minamahal, galit na galit ang kaaway, mga minamahal. Gaya ng liyong umuungal, gumagala, paroot parito, mga minamahal, hindi yan nagpapahinga, mga minamahal, 24/7, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, tayo nasa pakikibaka, nasa gitna tayo ng laban, mga minamahal. Amen? Labanan po natin, mga minamahal. Amen? Ang kaaway ng ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit sa ganang atin, wala po tayong magagawa, mga minamahal. Kailangan natin ng tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating binasa, mga minamahal, Efeso 6:11-13, tayo'y mangagsikuha at mangagbihis ng buong kagayakan ng Diyos. Put on the armor of God, mga minamahal. Amen?
Put on the armor of God upang magsitibay sa lalang ng diablo dahil sa ganang atin ay hindi natin kayang mag-isang labanan ang lalang ng kaaway, mga minamahal. Amen. At upang mga tagal tayo sa araw ng masama, hindi lang mga tagal, mga minamahal, kundi upang magwagi, mga minamahal. Amen. Upang pagwagian yung ating laban, upang magtagumpay sa laban, mga minamahal. Amen. Malakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang ating napakabait na Diyos na buhay, mga minamahal. Amen? Binibigyan tayo ng proteksyon, mga minamahal, ng armor, ng kanyang buong kagayakan, mga minamahal. Amen? Upang tayo po ay pag-ingatan, mga minamahal. Ito'y hindi kayang wasakin ng kaaway, mga minamahal. Sabi nga po ng Isaiah 54:17, walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan at bawat dila na gagalaw laban sa iyo sa kahatulan ay iyong hahatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ito po ang ibinibigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung armor ng Diyos, mga minamahal, na kapag ating isinuot itong armor na ito, mga minamahal, ang kalaban hindi makapenetrate, mga minamahal, hindi ka kayang galawin, mga minamahal, sapagkat nasa iyo ang buong kagayakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At narito po ang ating mga bersikulo, mga minamahal, ating pumbasahin ang kagayakan ng ating pinakamamahal na Panginoon o armor of God. Praise the Lord. Aklat ng Epeso, Kabanata 6, talata 14 hanggang 18. Amen. Ganito po ako sinasabi. Magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan na may sakbat na baluti ng katwiran at ang inyong mga paa ay may paniyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat ng nangagniningas na suligi ng masama at magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos na magsipanalangan kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at magpuyat sa buong katyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ephesians chapter 6, verse 14. Mga minamahal, amen. Magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan na may sakbat na baluti ng katwiran. Mga minamahal, tayo na po yan nasa buong katotohanan. Mga minamahal, amen. Dahil yan po, mga minamahal, ay sa turo na at aral na itinuro sa atin ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, ang katotohanan yan nasa atin, mga minamahal, nais alisin yan ng kaaway sa atin. Kaya sabi po, magkabigkis ang ating baywang ng katotohanan, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa ating panahon, maraming mga ngaral ng sila daw po ay nasa buong katotohanan, mga minamahal. Amen? Lahat ay kanilang gagawin, mga minamahal. Amen? Subalit tayo, mga minamahal, na nabuksan na ang ating mga kapangunawa at kaisipan, alam na po natin ang buong katotohanan. Sapagkat dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay ating nasaksihan, mga minamahal. Amen? Punong-puno ng sign, wonders, and miracles. Ibig sabihin, may pruweba at ebidensya, mga minamahal. Subalit tuso ang kaaway, mga minamahal. Amen? Kagaya sa panahon ngayon, mga minamahal, ang ating dinaranas nasa pandemic, anong problema, mga minamahal, ng ating mga kababayan, mga minamahal, lalo na yung ating mga minamahal na kapwa Pilipino, mga minamahal, amen? Ang problema, yung ilalagay sa tiyan, mga minamahal, amen? Ang ilalagay sa tiyan. Kaya't marami, mga minamahal, mga ngaral ng Ebanghelyo, gagamitin ang mga pagkain, mga minamahal, amen? Dito ka na dumalo, may grocery. Pag uwi mo, mayroon ka pang 10 kilong bigas na iuwi. Mayroon ka pang ulam, 5 pirasong sardinas, mga minamahal. Amen. Yan po, mga minamahal, upang ikaw ay mawala sa katotohanan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, mayroong mga matatalinong Kristiyano, wais, mga minamahal, ay
nagsasagawa ng community pantry, mga minamahal. Amen. Ang ating beloved dyan po sa may kawayan, mga minamahal dyan po sa ating beloved Kuya Danny, mga minamahal. Amen. Wais, mga minamahal. Every gawain, nagsasagawa ng community pantry, mga minamahal. Amen. Iniimbita lahat ng mga tao, mga minamahal. At naggagawain, mga minamahal, maraming dumadalo, mga minamahal. Pinagpalang lubos, pagkatapos makakain ng spiritual na pagkain, mga minamahal, pag-uwi nila, mga minamahal, amen? Meron pa silang na baong-baong mga pagkain, mga minamahal, libre, galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Ganun po ang gawin natin, mga minamahal, amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay nais nating talagang makatulong, mga minamahal, amen? Atin pong isagawa mga ganitong bagay, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat tuso nga po ang kaaway, mga minamahal, gagawin niya po ang lahat, mga minamahal, upang tayo po ay mawala sa buong katotohanan. Amen? Kahit sabi po, mga bigkis tayo, mga minamahal, sa ating baywang ng katotohanan. Ang katotohanan, mga minamahal, si Jesus ang daan. Jesus is the way, the truth, and the life, mga minamahal. Ito po ang nais alisin sa ating isipan ng ating kaaway, mga minamahal. Nais nang ilagay, mga minamahal, amen, sa ating isipan, mga minamahal, na si Jesus, mga minamahal, amen, ay hindi niya kayang ibigay lahat ng ating mga nais, mga minamahal, lahat ng ating pangailangan, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, pangako ng Diyos, mga minamahal, lahat ng salita niya, mga minamahal, kung ano ang sinalita, mangyayari at mangyayari sa inyo. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dito po may sakbat na baluti ng katwiran, mga minamahal. Amen? Aklat ng Galatia 3:27, ako na pong magbabasa, sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo, ay ibinihis si Kristo. Mga minamahal, wala na po yung ating dating pagkatao. Mga minamahal, meron na po tayong sakbat ng baluti ng katwiran. Sinasabi ng 2 Korinto 5:17, kaya't kung sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging mga bago. Tayo po na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat sakbat na po natin, mga minamahal, ang baluti ng katwiran. Kaya't mga minamahal, kapag sakbat na natin ang baluti ng katwiran, mga minamahal, amen, sinasabi ni 2 Timoteo 2:22, sinasabi po, datapwat layuan mo ang masasamang pita ng kabinataan at sundin mo ang kabanalan, ang pananampalataya, ang pag-ibig, ang kapayapaan, kasama ng mga nagsisitawag sa Panginoon mula sa pusong malinis. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat mga minamahal, kapag wala pong sakbat ng baluti ng katwiran yung ating katawan, ang titirahin ng kaaway yung ating puso, mga minamahal. Amen? Yung ating puso na nilinis na ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ibabalik sa maruming puso, mga minamahal. Kaya't sinasabi po, mga minamahal, tayo na po'y malinis sa harapan ng ating dakilang Diyos, kaya't layuan natin ang masisamang pita ng kabinataan. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating ibigkis sa ating bewang ang katotohanan na may sakbat ng baluti ng katwiran. Amen? Pangatlo, mga minamahal, at ang inyong mga paa ay may panyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Amen? Aklat ng Salmo 40, Jis, hindi ko ikinubli ang iyong katwiran sa loob ng aking puso. Ibig sabihin, mga minamahal, yung ating mga paa may panyapak, mga minamahal, ng paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Hindi ko ikinubli ang iyong katwiran sa loob ng aking puso. Aking ibinalita ang iyong pagtatapat at ang iyong pagliligtas. Hindi ko inilihim ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan sa dakilang kapisanan. Amen? Habang tayo po, mga minamahal, ay nabubuhay, meron po tayong dapat panyapak ng ebanghelyo para sa kapayapaan, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo po ay ambassador of Christ, mga minamahal. Amen? Tayo po ay gagamitin ng ating dakilang Diyos upang
makipag-reconcile, mga minamahal. Amen? Upang papaglapitin yung ating pong mga kababayan na malayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ano ang ating gagamitin, mga minamahal? Yung ating pong mga patutuo. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakabilis po ng oras. Praise the Lord. At pang-apat, mga minamahal, bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat ng nangagniningas na suligi ng masama. Hebreo 11:1, mga minamahal, amen? Sapagkat, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Ang ating pananampalatayanan, ang kapanatagan sa mga bagay na ating hinihintay, mga minamahal. Amen? Siya ang hindi natin nakikita, mga minamahal. At saan nakukuha, mga minamahal, yung pananampalataya? Sinabi ng Hebreo 11, sinabi ng Roma 10:17, kaya nga ang paniniwalay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen? Ang faith, mga minamahal, nanggagaling yan sa patuloy pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ibig sabihin, sa mga lingkod ng Diyos, kailangan dumalo lagi ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus every Wednesday, Friday and Sunday, mga minamahal, maging sa mga Bible study, mga minamahal, amen? Kailangan po, mga minamahal, upang yung ating pananampalataya ay lumago, upang ito po, mga minamahal, amen? Sinasabi ng ating nabasa na siyang ipapatay ninyo sa lahat na nangagniningas na suligi ng masama. Sapagkat, mga minamahal, amen? Kapag ang ating pananampalataya, mga minamahal, ay talagang hindi siya malago, mga minamahal, sapagkat ang suligi, mga minamahal, yung pana, yung dart ng kaaway, mga minamahal, hagis ng hagis sa atin yan, mga minamahal, ng mga kung ano-anong problema, mga pagsubok, mga suliranin, mga karamdaman, mga minamahal, amen? Kapag hindi malago ang iyong pananampalataya, mga minamahal, amen? Madali kang igugupo ng kaaway. Subalit kapag ikay laging dumadalo, lagi kang talagang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lagi mong nararamdaman, pinagsisikapan, maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Ang iyong pananampalataya, malagong malago, ang kaaway, mga minamahal, ang palaso ng kaaway, ang suligi ng masama, hindi makapananaig sa iyo, amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At punong-puno ka ng kapangyarihan. Lucas 10:19, mga minamahal, ito ang pangako ng ating dakilang Diyos. Narito, binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga alakdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Mga minamahal, amen? Ano man ang ibato sa atin ng kaaway, mga minamahal, punong-puno ka ng pananampalataya, mga minamahal, amen? Sapagkat punong-puno ka ng anointing, mga minamahal, lagi mong pinagsisikapan maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, ikaw ay very powerful, mga minamahal. Amen? Very powerful Christian, matatag, mga minamahal. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At Efeso 6:17, take the helmet of salvation at magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Mga minamahal, amen? Unang Tesalonica 5:8, datapwat palibhasay mga anak tayo ng araw, mangagpigil tayo na isuot ang baluti ng pananampalataya at ng pag-ibig at ang maging turbante ay ang pag-asa ng kaligtasan. Kailangan natin magsuot ng helmet, mga minamahal, amen? Sapagkat ang tinitira ng kaaway yung ating mga kaisipan, mga minamahal, amen? Upang maprotektahan yung ating mga mata, mga minamahal, amen? Sapagkat ang kaaway, mga minamahal, amen?
Yan po ang aalisin sa atin, yung ating kaligtasan. Sabi nga ng ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, salvation is the greatest matter of importance, mga minamahal. Napakahalaga ng kaligtasan ng bawat tao, mga minamahal. Amen? Ang sabi nga ng ating dearly beloved Pastor, kung maaari, bawat isang tao, bawat kaligtasan ay babayaran niya ng 1,000,000, mga minamahal. Amen? Subalit hindi kayang bayaran, mga minamahal. Amen? Ang kaligtasan, ito'y libre, mga minamahal. Kailangan mo lamang itong ipagtrabaho. Amen? Nang may takot at panginginig. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang kaaway ng Diyos, mga minamahal. Amen? Aalisin sa iyo ang iyong kaligtasan, mga minamahal. Una, mga minamahal, yung titirahin ang iyong pananampalataya, mga minamahal. Amen? Ang iyong pananampalataya, kapag hindi ka mainit na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, kakayan-kayanin ka ng kaaway, mga minamahal. Tatawanan ka, mga minamahal. Hindi natin nais yan, mga minamahal, sapagkat tayo po, mga minamahal, ay we are more than conquerors, mga minamahal. Amen? Daig natin ang mananakop. We are overcomer, mga minamahal. Amen? Kung tayo po, mga minamahal, ay nagsiseryoso sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, yung ating mata, nakatutok lamang yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung ating focus, nasa ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa ating kaligtasan lamang, mga minamahal. Amen? Kaya't yung helmet, talagang pinoprotektahan yung ating ulo, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang kaaway, mga minamahal, amen, upang mawala ang iyong focus sa mahal na Panginoon, mga minamahal, ipapakita niya ang ganda ng sanlibutan, mga minamahal. Amen? Ang ganda ng sanlibutan. Malakas ang panghatak ng sanlibutan, mga minamahal. Amen? Kaya kung wala kang armor of God, mga minamahal, kayang-kaya kanyang hilahin pabalik, mga minamahal. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't isuot natin ang turban, mga minamahal, ang helmet of salvation, mga minamahal. Amen? At ang Hebreo 4, mga minamahal, tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos, mga minamahal. Amen? Meron na tayong helmet ng kaligtasan at meron pa tayong kukunin ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Hebreo 4:12, mga minamahal, amen? Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa sa alinmang tabak na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso, mga minamahal. Amen? Sa mga pangangaral, mga minamahal, ating paano natin kukunin, mga minamahal? Kailangan natin tanggapin, mga minamahal, lahat ng ipinangangaral sa banal na pulpito, mga minamahal. Sabi nga ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, walang ipinangangaral dito sa pulpito na inyong ikapapahamak, mga minamahal. Amen? Lahat ng ipinapangaral sa banal na pulpito para sa ating mga kaligtasan. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang minsan, mga minamahal, masakit, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, na sabi nga na ating nabasa, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay matalas, magkabila ay talim, mga minamahal, at talagang walang pinipili, mga minamahal. Amen? Hindi ako exempted, hindi tayo exempted, lahat, mga minamahal, lahat po tayo, mga minamahal, ay subject sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kahit ano ang ating gagawin, mga minamahal, imbis na tayo po, mga minamahal, ay ating iwasan yung salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Aklat ng Santiago 1:21, kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na kapagliligtas ng inyong mga kaluluwa. Palakpakan natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ating tatanggapin, mga minamahal, amen? Ating ilalagay sa ating mga puso, mga minamahal. Sa una, masakit, mga minamahal. Subalit, kapag atin pong talagang
tinanggap ng buong puso ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yan po, mga minamahal, ay magiging pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Atin na pong naisuot, mga minamahal, yung ating yung buong kagayakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang armor of God, mga minamahal, yung big kiss, mga minamahal, big kiss sa ating baywang, mga minamahal, at ang sukbit ng katwiran, mga minamahal, yung ating sakbat ng may baluti ng katwiran, mga minamahal, amen, at meron po tayong may panyapak tayo, mga minamahal, na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan, at atin na pong atin din pong kunin ang kalasag ng pananampalataya at ang helmet of salvation at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang makumpleto, mga minamahal, ang ating panlaban, mga minamahal, at tayo talagang patuloy na magwagi, victory, sabi nga po, mga minamahal, ng banal na kasulatan, at hindi po tayo talunan, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng Ephesians chapter 6, verse 18, sabi po dito, mga minamahal, na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon, at mangagpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ito na po yung ating napag-aralan, ang na topic ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Ang prayerful na church, mga minamahal, ay a very powerful church, mga minamahal. Amen? Kapag tayo nagkakaisang nananalangin, mga minamahal, nagsisipanalaginan sa bawat isa, mga minamahal, hindi lamang pansariling panalangin, mga minamahal. Amen? Sinasabi po, mga minamahal, very powerful, mga minamahal. Lahat ng uri ng hadlang, mga minamahal, lahat ng gawa ng kaaway, mga minamahal, kayang-kayang i-overcome ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at daing sa buong panahon, mga minamahal. Amen? Tayo rin po, mga minamahal, ay sa pamagitan ng pag-aayuno, mga minamahal. Amen? Tayo po ay nagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpupuri sa Kanya, mga minamahal. Amen? At mangagpuyat, ating babantayan, mga minamahal. Amen? Ng buong katiyagaan. Amen. Ang ating mga kaligtasan. Amen. Kaya sabi ng unang Tesalonica 5:17, magsipanalangin kayong walang patid, mga minamahal. Put on the armor of God and pray without ceasing. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y magsipanalangin ng walang patid, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong magsawa sa panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ang panalangin, mga minamahal, yan ang ating pinakamabisa, mga minamahal. Amen. Yan po ang naging sandata ng ating dearly beloved pastor, ating dearly beloved parents in the Lord, kaya nagtagumpay ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Kaya tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Within your mighty hands, hide me now under your reign.
will be still. Know you are God. The ocean rise and thunders roar. I will soar in you above the storm. Father, you are king over the floods, and I will be still. Know you are God. And I will be still. Know you are God. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Hallelujah. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At patuloy po tayong pinangangaralan sa mga oras na ito kung ano po ang dapat nating gawin, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay magtagumpay, mga minamahal. Amen? Ating mapagtagumpayan ang gawa ng masama at tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay makasigurado sa buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa lahat ng mga pagpapala ginagkaloob mo sa amin. Hallelujah. Sa kabila po ng aming mga pagkukulang, patuloy kang nariyan, hindi mo kami pinababayaan. Patuloy mo kami pinapatubayan, ginagabayan. Patuloy na pinoprovide ang lahat ng aming mga pangangailangan sa araw-araw, mahal na Panginoong Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Let us pray. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po namin ang mahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida. O hallelujah. Lubos-labis po kami napupuri. Pasalamat, mahal na Panginoon, sa lahat sa iyong mga salita na amin na pag-aaralan sa araw na ito. Hallelujah. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba. Nagsisisi sa lahat po ng pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalang-isang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida. Patuloy pong palakasin, palusugin, pahabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan. Abutin mo po ang pangailangan. Aking minamahal na kapatid, ang malapang Jesus. Hallelujah. Tugunin mo po ang lahat ng kanilang panalangin. Hallelujah. Pagpalain mo po sila, mahal na Panginoon. Pagaling mo po ang kanilang mga karamdaman. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumako, mga minamahal, sa ating pong personal na pangailangan. Ating ipato ating kamay sa ating ulo, kaliwang kamay sa parte na may karamdaman. Ating isipin, mga minamahal, ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida ang naglehans po sa atin at sama-sama po nating palayasin lahat ng mga gawa ng kaaway. Amen. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapala namin ang mga Diyos na wapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Peso Kristo, sa unang dalangin po namin namahal gila Pastor Weldy Estrada Almeida, lahat ng mga gawa ng kaaway, demonyo na karamdaman, ubusi po, lagnat, trangkaso, COVID-19, matunaw ka ngayon din sa pangalan ni Jesus. Sakit sa puso, TB, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, kidney trouble, ulcer sa pangalan ni Jesus. Be healed right now. Be healed right now. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. 3 beses po tayong tatalon, mga minamahal. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa announcement. At narito po ating beloved elder, beloved brother Jobin Ferrer. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at sa kanyang muling mga salita na talagang siya po nagbigay sa atin na muli ng kaalaman upang ito po diretso at magamit natin sa ating pong
paglalakad patungo sa ating pong mga kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ang kapresa Diyos lamang. Tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong mga announcement at sa araw po ng bukas ay ang ating pong banagawain mag-start po tayo ng alas 9 ng umaga at matatapos po tayo ng alas 4 ng hapon. Yung ating Wednesday service po mga minamahal, amen, ay dapat tayo po mga minamahal ay talagang magsumikap na makarating sa ating po mga Wednesday service. At yan po mga minamahal, start po natin alauna ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yung ating Friday overnight natin mga minamahal ay alas 9 ng gabi ng Biyernes at tapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Dito yan sa may number 157 Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mga minamahal, magising na po tayo. Amen. Sapagkat umagang-umaga na. Amen. At kung natulugan natin kanina yung banal na salita ng mahal na Panginoon, ay talagang malulugi talaga tayo. Pasalamat tayo at mayroong naka-record. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pwede natin mabalikan anytime. Pero mas maganda kapag napakinggan talaga natin ng ang salita ng ating Diyos. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal, po nyo kalimutan. Amen. Ang ating pong 10 piso, 20 pesos, 100 na ating pong ibinibigay para po sa ating pong TV program. Ginagamit po natin yan pambayad sa ating mga expenses para sa ating TV program. Marami po ang naliligtas sa pamamagitan ng ating pong programa sa telebisyon. Kaya ating pong suportahan ito mga minamahal. Meron tayong box dyan sa My Sisters Information upang ating po itong dyan ilagak yung ating pong mga share, yung ating pong mga tulong, ating pong mga ambag kumbaga sa ating pong bayarin sa telebisyon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study every Tuesday. Ang ating oras ay alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. Amen. At yan po ay sa may Barangay Tubag, sa may Benitez Residence, San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayong lay hands. Meron po after po ng ating mong banal na gawain. Kung meron po kayong mga katanungan about faith, ano mang gumugulo, mga minamahal sa ating po mga pananampalataya, mga minamahal, ay pakatandaan nyo mga minamahal, anything that is not the faith is sin. Sabi ng Korean mga minamahal. Kaya ibig sabihin mga minamahal, siguraduhin natin na walang gumugulo sa atin. Amen. Patungkol sa ating po mga pananampalataya. Meron po tayong counseling sa ating po mga beloved brothers, dito po sa ating po beloved preachers area, ating beloved ordained preacher, at sa mga my sisters, dyan po sa ating po beloved Sister Vines. Kung kaya niya, kung hindi, dito po na tayo lahat sa kaya ating po beloved ordained preacher. Meron po tayong child dedication and water baptism right after po ng ating pong closing prayer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Meron po tayong practice ang ating pong beloved adults choir right after po ng ating pong closing prayer, and then followed by our beloved youth choir, and then ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. At kung wala na po, amen. Praise the Lord. Ay tayo na po tumayo mga minamahal at magpasalamat tayo sa ating napakabait na Diyos at sa ating pong pinagpalabog na magdamag na banal na gawain. Narito na po ang ating pong beloved elder para pangunahan po tayo sa ating pong panalangin pagtatapos. Ating pong beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Tayo po natin dumalain mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamalapan si Kristo. Kami po yung nagpupuri papasalamat sa taglay po na yung buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal Panginoon. Salamat po, malapit muli ang silayan ng sikat ng araw, kagadan likha na makapangyarihan unat na iyong kamay, mahal Panginoon. Salamat po sa magdamag naming pagdilingkod sa iyo na pinagpalat tiningasin mo upang ikaw ay purihin, pasalamatan. Sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan. Mahal Panginoon, salamat po. Mahal Panginoon mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awiting joyful at solemn song.
buhay na patutuo yung mga anak, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Sa special na awitin po ng aming beloved youth singers, finest choir, mahal na Panginoon. Ganun din po sa special na awitin po ng aming beloved adult choir, mahal na Panginoon, pagkilos mo na mainam sa aming kaligtaan na siya namin tayong kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Sa pagbibigay ng katapatan yung manak na siyang susi na ng pagpapala, mahal na Panginoon, sa aming kapatundog, mahal na Panginoon, pagpatuloy mo kami nagamit, mahal na Panginoon, sa pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Higit lubos po namin pinasasalamatan sa iyo, mahal na Panginoon, dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming inibig na mga ngaral na siyang tanglaw, gabay sa lamin ng aming buhay, mahal na Panginoon, dito sa lupa, lalo-lalo na po sa kaligtasan na buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. At sa araw po ng bukas, mahal na Panginoon, aming Sunday General Worship, mahal na Panginoon, pagbukudin mo kami malagayan, nag-agalak labis sa paglilingkod sa iyo. May mga anak na wala dito, mahal na Panginoon, tumanggap nagpabautismo sa pangalan ng mga baguhan na hindi na po dumadalo, mga anak po ng lulupaypay. Kayo po may kapangyarihan po ng kanilang puso. Lagi mo po nao sa aming kalagayan ng kaligtasan na pinagsimakita mo sa krus ng Kalbaryo na siya rin kaligtasan namin dito sa lupa. Sa uling araw na ito na mapanganib, mahal na Panginoon, higit sa lahat sa piling mo, mahal na Panginoon, alalahanin mo din po ang aming mga mahal sa buhay na wala pa sa iyo. Hipuin mo din sa lahat ng kasama namin sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. At sa pansamantala na pag-iwahiwalay, mahal na Panginoon, ilayo po kami, mahal na Panginoon, sa salot na lumalagan na COVID-19, mahal na Panginoon. Samahan mo po ang bawat isa sa amin, ligtas na maluhahati sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon, at sumaamin ng kapayapaan, kagalakan, mahal na Panginoon, higit sa lahat, mahal na Panginoon, ang pag-ibig na siyang kaganapan kasaklala ng lahat, sumaming lahat, yung mga anak, mahal na Panginoon, maging sa aming mga kapwa-tao, mahal na Panginoon. Salamat po sa pangalatang panalangin na aming minamahal at ginagalang aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen.